kamamahal na Pinusus. Lahat ay magsabing, Praise the Lord! Glory, hallelujah, hallelujah. At tayo mga minang pinagpala dahil naririto muli tayo sa gabi ito upang sama-samang malulahati at masamba, mapuri ang ating pinakamamahal na Pinusus. At bago tayo magpatuloy, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Pinusus sa ating dakilang Diyos na buhay. At aking pinapaabot ng aking dobleng paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista, Wildestrad Almeda, the enter prophet of our living and loving God, at sa mga hindi malilimot ang turo at mga ginintuang aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Selbed, and our beloved children, grandchildren, children sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vines, at sa inyo, mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, sa mga baguhan, kaya welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Pinusus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at maging sa inyo, mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating pinakamamahal na Pinusus. Kayo po mga minamahal ay pinagpala at mga minamahal, aking pinapabot ng aking pagbati ng mapagpalang gabi sa ating lahat ko ng oras sa inyo. Mga minamahal, kung saan man kayo naroon sa oras sa ito at nanonood. At mga minamahal, tayo ay, sabi nga kanina, pinagpala dahil naririto muli tayo upang sama-samang ating mapapurihan, malulahatin, mas mapasalamatan ng ating pinakamamahal Pinusus sa Espiritu at katotohanan. Mga minamahal, at bagaman yung iba sa atin ay pagod ang ating pisikal na katawan dahil galing sa trabaho, sa mga gawaing bahay, mga minamahal, galing pa tayo sa malalayong lugar, bumiyahe upang makadalo lamang sa gawain ng ating dakilang Diyos at hindi makapagliban. Mga minamahal, yung ating mga pagsakripisyo na yan ay nakikita ng ating pinakamamahal Pinusus at hindi walang kabuluhan. Bagkus, mga minamahal, sa bagay niyan ay tayo pagpapalain lalo ng ating pinakamamahal Pinusus, at mga minamahal, talagang napakahalaga. Bagaman mga minamahal, ito ay overnight, mga minamahal, talagang hindi maiwasan na tayo ay makaidlip dahil sa antok. Subalit mga minamahal, ay hindi tayo naparito upang ilipat lamang ang ating tulugan at matulog dito, mga minamahal, dahil naparito tayo upang pumuri sa ating pinakamamahal na Pinusus at hindi matulog, mga minamahal. Kaya talagang samantalahin natin ang pagkakataon na tayo nandito dahil kailangan na tayong lahat ay maghanda, mga minamahal, dahil ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos ay napipinto na. Kaya mga minamahal, tayo ay palagi nire-remind na huwag magliban sa pagdalo at bagkus ay patuloy na magsumikap, mga minamahal. Sabi nga sa aklat ng Mateo, ang kabanatay 24, versikulo 42, "Mangagpuyat nga kayo, sapagkat hindi ninyo nalalaman kung anong araw paririto ang inyong Panginoon. Purihin ang ating dakilang Diyos." Kaya't meron tayong overnight, meron tayong mga minamahal gawain sa gabing ito. Pagpupuyat natin, mga minamahal, dahil mga minamahal, kailangan na tayo maging handa. At sa ating paghanda, kailangan na tayo ay nagpupuri at ginagawa natin ang kalooban ng ating pinakamamahal Pinusus, mga minamahal. Hindi lamang dito sa ating mga tahanan, hindi lamang sa mga bahay natin tayo dapat magpuri, bagkus lalo na kapag tayo nandito sa ating pananambahan, mga minamahal, yung ating mga iniisip, mga gumugulo sa ating isipan, mga minamahal, bagay na makakahadlang sa ating pagpupuri, isang tabi muna natin yung mga bagay na yan. Bagkus ay kinakailangan isentro ang ating mga puso at isipan sa gagawin natin pagpupuri sa gabing ito, dahil ang dahilan na ang ating pagdalo rito, ang dahilan ng ating ginagawang pagpupuri dito, yung ating pinupuri, yung ating sinasamba dito, mga minamahal, ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya't mga minamahal, marapat lamang na ating maipaabot ang ating pinakamataas sa pagpupuri at pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal, maraming pagpupuri ang pwede natin gawin. Mga minamahal, meron tayong mga kamay,
ipalakpak natin sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Umawi tayo ng mga papuring awitin sa ating pinagkamamahal na pinususabi nga sa aklat ng Salmo, ang kabanata ay 100, Mamit from Book of Psalms, chapter 100. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness. Come before His presence with singing. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon. Kayong lahat na buong lupain. Mangaglingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa Kanyang harapan na may awitan. Yan ang gagawin natin sa gabi ito, mga minamahal. Magpupuri tayo, sasamba, magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Maraming pagpupuri ang pwede natin gawin. Gaya ng nasabi kanina, bumawi tayo ng mapapuring awitin, taglay natin ang boses, ang tinig na ito, gamitin natin upang mag-alin ng mga papuring awitin sa ating pinakamamahal na pinusus. Meron tayong mga kamay, gamitin natin upang ipalakpak sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah! Taglay natin ang kalakasan, ang kalusugan ng buhay na nanggagaling sa ating pinakamamahal na pinusus. Gamitin natin upang sa ating pagpupuri ay umindak tayo, lumukso tayo, sumayaw tayo ng may sayaw, ng may kabanalan. Yung mga bagay na yan na ating ginagawa sa ating pagpupuri ay kinalulugdan ng ating pinakamamahal na pinusus. Sa ating kalagitnaan na pagpupuri, ang ating dakilang Diyos ay nahahabag, mga minamahal, dahil nakikita niya tayo sa ating ginagawang pagpupuri. Kanyang ibinubuhos ang grabing kagalakan, kaya di natin mapigilang lumukso, mga minamahal, di natin mapigilang umindak, at sa ating pagpupuri, nararamdaman natin ang napakatamis at banal na presensya ng ating pinagkamamahal na pinusus na siyang kayamanan ng mga Kristiyano na hindi mababayaran ng anumang salapi ng halaga, hindi matutumbasan. Kaya't, mga minamahal, sa ating pagpupuring ito, pagdalo natin, samantalahin natin ang pagkakataon, huwag nating sayangin, huwag nating tulugan ang ating malapinan, kundi magpuri tayo ng buong kagalakan, magpuri ng buong lakas, buong puso, isip at kaluluwa, mga minamahal, dahil dito tayo pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Jesus. At mga minamahal, ang unang gagawin natin sa ating pagsamba sa gabi ito ay ang ating pag-awitan sa congregational singing, sa joyful at solemn songs, at maging mga minamahal, mayroong inihanda ang ating dakilang Diyos, makakapakinig tayo ng Ebanghelyo Kaligtasan, pagkain ng ating mga kaluluwa. Mga minamahal, napakaraming pagpapalang inihanda ng ating dakilang Diyos sa gabing ito. Kaya sa ating pagpupuri ay mga minamahal, talagang siguraduhin natin na may papaabot natin yung the best na pagpupuri, yung pagpupuri na may taos puso at marubdob na pagpapasalamat, dahil ang pagpupuri na ating ginagawa dito ay kapangyarihan, anumang karamdaman, ang taglay natin. Kapag tayo nagpuri, yan ay pinagagaling ng ating dakilang Diyos. Ano mga problema, mga suliranin, kapag tayo nagpuri, yan ay inaalis, inaayos ng ating dakilang Diyos ay kumikilos sa kanyang dakilang kapamaraanan. Kaya, mga minamahal, tayong lahat ay magpuri sa ating pinagkamamahal na Jesus. Pasalamatan natin ang kanyang dakilat, banal at makapangyarihang pangalan. At ang unang gagawin natin, awit tayo sa congregational singing, joyful and solemn songs, bago tayo darako sa ating magdamagang pagpupuri na gagawin sa gabi ito, ay aking hinihiling na tayong lahat ay sama-samang tumayo. Tayong lahat ay manalangin upang tayo samahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na pinusus sa dala ng Beloved Pastor Valdez Almeida. Pinapasalamatan ka namin sa pag-ingat sa amin. Kami parating sa lugar na ito ng mga luwalhati ligtas. Maraming salamat sa buhay, kalakas ng taglay ng bawat sa amin, at pagpatuloy sa pagpupuri sa iyo. Kami lahat ay nagpapakubaba, nagsusumama, nagsisisisang kami na supungan sa mga pagkakasala, mga pagkakamali, pagkukulang, ito may sa isip, salita, sa gawa. Malapang sa patawarin mo ang bawat isa sa amin. Hugasan kami ng iyong banal na dugo siya sa krus ng Kalbaryo, at aming idinadalangin patuloy kalakas sa kalusugan, mabang buhay, ibigay sa amin, dear beloved Pastor Valdez Almeida. Pagpalain sila sa po ng buong Almeida family sa aming gagawin pagpupuri sa gabing ito. Malapit sa aming Friday over the prayer, samahan mo kami, kailangan ka namin langisan mo ang mga dikto na banal gawain namin sa sagawa mula sa pagawitan, sa congregational singing, sa joyful solemn songs. Hallelujah, mga beloved song leaders, mga sis,
Gabayan mo gamitin, magsilbing tuloy spiritual na pagkapala sa aming lahat, bagay sa mga patutuo na iyahayin ng pinagpalang mga anak. Hallelujah, mga nakahani upang magpasalamat, samahan mo ang iyong mga anak, malpanso sa kanilang pagpapatutuo, aming nakilang Diyos at aming idinadalangin. Hallelujah sa mga papuring awitin na iaalay ng iyong mga anak, mga beloved choir, bilang sa kupanan ng beloved Julius Choir, beloved Jesus Finest Generation Choir, samahan mo ang iyong mga awit. Hallelujah, lang isan mong papuring awitin, ialis sa gamitin mo, magsilbing tuloy spiritual na pagkapala, maging sa katapatan ng iyong mga anak sa pagkakalab ng kapatandog sa manguna sa magpapaliwanag, samahan mo pangunahan at lalagay sa pag-aaral na dadaling pinagpalang mga ngaral sa gaming ito. Basbasan mo ang iyong mga banal salita, magsilbing pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at sa aming mga kapatiran. Naghahanda pa lang sa mga oras dito, ikaw ang maprovide sa kanilang gagamitin pamasahe at mga sasakyan. Ingatan mo ang iyong mga anak paratingin sa iyong bahay-sambahan ng malulahati at ligtas. Hallelujah, samahan mong lahat na iyong banalagawain na magdaraos sa gabing ito, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibang dagat, samahan mo dakilang kapangyarihan. Hallelujah, para ipadamo sa amin ang umaapaw na kagalakan at puso-puso mo kaming lahat ng iyong napagkatamis at banal na presensya. Sundalan, beloved Pastor Valdez Almeida, amin ang lagi na katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalas, sinatilis, sinasawi lahat. Mademonyo gawa ng kaimadalang, malaki sa pag-upuri, di mo yung to, panalamig kulong paypay lumas kayo sa pangalan ng sa Jesus' name. We bind the prayer sound. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa ating pag-awitin sa joyful song, Simon umawit ng isang malumanay na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Pupurihin namin ang iyong pangalan, awitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alam, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo, pasalamatan, ang pag-ibig mo wagas kailanman. Sa iyo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay. Hallelujah. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, basta namin kaligtasan, pasasalamat ang alam, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Hallelujah. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin
kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Hallelujah! Awitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos namin kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alam. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Praise the Lord. Hallelujah. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di kaya ang lalakarin. Hirap at lungkot, laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. Praise the Lord, hallelujah. Kristo, salamat sa'yo, pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko
si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamas. Oh, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Yes, amen. Liwanag niya, tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Sa aking kahinaan, o palakasin mo tunay. Glory! Puso'y may kapayapaan pag ikaw na laging kasabay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong dinawa. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang malalang. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang malalang. O Jesus, dalangin ko
dumaan sa banal na gawain mo. Oh, just a closer walk with thee. Oh, granted Jesus in my place, daily walking close to thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. Through this world, toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dearest Jesus, none but thee. When my feeble life is over, time for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Just a closer walk with thee. Granted Jesus He might live. Oh, daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Just a closer walk with thee. Granted Jesus in my place, daily walking close to thee. Let it be, Father Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dear Lord, none but thee. Closer walk with thee. Where Jesus in my life, daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Mula na makilala ka, ang buhay ko anong saya. Mula na tanggapin kita, ang buhay ko anong siglaw. Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Oh, naku mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Glory, hallelujah! Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ng tapat sa'yo. Gamitin mo patotoo sa dakil
Pag-ibig mo, Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Naku mo mga kasalanan ko at tabilubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Naku mo mga kasalanan ko at pagkulubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ng tapat sa'yo. Gamitin mo patotoo sa dakila pag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Naku mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Naku mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up, glory, to the highest place. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up, glory, hallelujah, from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I'll sing and shout. For Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I'll sing and shout. For Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Buhay ko'y gulong-gulo, isip ko'y litong-lito, at hindi ko matanto kung saan ako tungo. Ngunit ngayon ako'y iba, damdamin ko'y anong sigla, dahil Jesus Kristo, buhay ko'y binago mo. Dahil sa'yo, Yesu Kristo, buhay ko'y naging masaya, at kung ika'y
Jesucristo, oh Jesus, kaibigan kang tunay kailanman. Sa tuwing ako'y may problema, ako'y di na nangangamba. Dahil Jesus, kasama ka kahit saan ako punta. Dahil sa'yo, Jesucristo, ang buhay ko'y naging masaya. At kung ika'y di nakilala, ang buhay ko'y wala na halaga. Init ng iyong pagmamahal, wagas langit ang taas. Jesucristo, oh Jesus, kaibigan kang tunay kailanman. Sa tuwing ako'y may problema, ako'y di na mangamba. Pagkat Jesus, kasama ka kahit saan ako punta. Dahil sa'yo, Jesucristo, buhay ko'y naging masaya. Kung ika'y kakilala, buhay ko'y wala na halaga. Dahil sa'yo, Jesucristo, buhay ko'y naging masaya. Kung ika'y di nakilala, buhay ko'y wala na halaga. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God and Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God and Maker. For He is a God, and we are the people of His pasture and the sheep of His hand. Yes, the sheep of His hand. Glory, hallelujah. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture and the sheep of His hand. Just a sheep of His hand. Purihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malilag at banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Yes, amen. Glory, hallelujah. Hallelujah. Banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malagat, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang
Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong mahilan at banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. When it comes to all my blessings, and He named them one by one. So many things, I just can't count them all. How to save my soul and make me whole, make me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's been told. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than all earthly can take. And with the dawn of each new day, I just gotta say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day the love grows sweeter than it did the day before. Yes, amen. Hallelujah, hallelujah. I love You more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought we did. With the dawn of each new day, I just gotta say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend could be so good and true. Each day the love grows sweeter than it did before. It'll be a friend down that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or day can take. And with the dawn of each new day, I just gotta say, I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or day can take.
madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit ka bumabangon. Huwag mo isipin, wala na pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siya tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat siya tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. No promise, glory, ever living story. My God is a good King, and there is Jesus, is His name. Born in a manger, to His Son is a stranger, and I not sorrow this in agony. No promise, glory, ever living story. My God and Savior King, and there is Jesus, is His name. Born in a manger, not sorrow this in agony. Oh, how I love you, how I adore you. Glory, hallelujah. My breath, my sunshine, my Lord, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my Lord, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. The promised glory, ever living story. My God is a good King, and there is Jesus, is His name. Born in a manger, to His Son is a stranger. A man of sorrow, this and agony. Oh, how I love you, how I adore you. My bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love you, how I adore you. My bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. I waited so long, but I so strong in that loving you. Glory! Took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. Anyone who didn't love you from the start. You opened heaven
Got the graces until you came. Doubly boldly, simply to worship your name. I waited so long, but it's always wrong, and it loving you. It took me some years of pain, some days, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong here, not anymore. And I wonder if he'd love you from start. I was with you still, listen to the world when I was spinning around. You stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. No life was a purpose, life not a secret since you found your love. I'm yours forever, take me and never let me leave your world. I've waited so long, but it's so loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And they wonder he love you from start. I've waited so long, but it's always wrong, and they love you. It took me some years of pain, some days, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And they wonder they love you from start. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then you'll have to tell the story of the one who makes me sing. It's my Savior, His mother, He's my King. I love my Jesus, I love my nice Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I'll always answer, I love my Jesus, Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will be. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, and I love for Him was stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and the love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Oh, once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one
day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But the one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy, glory, hallelujah, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, created me a clean heart, oh God. And renew a right spirit within me. Create me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Praise the Lord. Create me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang puso ka pa ang sa akin ay ikain. Tingin mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang puso ka pa ang sa akin ay ikain. Tingin mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin ang Spiritong banal pagkainin. Ang galak na dulo ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin ang Spiritong banal pagkainin. Ang galak na dulo ng iyong maliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Glory! Hallelujah! Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad,
go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to wake up and free, but it was within. I pulled a life and so much, victory of a peace of mind. But I never have a tear until He opened out and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Glory, glory, hallelujah. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living sin. I tried to wake up and free, but it wasn't within. But I never have a tear until He opened up, let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't that was Jesus, my good Lord? Wonderful, glory, hallelujah, hallelujah. Eyes have seen, ears have heard. Wonderful, isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't that Jesus, my good Lord? Wonderful. I shall sing, ears have heard what's recorded in God's word. Isn't that Jesus, my good Lord? Wonderful. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't that Jesus, my good Lord? Wonderful. I shall sing, ears have heard what's recorded in God's word. Isn't that Jesus, my good Lord? Wonderful. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay o kay sayang tunay. Yes, amen! Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay o kay siyang tunay. Puri ka, Jesus, puri ka, Diyos, lagi itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay o kay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay o kay siyang tunay. Puri ka, Jesus, puri ka, Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Puri ka, Jesus, puri ka, Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod
nangangamba. Kabiguan man lahat aking pangarap. Mahal ko sa buhay, sa akin ay mawala. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailanman di ako mangangamba. Ang aking alam, darating ang isang pangarap ko'y matutupad. Wala sino man halang. Ito'y seryong ibibigay ni Jesus sa akin. Walang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panagpo, at pagtawanan ng dahil kay Jesu Kristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan mai ko mangangamba. Aking alam, darating ang isang araw. Glory! Pangarap ko matutupad. Walang sino man hahalang. Ito'y sadyang binigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang. Sadyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Hallelujah, hallelujah! Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong nagkalabis mong minahal, kaya ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Sadyang kailapit mo sa akin, O Jesus, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal,
Kaya ang awit ko'y sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Ang kasarap umawit, awiting makalangin. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galaw, ligaya. Pagkadamang-damang mo sa iyong inaawit, nagbubunyi putihan sa langit sa tuwa, sa galaw, ligaya. Mga awiting makalangit, ibaligaya sa'yo'y tingin, na hindi kaya tumasan. Mga awiting makasalibutan, amuhay namin noon at nagdurusan. Ngunit ngayon mas kilala at masayang magwala, dahil si Jesus ay makilala. Okay, sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galaw, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati sa langit sa tuwa, sa galaw, ligaya. Mga awiting makalangit, ibaligaya sa'yo'y tingin, hindi kaya tumasan. Ng mga awiting makasalibutan, buhay namin noon ay durusan. Ngunit kayo masiglan at masaya magmula, dahil si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galaw, ligaya. Mga awiting makalangit, ibaligaya sa'yo'y tingin, na hindi kaya tumasan. Mga awiting makasalibutan, buhay namin noon ay durusan. Ngunit ngayon masiglan at masaya, wala na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galaw, ligaya. Mga awiting makalangit, ibaligaya sa'yo'y tingin, hindi kaya tumasan. Mga awiting makasalibutan, buhay namin noon ay durusan. Masiglan at masaya, wala na si Jesus makilala. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung hilapit na pangyari, at bago maging muli, siya ayaw nagapin. At sa araw na yun, siya yung makapiling. Araw na yun, tingnan mo, langit na kaganda. Basta mo na mo siya, liwanag niya'y tanglaw sa kikuha. Siya'y sisikat at pagkailanman. Sa araw na yun, tingnan mo, langit na kaganda.
Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the Lord. Let's talk about Jesus more and more. Glory! Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. We're together again, praising the Lord. We're together again, wonderful. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, wonderful. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. Hallelujah! Magsama-sama tayo, pagpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkakasawitan siya. May mabuting mangyayari, parang di pagpapala. Magsama-sama tayo, pagpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, pagpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkakasawitan siya. May mabuting mangyayari, sama-sama tayo, pagpuri sa Kanya. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost did pour down. It sounded just like a roar of a mighty wind, and fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the run, they ask the prodigal son who would do. To be saved from the day of Pentecost, for you and your children too. So open up your heart, let it go in. You'll never and ever be the same again. And the wind that blew at Pentecost is blowing, blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, to be the same from the day of Pentecost, for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and ever be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. For the Lord is my tower, and He gives me a power. Glory! To tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer. Bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet.
Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. The Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. The Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. The Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. The Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into, they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into, they are saved. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. The Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Glad to be in good service. Glad to be in good service. Glad to be in good service one more time. You didn't have to let me live. You didn't have to let me live. Glad to be in good service one more time. I'm glad He died before me. I'm glad He died and He chose me. I've chosen to work for the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I want to use His body for my Lord one more time. Glory, hallelujah. Glad to be in the service. One more time. Didn't have to let me live. Thank you, Jesus. Didn't have to let me live. Glad to be in good service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I choose to work for the vineyard of the Lord. Now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I want to use this body for my Lord one more time. Praise the Lord. Glad to be in good service. Glad to be in good service. Glad to be in good service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in good service one more time. Purihin si Jesus sa banal na templo. Di siuwitan, purihin sa langit sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng gitara. Awitin sa siliw ng alpatira. Sa pagtunog ng tambor. Tayo masaya. Glory! Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo. Di siuwitan, purihin sa langit sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng trompeta. Awitin sa siliw ng alpatira. Sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Kag-uumapang kagalakan, damdaming di mapapantayan. Ang katotohanan naghahari sa puso ko'y lumabas. Di mapigil ang ika'y sumbahin, Panginoon. Di mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Di mapigil ang ika'y sumbahin,
Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas, ang tunay mong pag-ibig sa akin, di kayang sukatin, di kayang isipin, tuloy mo ako sa akin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y sambahin. May bagay sa langit handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Glory! Bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. This is the night that the Lord has made. Let us rejoice, be glad in it, This is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the night that the Lord has made. Glory! This is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Hallelujah, hallelujah. This is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the night that the Lord has made. Ang gabing ito ay gawa ng Diyos, Tayo'y masaya, at purihin siya. Ang gabing ito ay gawa ng Diyos, tayo'y masaya, at purihin siya. Ang gabing ito ay gawa ng Diyos. Stand up, tell me if you love my Jesus. Stand up, tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up, tell me if you love my Jesus. Stand up, tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up, tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. Yes, I want to know if you love my Lord. Glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. Come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. Glorify His name. We've come to praise Him. We've come to praise. We've come to praise our coming King. We've come to praise Him. Come to praise Him. Come to praise Him. Coming King, oh Lord, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Lord, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, our Lord. There's going to be a meeting in the earth, in a sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over the ring that home beyond the sky. Such singing you will he never heard by morning. It be glorious I do declare, for God's own Son will be the leading one, the meeting in the air. Glory! There's going to be a meeting in the air, the sweet, sweet by and by. In the throne beyond the sky, such singing you will hear ever heard by morning. Glorious I do declare, for God's own Son will be the leading one, everything in the air. In the name of Jesus, we have sure victory, amen.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, they must be left me far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, they must be held to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have sure victory. Victory is victory. Hallelujah, you for Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all enough for me. Victory is victory. Hallelujah, you for Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all enough for me. Victory is victory. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all enough for me. There is power, power, working power in the blood of the Lamb. There is power, power, working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, working power in the blood of the Lamb. There is power, power, working power in the precious blood of the Lamb. There's power in the name, there's power in the name. There's power in the name of the Lord. Oh, there's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord Jesus Christ. There's healing in the name, there's healing in the name. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Oh, how I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. There's Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of the Lord. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory glory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, sing and shout the victory. We're all going up, we're all going up, we're all going to be the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. They'll be come from the east, they'll be come from the west, come from the north, they'll be come from the south. We're all going up, we're going, praise the Lord. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, we want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, we want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, we want to be in that number. When the saints go marching in. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang iyo kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo lang kay Jesus, kaya tayo'y magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Bustan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating.
nararamdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik kasama ang mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik kasama ang mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik kasama ang mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik kasama ang mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 glory, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos sa dito nagtatapos ang ating pag-uwitan sa mga joyful songs para lamang sa ating pinagkamamahal na Jesus. Tayo naman ay darako sa kasunod na pagpupuri sa ating mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. At habang siya naghahanda, tayo muli manalangin upang tayo muling samahan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah! Hallelujah! O mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Jesus ang dala ng beloved pastor, Valdez Almeida. Maraming salamat sa pagkakataon nito. Sama-sama ka naming mapapurihan, malulahad ni masang pasalamatan sa Espiritu sa katotohanan at patuloy sa pagpurit sa iyo kami lahat ay lumalabas sa impaan, nagsisisi sa kami na supungan sa ipakasal. Patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo magsukrus na Kalbaryo at aming idadalang sa pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga solemn songs. Kabagan mo kami muli sa mahal ng isa ng papurong awitin na aming alit sa iyo. Gamitin mo
Magsilbing din spiritual na pagpapala, hindi mo wala ng kabuluhan ng pagdalo ng iyong mga nagsagabing ito. Puspusin mo kami lahat ng napakatamis at banal na presensya. Sundalan, beloved Pastor Valdez Almeida, amin ang nang kinakatugunin ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalayas, tinatanin, sinasaway lahat, mademonyong gawa ng kaaway mahadlang, balak sa pagpupuri, di po nyo ito, lumais kayo sa pangalan sa kasar in Jesus' name, kasot, hallelujah, in Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalpin sa pagawitan natin ng mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alman Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamala pa Jesus. God bless po, beloved brother Joshua Villaruz, sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At patuloy po tayo magpuri mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na pa Jesus. Amen. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. Like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba
ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga't sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plautaan kudyapin, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay, pasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga't sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plautaan kudyapin, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa.
dakila ang mga gawa mo, Diyos. Ang isip mo'y di mataro, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, Panginoon. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailan paman. Wala na karamdaman, oo, kabighatian, ang kagalakan at kapayapaan ay makakamtan. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukha. Mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos na ang liwanag, hindi nasasapit gulo na pinangangambahan. Ang lansangan ay ginto, tubig ay parang kristal, mansyon ang tahanan, punong ng bibigay ng buhay. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukha. Mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon,
luha ay kanayang papahirap kahit sino ka man. Ayoko na mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat yan ang buhay ko ay walang kasing ganda. Noong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala. Maghari ang kalooban mo, masunod lahat ng utos mo, Panginoon, sa buhay ko. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman.
ikaw ba'y hirap na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap ng isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak ko, nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawin ko, ang basanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak ko, nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak ko, nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika, mapit ka, anak ko, nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Mula sa putik ako'y hinango, nilinis sa binago, walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan, habang ako'y nabubuhay. Ito ay taglay, labi ko'y sambing ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos ngayon at kailan pa man, dakilaan yung kabutihan. Ang buhay ko't kalakasan, sa'yo lamang ilalaan, bilang
isang pagkaalay sa iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos buong pagpapakumbaba, aking sinasambing. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Mula sa putik ako'y hinago, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito ay taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos ngayon at kailan pa man, dakila yung kabutihan. Ang buhay ko kalakasan, sa'yo lamang ilalaan. Bilang isang pagkaalay sa iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos buong pagpapakumbaba, aking sinasambing. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Sa buhay ko'y dakila ka. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad.
kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh, Jesus. Jesus,
salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, O Jesus. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo, O Jesus. Ako'y hinago mo, ako'y hinago mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay, walang pumapansin sa mga suliranin. O Diyos, Ikaw ang nagbigay ng dingding, bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayon na pag-ibig mo sa aking mananahan. Langit ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap ngang damhin, pag-ibig mo sa'kin ay tunay. Di mapapantayan kahit ano pa man, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay.
Ayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Di ko kaya bilangin, bituin nagniningning. Dagat ay di ko masukat, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad? At saan nagmumula ang hanging apagan? Ang pigilin ng umagay di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha, kay lawak ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako't buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa, tunay na kangangakauriyon. At karapat-dapat kang Panginoon, kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay ngang kangahanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Di ko kaya bilangin, bituin nagniningning. Dagat ay di ko masukat, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad? At saan nagmumula ang gaging abagan? Ang pigilin ng umagay di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha, kay lawak ng
at sinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin, maging ang kalangitan, at kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako't buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula, kahit buong umagay bumubuhos sa lupa. Tunay ngang kangahanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay ngang kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula, sa bawat bagong umagay bumubuhos sa lupa. Tunay ngang kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay ngang kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Ng lahat. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nagpupula, biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking purihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin.
salita at utos mo ay aking susundin. Maging buhay ko'y sa'yo na rin. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For to thee will I pray, my voice shall I hear in the morning. Matter is Lord in the morning, will I direct my prayer, and to thee it will look up. You lay your hand, mighty Lord, on the way. Lay your wonderful hand on the prayer wheel. Lord, you put forth the fountain, raise up the mountains. Oh Lord, keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the race. Lay your wonderful hand on the prayer wheel. Lord, you poured forth the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touched the cloud, made a way. From the rain you made the sea. From the sea formed the cloud to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touched the cloud, made a way. From the rain made the sea. From the sea formed the cloud to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your mighty hand on me. When I counted all my blessings and I named them one by one, too many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him make me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or He can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did before. Lift me up when I'm down, that's the only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or He can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. When I first fell in love with Jesus, I gave Him all my heart, and I thought I couldn't love Him more than I did right at the start.
But when I look back over the mountain and the valley where we've been, and He makes me know I love Him so much more than I could give, and I keep falling in love with Him over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. Keep falling in love with Him over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. O si Jesus ay darating na, kapatid handa ka naman, kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, even kapatid handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon, si Jesus Rina. Pupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon, si Jesus Rina. It's the Holy Ghost and fire that it keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Humawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Humawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Humawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa.
problema ilagak sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos, hallelujah. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, maroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos, hallelujah. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Oh, sing to the power of the Lord come down. Sing to the power of the Lord come down. Lift up your hand, be not ashamed. Sing to the power of the Lord come down. Clap to the power of the Lord come down. Clap to the power of the Lord come down. Lift up your hand, be not ashamed. Clap till the power of the Lord come down. Then of the Lord come down. Dance till the power of the Lord come down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord come down. Let us shout, hallelujah. Shout till the power of the Lord come down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord come down. Jump till the power of the Lord come down. Jump till the power of the Lord come down. Clap your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord come down. Clap till the power of the Lord come down. Clap till the power of the Lord come down. Lift up your hand, be not ashamed. Clap till the power of the Lord come down. Clap till the power of the Lord come down. Clap till the power of the Lord come down. Shout till the power of the Lord come down. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. With Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At dyan po natatapos mga winamahal ko ang ating congregational singing. At talaga napakasarap magbigay papuri, mga minamahal ko, umawit ng mga makalangit na awitin para naman sa ating nakilang Diyos. God bless you sa ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Tayo na po ay darako sa kasunod na bahagi na ating pong pananambahan ang testimony portion. Ngunit bago lahat, mga minamahal ko, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay daw ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ipalakpak po natin ang ating pong mga kamay, mga minamahal ko, hallelujah, ating patuloy na luwalhati na mga Panginoon. Amen? At
Ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay aking mo ipinapaabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta na ating mong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan. Ating pong minamahal at iginagalan ni Evangelista Well Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga spiritual legacies, mga minamahal ko na iniwanan ng ating pong minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda sa atin. At nariyan ang kanila pong mga butihing mga anak to the whole beloved Almeda children na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mamagulang sa mahal na Panginoon para ang ating pong banal na iglesia ay patuloy na makapagmisyon, ipamalakaya ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal at assisted po ng ating pong mga minamahal at iginagalang ng mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed evening ay po ipinapaabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon at sa inyo po aking po mga iniibig na mga kapatiran, baguhan man o datihan, at sa ating mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay, umaantabay sa ating pong banal na gawain via Facebook live streaming at sa lahat ng ating pong mga YouTube followers at nanariyan mga minamahal ko sa buong mundo, mga minamahal ko hindi lamang sa ating pong bansang Pilipinas at anumang oras ang mga minamahal ko hallelujah sa inyo pong kinalalagyang lugar, mga minamahal ko naway datnan kayo ng malang Panginoon na matiwasay at abutin ng malang Panginoon ang lahat ng inyong mga pangangailangan, higit sa lahat ng pangangailangan espiritual. Palakpakan po na natin mga minamahal ko at ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ang sabi nga ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng mga awit, kamanatang 40 talatay 10, mga minamahal. Sabi dito, hindi ko ikinubli ang iyong katwiran sa loob ng aking puso. Aking ibinalita ang iyong pagtatapat at ang iyong pagliligtas. Hindi ko inilihim ang iyong kagandahang loob at ang iyong katotohanan sa dakilang kabisanan. Ang sabi sa wikang Ingles, I have not hid thy righteousness within my heart. I have declared thy faithfulness and thy salvation. I have not concealed thy loving kindness and thy truth from the great congregation. So mga minamahal ko, hallelujah, napakalinaw ang sinasabi ng talatang ito, mga minamahal ko. Hindi raw mga minamahal ko itinatago ang mga patutong ito. Amen? The righteousness of God, mga minamahal ko, ang kanyang katapatan sa ating pong mga buhay. Amen? At lalo na mga minamahal ko ang kanyang pagliligtas po sa atin. Ginawan tayo ng kagandahang loob ng ating pinakamamahalang Panginoon. Each of us, mga minamahal ko, ay recipient ng kanya pong kindness, loving kindness, kanyang mercy, kanyang kahabagan. Amen? Kaya atin daw po itong mga minamahal ko, hallelujah, ipahayag at huwag itago, huwag ikahiya, mga minamahal ko, hallelujah, bilang pagpapasalamat sa Kanya, bilang pagbibigay luwalhati sa Kanyang marilag at mga minamahal ko, makapangyarihang pangalan. Ispagsigawan po natin daw ito, mga minamahal ko, sa dakilang kapisanan, sa isang great congregation, mga minamahal ko, hallelujah, na katulad po natin, mga minamahal ko, na talagang ngayon na naman mga minamahal ko, talagang kasalukuyan naghahanda ang ating pumbanal na iglesia, mga minamahal ko, amen? Sa nalalapit, mga minamahal ko, na Talipaw Peace Mission Anniversary, amen? Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. This is a great congregation, mga minamahal ko, hallelujah. Alam po natin yan, na ito ay pinangungunahan ng ating pong malapastor, the true, mga minamahal ko, prophet of God, na di na natin mga minamahal ko kailangan patunayan pa, sapagkat yung pang ating isa-celebrate, mga minamahal ko, ay malinaw na pruweba. Amen? Malinaw po, mga minamahal ko, hallelujah, na ebidensya, mga minamahal ko, ng kongregasyon itong ating pong kinalalagyan ay pinapangunahan ng isang true prophet of God. Lahat ng mga minamahal ko naniniwala, magsabi ng malakas na praise the Lord.
Hindi yan malakas na praise the Lord. Lahat ng naniniwalang true prophet of God, ang ating pong beloved evangelist, Weldy Estrada Almeida, magsabi ng malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, akin na pong pinaghahanda ang mga pinagpala mga kapatid na nakalista po rito mga minamahal ko. Ating pong banggitin mga minamahal ko ang mga first 5, unang 5 mga minamahal ko sa ating mga beloved sisters. Maganda po ang ating beloved sister Avelina Rosario. Ganoon din po ang ating beloved sister Nida Bakuyag, ating beloved sister Norma Benluan, ating beloved sister Jonilyn Milan, at ating beloved sister Risa Briones, at sa ating beloved brothers, maganda ating beloved brother Fernando de Guzman, ating beloved brother Norman Entrata, ating beloved brother Edward Padua, ating beloved brother Mark Kevin Juan, at ating beloved brother Pedro Rosario. At sa mga susunod pa po mga minamahal ko, hallelujah, sa ating mga beloved sisters, maganda rin ating beloved sister Christine Cualquiera, ating beloved sister Lourdes de Guzman. Sa ating mga beloved brothers, maganda ating beloved brother John Carlo Rosario, ating beloved brother Jan Aquino, ating beloved brother Joshua Villaruz, ating beloved brother Romel Morante, ating beloved brother Mario Fernandez, at ating beloved brother June Sabangan. Kaya at mga minamahal ko, hallelujah, atin na pong formal na buksan, umpisahan ang ating pong testimony portion. Kung ready na po ang ating beloved sister Avelina Rosario, at siya po'y sundan ng ating beloved brother Fernando de Guzman. At ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord, mga minamahal, hallelujah. Huwag tayong magkatubiling mga minamahal ko, hallelujah. Mga minamahal ko, ipagsigawan talaga mga minamahal ko sapagkat mapalad po tayo. Amen? Medyo secluded itong ating pong lugar na kinalalagyan, walang maiistorbo sapagkat napakalaking issue po yan sa mga ibang mga gawain. Mga minamahal ko, talagang limitado yung kanilang pagsigaw dahil malapit po sila sa mga kabahayan, lalo na kapag madaling araw na, mga minamahal ko. Pero tayo po, mga minamahal ko, pinagpalang lubos sapagkat wala po tayo masyadong kapitbahay. At mga minamahal ko, hallelujah, talagang magagawa natin, mga minamahal, ilakas talaga, mga minamahal ko, yung ating pong mga minamahal ko, pagsigaw ng praise the Lord. At narin na po ating beloved sister Avelina Rosario, kindly. At sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Hallelujah. At ating po munang ibigay yung buong pagkakataon sa ating beloved brother Fernando, kung hindi pa po ready yung ating beloved sister Avelina Rosario. Ang pinakamataas na pagpupuri, pasasalamat, pagdadakila, pagluwalhati, nauukol labang sa ating Panginoon Jesucristo. Ako'y nagpapabot, dobling paggalang sa ating minamahal ginagalang evangelist, Pastor Weldy Almeida. At ganoon din po sa alaala ng ating turo at aral, beloved Assistant Lina C. Almeida. Assistant Pastor. Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din, ako'y nagpapaabot sa kanilang mga anak, Family Almeida, children, mga minamahal. At ganoon din po sa pangangasiwa ng ating beloved Lord and Preacher Bobo Hinier, sa kanyang anak, si Sir Vice. At ganoon din po sa mga beloved elders. At ganoon din po sa mga pastoral workers. At ganoon din po sa inyo mga minamahal na kapatiran na narito. Ako'y bumabati sa inyo ng isang gabi na po mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat
sa kapayapaan at kagalakan ng ating mahal na Panginoon Jesucristo sa oras pong ito, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung araw na hindi pa ako nakakilala sa ating mahal na Panginoon Hesus, ako po ay lumaki sa isang minahan, mga minamahal. Doon po ako ipinanganak, mga minamahal. Ang empleyado po, napakarami po doon, iba-ibang ang linyuhay po doon, mga minamahal. Ang buhay ko po doon, mga minamahal, ang aking libangan noon, mga minamahal. Pupunta po kami sa mga bundok, mga minamahal, naghahunting, mga minamahal. Pagkatapos po yun, maglalaro po kami ng mga sports, mga minamahal, sapagkat kumplito po yung company na aming tinitirahan po doon, mga minamahal. Habang tumatagal, mga minamahal, kami po, mga minamahal, ang aking mga magulang, may trabaho po sila, mga minamahal. Ganon din po, mga minamahal, habang lumilipas ang panahon, mga minamahal, ako po ay nabarkada, mga minamahal. Doon po nagumpisa yung pag-iinom ng alak, mga minamahal. Dahil po sa barkada, mga minamahal. Hanggang sa ako, mga minamahal, napaaway po doon sa dako ng sa amin, mga minamahal, napaaway po ako. Ako po ay minamahal na pinaalis na po doon, mga minamahal. Ako'y napunta dito po, mga minamahal, sa dako ng San Carlos po, mga minamahal. Wala po akong kapayapaan sa aking puso't isipan, mga minamahal. Naroon po pa rin ang aking bisyo, mga minamahal, na hindi ko maalis-alis, mga minamahal. Hanggang ako'y magkatrabaho, mga minamahal, naroon pa rin, napupunta sa bisyo po yung kikita ko, mga minamahal. Sa paggamit ng mga marijuana, mga minamahal, isa po yan, mga minamahal. At ganun din po, mga minamahal, pagpunta sa mga beer house, mga minamahal, diyan po, naabot po kami ng gabi dyan, mga minamahal. Yan po ang aking buhay noon, mga minamahal. Ako'y napupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon mula nang siya aking makilala sa ministeryong ito, mga minamahal, sa kabagan, sa ating mahal na Panginoon. Alam mo po, mga minamahal, nung may kapatid po ako, mga minamahal, na siya po nag-share sa akin, mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal, diyan po ako tinawag, mga minamahal, sa gawain na yan, mga minamahal. Ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Mga minamahal, yun po ang kagalakan na natamo ko sa aking pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Yung 3 beses na pagdalo po, naroon po ang kapayapaan sa ating mahal na Panginoon. Nandun po ang liwanag ng buhay, mga minamahal. Sa kapwa, mga minamahal, may kagalakan, mga minamahal. Yun po ang aking nakamtan sa atin, mahal na Panginoon, kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Yung bisyo ko po, mga minamahal, sa karamdaman ko po, mga minamahal, ng bata pa ako, mga minamahal. Taglay-taglay ko po, mga minamahal, lalo na po yung sakit ng ulo, mga minamahal. Bautismo sa pangalan ng ating Panginoon Jesucristo po, yun po ay instant na pinagaling ng ating mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon sa pangunguna at panalangin ng ating ginagalang minamahal Evangelist Pastor Will de Almeida, kabalikat ng kanilang mga manggagawa, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa oras pong ito sa ating mahal na Panginoon Jesucristo sa mga biyaya at papala na yan, mga minamahal. Kapayapaan at kagalakan ng aking natamtan sa ating mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Kaya ako po, minamahal, nagpapatuloy sa ating mahal na Panginoon. Pinipilit ko po na ako'y makadalo ng 3 beses. Dahil po yan ang aking kagalakan na lang po, mga minamahal. Kung mawawala pa yun, mga minamahal, minsan lang po tayo dadalo, wala na po, natitira pa, mga minamahal. Baka mawala pa yung isa na yun, mawawala pa, mga minamahal, sa paglilingkod natin sa mahal na Panginoon. Kaya lubos ako nagpupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sa lahat ng mga papapala na aking natatamo, una-una po ang pag-iingat ng Diyos sa aking buhay sa araw-araw, mga minamahal.
na may dala ng kapayapaan at kagalakan sa Kanya, mga minamahal, sa pagdalo, mga minamahal. Yung po ay aking pinapasalamatan sa ating mahal na Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon sa mga biyaya na yan, mga minamahal. Kaya ako'y nagpapatuloy, mga minamahal. Kaya yung mga bisyo ko po, hindi ko na rin po binalikan yung mga minamahal. Sapagkat ako natatakot na po, mga minamahal. Minsan po ako at nanumbalik sa mahal na Panginoon. Hindi ko na po binalikan mga bisyo kong niya, mga minamahal. Amen. Kaya ako Hallelujah. nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon, sa panalangin sa ating mahal na Panginoon, sa tulong ng Diyos sa akin, mga minamahal, kabalikat ng ang ating mahal na pastor. Salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo. Ang mga pagpapala na pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoon, higit po sa lahat, pagpapalang pisikal, spiritual, mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagluluwalhati, naukol lamang sa ating Panginoon ni Jesucristo. Praise the Lord. Hallelujah. Ituloy po natin yung palakpak na yan. Sapagkat yan ay para sa ating mga pinakamamalang Panginoon. God bless you, beloved Brother Fernando de Guzman, sa patotong yan. Purihin natin yung pinakamamalang Panginoon. Ang sabi ng ating mga kapatid, kung talagang atin pong maiging pinakinggan, wala na siyang ibang kagalakan kundi yung patuloy na paglingkuran natin yung pinakamamahal na Panginoon. Amen? At yan naman po talaga mga minamahal ko ang talagang maging motivation ng bawat isa. Sapagkat mga minamahal ko, napakahalaga po mga minamahal ko na habang ating pinaglilingkuran naman ang Panginoon, ay talagang makaramdam tayo ng kagalakan sapagkat kapag ka nawala ang elemento ng gladness, amen, talagang magiging boring at lifeless, walang buhay yung ating pong paglilingkod. Amen? Amen? Para bagang napipilitan na lamang. Pero ika nga mga minamahal ko, hallelujah, ang mahal na Panginoon, galak na galak din mga minamahal ko habang atin po talaga siyang mga minamahal, pinapupurihan, pinaglilingkuran mga minamahal ko na talagang may kasiglahan, may kagalakan, ika nga. Sapagkat sinabi po yan dito sa aklat ng Sipanaya, kabanatang 3 ang talatay 17. Ang sabi rito, ang Panginoon mong Diyos ay nasa gitna mo na makapangyarihan na magliligtas. Siya ay magagalak dahil sa iyo na may kagalakan. Ulitin ko mga minamahal ko, ang sabi rito, siya ay magagalak dahil sa iyo na may kagalakan. Siya ay magpapahinga sa kanyang pag-ibig. Siya ay magagalak sa iyo na may pag-awit. So mga minamahal ko, kung atin po daw, mga minamahal, pinaglilingkuran na may kagalakan ng mga Panginoon, the Lord rejoices. Amen? Nagagalak din ang mahal na Panginoon. So, kumbaga mutual, mga minamahal ko ang feelings na tinatawag. Ang mahal na Panginoon, galak din habang tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, galak na sumamba, magbigay papuri sa Kanya. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At patuloy tayo mga minamahal ko. Atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Abilina Rosario. Praise the Lord. At sundan mo po siya mamaya ng ating beloved Brother Norman Intrata. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa mga di nalilimutan, aral at turot na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa bumubong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat. Hallelujah, praise the Lord. Sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil may pahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po may pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, maghapon po yan. Ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry,
habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, stand pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Ganon din po sa aking mahal na mga anak, sunod-sunod po silang nagkakasakit. Talagang nung nandito na po kami, hallelujah, praise the Lord, sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang panalangin na ating beloved Evangelist Wilde Estrada Almeida, kabalikan ng mga kanilang mga anak, hallelujah, praise the Lord, yung karamdaman nilang sakitin po sila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa patuloy ng pagdalo nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi nagpapabaya sa aming buong sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil yung aking mahal na mga anak, pag minsan nag-encounter po sila sa disgrasya, ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, praise the Lord, yung tumilapon lamang po sa gilid, talagang nagsalpukan yung sinasakyan nilang single, talagang napakabait, talagang pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ni bukol gasgas man ay wala po silang tinanong. Praise the Hallelujah. Lord. Kaya Hallelujah. maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat nandyan. Hallelujah, praise the siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Nandyan po siya. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan po natin yung palakpak na yan, mga minamahal ko, sapagkat yan ay papuri, mga minamahal ko, pagbibigay luwalhati sa mahal ng Panginoon. God bless you, my beloved Sister Evelina Rosario. At purihan natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Medyo hindi na specify ng ating mga kapatid yung mga karamdaman, mga minamahal ko na taglay-taglay ng kanyang mga anak, mga minamahal ko. Yes, yung sinasabing ng sakitin, sickly, mga minamahal ko, marahil talagang mahinang resistensya. Amen. Pero sa susunod po, mga minamahal ko, kaili lamang, banggitin po natin yung mga karamdaman ng ating mga anak, mga noon, mga minamahal ko, kung ano po yun para talagang ma-identify, mga minamahal ko, kung ano po yung karamdaman. Kasi sapagkat kung atin po lamang sasabihin na sakitin, mga minamahal ko, amen? Amen? Yun po ang magiging, kumbaga, perception, mga minamahal ko, ang iisipin ng mga tao, mga minamahal ko, na mahina ang resistensya. Amen? Amen? Pero kahabagan ng mahal ng Panginoon, ang mahal ng Panginoon ay talagang nagbibigay sa atin ng iba yung kalakasan, kalusugan, at ang pinasalamatan ng ating mahal na nanay ay yung patuloy na pagpo-provide ng mahal ng Panginoon sa kanilang mga pangangailangan. At lalong higit yung pag-iingat ng mahal ng Panginoon sa kanyang anak, mga minamahal ko, na involved lately, mga minamahal ko, sa isang motorcycle accident, mga minamahal, kung saan meron po siyang kabanggaan. Pero yun nga, mga minamahal ko, mapalad tayo sa lahat, mga minamahal ko, sapagkat ang mahal ng Panginoon ay Diyos na nag-iingat. Ang sabi, tumilapon yung kanyang anak, mga minamahal ko, pero ni gasgas, ay wala po siyang natamo. Lubos na pinag-ingatan natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Kaya sinong hindi magpapasalamat sa ating dakilang Diyos? Ngayon po, mga minamahal ko, kapag disgrasya, mga minamahal, kung minsan talagang hindi may iwasan na medyo malalagim na aksidente, mga minamahal, nangyayari sa daan, at talagang marami pong talagang nakikitilan ng buhay. Amen? Pero sa atin, mga minamahal ko, grabe ang proteksyon ng mga Panginoon sa bawat isa sa atin. At yan po dapat ipagpasalamat po natin. Mga minamahal ko, tayo po'y naglalakbay, papunta sa ating po mga trabaho. Mamaya't mayang mga minamahal ko, hallelujah, nariyan ang ating po mga anak na
paruot parito sa kanilang mga school at patuloy silang pinag-iingatan ng mga Panginoon. Yan po yung blessing, mga minamahal ko. Amen? Coming from the Lord. Kaya palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ating pong tinatawagan, yung beloved Brother Norman Intrata. At mamaya po, mga minamahal ko, sundan po siya na ating beloved Sister Nida Bakuya. Praise the Lord. Amen, Pastor po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong minamahal at ginagalang na mahal na Pastor, Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa pag-alaala sa mga aral turo po ng ating pong ginagalang at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Bumabati rin po ako sa mga pong mga beloved children. Ganun din po, bumabati din po ako sa ating pong beloved ordained preacher, maging sa kanya pong mahal na anak, sa ating pong minamahal na beloved elders, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, maging sa mga sumasubaybay po sa ating pong live past. Isang mapagpalang hating gabi na po sa pangalan po at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako rin po nagpupuli ng kapasalamat dahil ako na lang po ay nabigyan po ng pagkakataon, isang dakilang pribilehiyo na mapasalamat po ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga inamahal, ako po ay nagpupuli ng kapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako po ay nakakilala sa Kanya, mga inamahal. Dahil nung araw, mga inamahal, talagang ako po ay nalulong sa bisyo, mga inamahal. High school pa lamang po, mga inamahal, hanggang sa ako po ay nag-college, talagang tuloy-tuloy po yun, mga inamahal. At tunay po na talagang sa aking pagbibisyo, mga inamahal, ito po yung nagbunga po ng karamdaman, mga inamahal. Ako po nung una, ako yung nakaranas ng high blood, mga inamahal, na palaging mataas po ang aking BP. At tunay po na talagang yun po yung ginamot, subalit pabalik-balik lamang po, mga inamahal. At nung ako po sinuri, mga inamahal, general check-up po, mga inamahal, nakita po na ako po ay may karamdaman pala sa kidney, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang ako po naranasan ko po yung nagmanas na po, mga inamahal. At ganun po, nakitaan din po ko ng sakit sa puso din po, mga inamahal, naapektuhan din po, mga inamahal. Kaya talagang ako po dumaras po ng gamutan, mga inamahal. At tunay po na talagang ako po nung time na yun, mga inamahal, doon ko po napag-isip-isip, mga inamahal, na sana hindi na lang ako nagbisyo, mga inamahal. Sana hindi ko naranasan itong karamdaman na ito, mga inamahal. Sabali talagang nandun na po, mga inamahal. At ang masakla po, mga inamahal, talagang wala po akong pantustos sa gamutan, mga inamahal. Dahil ako po yung makasalamat po sa mga mahal na tiyahin. At tunay po, mga inamahal, na talagang ako po ay walang po ng kapayapaan sa puso't isipan. Halos talagang gabi-gabi hindi po ako makatulog, mga inamahal, ng maayos. Parang ano lang yung tulog ko, mga inamahal, sa kakaisip, mga inamahal. At nung time na yun, mga inamahal, talagang doon po ako natutong tumawag po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat siya po hindi ko pa nakikilala, mga inamahal. At ako po yung nagpupuri, nagpasalamat, mga inamahal, dahil isang araw nasumpungan ko po itong banal na gawain sa television, mga inamahal. At tunay po, doon po nag-umpisa, mga inamahal, na sa patuloy na panunood ko, mga inamahal, parang may
nag-uudyok sa akin, may bumubulong sa akin mga namahal na pag nandiyan ka sa crowd na yan, ikaw ay gagaling, ligtas ka, walang mangyayari na masama sa iyo mga namahal. Yan na po yung aking nararamdaman mga namahal. Kaya talagang ako po'y nakapag-decide mga namahal na ako po'y lumuwas po ng Maynila mga namahal at hinanap po tayo mga nalagawain mga namahal. At tunay po mga namahal sa aking patuloy na paglilingkod mga namahal sa ating mahal na Panginoon Jesus. Tunay po na nakamtang ko rin po yung mga kagalingan mga namahal. Ganun din po yung doon din po yung kapayapaan mga namahal. Kaya ako po'y nakakadalo mga namahal. Ando po yung kasikasigan ko sa pagdalo ng mga panahon na yung bagamat minsan walang pamasahe. Nakakadalo po ako mga namahal dahil yung kagalakan na pinagkaloob natin pinakamamahal na po Jesus. Yung mga bisyo din po mga namahal yan po inalis po natin pinakamamahal na po yung paninigarilyo. Amen. Hallelujah. Inalis po yan mga namahal. Kaya talagang ako po yung nagpupuli. Pasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus dahil maging hanggang sa mga oras na ito mga namahal, isang kagalakan mga namahal ang pagpapala na patuloy na magapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging po sa pag-iingat niya sa akin, mga namahal, pinasalamatan ko po sa pagmamaneho sa araw-araw. Pag-iingat niya po sa aking beloved wife, sa aking mga anak. Maging sa patuloy po na pag-provide na aming pangangailangan niya, pinasalamatan ko. Pagkamata medyo may kahirapan mga namahal, salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging sa pagkadumarating po yung mga karamdaman, mga namahal, tanging pagtitiwala lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yan po yung kagalingan na aming kamtan mga namahal. Kaya pinasalamatan ko sa mga pagpapalang pisikal, material, higit na pagpapala sa pagpapalang espiritual. Lahat po ng kapurihan, pasalamat para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Norman Entrata, sa pinagpalang patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon na ang lahat ay talagang pinaglakip-lakip naman ng Panginoon para sa ikabubuti ng kanyang mga anak. Ang ating mga kapatid, bagamat talagang medyo hindi po biro yung kanya pong pinagdaanan, mga minamahal ko na karamdaman, yung TB, mga tuberculosis, mga minamahal ko. Pero yan po ay talagang kinasangkapan lamang naman ng Panginoon para siya po ay talagang hanapin niya. Amen? Ang totoong Diyos, mga minamahal ko sa kanyang buhay. Sabagat ang ating mga kapatid noon, talagang aminado siya na inabuso niya yung kanyang kalusugan, kanyang kalakasan, nung kabinataan niya, mga minamahal ko, bisyo noon, bisyo dito, bisyo doon. Kaya talagang ang sabi nga, kung ano yung itinanim mo, ang siyang aanihin. Mga minamahal ko, yung mga ibang Kristiyano, medyo natutulog na yata, mga minamahal ko. Kaya talagang mga pinagpala po tayo sa lahat ng pinagpala. Amen. Na binigyan ng direksyon ng ating pong mga buhay. At ngayon, ang ating mga kapatid, talagang bagamat may kahirapan, ang sabi nga niya mga minamahal ko, pero yung kagalakan na kanya pong nararamdaman, yung kapayapaan, mga minamahal ko na meron siya, mga minamahal ko, hindi po mga minamahal ko mababayaran ng salapi. Amen? Ang sabi nga mga minamahal ko, talagang mahirap ang buhay ngayon. Mga minamahal ko, the times are hard, mga minamahal ko. Alam po natin yan na talagang yung sabi nga yung inflationary rate, mga minamahal ko, at 6.9, talagang napakataas. Amen? Talagang bukod sa nagtataasan, mga minamahal ko, nagkakaroon ng kakulangan lately, mga minamahal ko, nagkakandaubos ng asukal, amen? Pati asin, mga minamahal ko, yung mga basic commodities, mga minamahal ko. Pero stay put lang tayo, mga minamahal ko, amen? The Lord will provide. Amen? Yan ang ating pong mga minamahal ko, hallelujah, talagang, kumbaga, doon tayo nananahan, mga minamahal ko, sumasampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon, that He will provide, mga minamahal ko, dahil tayo naman, basta't
mga minamahal, kapag may kahirapan, amen, bukod sa magtipid, atin pong, mga minamahal ko, talagang palakasin din naman yung ating pong yung earning capacity po natin. Ibig sabihin, mga minamahal ko, ay talagang maging produktibo tayo, mga minamahal. Amen? Amen? Talagang hindi man po masama, mga minamahal ko, na meron tayong mga extra income. Amen? Amen? Ang mga teacher dati, mga minamahal ko, talagang diba? Noon, mga minamahal ko, hallelujah, merong sabi nga nila, mga minamahal ko, they can teach with the right hand, mga minamahal ko, and they can sell with the left hand, mga minamahal ko. Amen. Ibig sabihin lamang noon, mga minamahal ko, talagang, mga minamahal ko, talagang meron silang extra income, mga minamahal ko, para mapagkasya, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya nga, mga minamahal ko, talagang kapag dumaranas tayo ng kahirapan, mga minamahal ko, talagang we see to it, mga minamahal ko, na maging productive tayo, mga minamahal ko, maging yung spirit of entrepreneurship, mga minamahal ko, ay magising sa atin. Amen? Amen? Para mga i-bless naman ang Panginoon yung ating po mga talagang gagawin, mga minamahal ko, na pagsusumikap. Amen? Yung pong, kumbaga, yung the Lord will provide na thinking natin, mga minamahal ko, hindi po yun yung basta na lamang mahuhulog yung isang damakmak na pera sa ating harapan nang hindi naman tayo kumakayod. Amen? Amen? So doon nakabase, mga minamahal ko, sa ating po pagsusumikap na i-bless naman ang Panginoon yung ating po mga ginagawa, mga minamahal ko, sa ating mga hanap buhay, sa ating mga negosyo. Amen. Sa ating mga pagtatanim, mga minamahal, pag-aalaga ng mga hayupan, mga minamahal ko. Doon, mga minamahal ko, hallelujah, ang talagang gagagkasangkapanin naman ng Panginoon na talagang i-provide yung ating po mga pangangailangan. Palakpakan po natin po ang pinakamamahal na Panginoon si Kristo. At patuloy tayo, mga minamahal ko, tumawag pa tayo ng isa pang patotoo bago tayo umawit para magising yung ating po may inaantok na diwa, atin pang tinatawagan, ating beloved Sister Nida Bakuyag. At mamaya, mga minamahal ko, sundan po siya na ating beloved Brother Edward Padua. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupurit, pagdalwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang, at dobleng paggalang din po sa ating beloved Pastor Weldis Gerald Almeda, at palagi nating inaalala mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at bumabati rin po ako sa ating mga beloved workers, sa ating beloved elders, sa inyong mga kapatiran, magandang hating gabi na po. Hallelujah, praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sapagkat ako'y nabigyan na naman po ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Yesus, sapagkat ako po ay isang kinahabagan at pabilang po sa gawain ito po, mga minamahal, sapagkat dati po, mga minamahal, hindi rin po ako napakahirap ko akayin po sa gawain ito po, mga minamahal. Tunay nga, mga minamahal, na ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po ay may karamdaman gali sa kanyang buong katawan. Alam niyo, mga minamahal, dati po dinala ko po ito sa doktor po, mga minamahal, sa specialistang doktor na pong tumitingin, ngunit wala pong kagalingan po, mga minamahal, sapagkat ang mga gamot na ginagamot ko po sa kanya ay pansamantalang kagalingan lamang po, mga minamahal, hanggang sa mga panahon na yung ginawa ko po lahat ang kaparaanan na itinuro po sa akin upang gumaling lang pong aking anak. Ngunit hansan po, mga minamahal, wala rin po, kaya talagang nagpursige po ako, mga minamahal, na subukan ko po dito po sa gawain ito po. Sumama po ako sa nag-aakay po sa akin dito po sa dako po ng Marikina po ang banal na gawain. Tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoon, sapagkat tunay nga po talaga ang kanyang mga patotoo po sa akin na dito po pala sa gawain ito po, talagang tunay na ang Diyos dito ay nagpapagaling. Hallelujah. That's right. Hallelujah. Tunay nga, mga minamahal, na nandyan na ako nakinig po sa mga patotoo po, mga minamahal. At tunay nga na nagkaroon po ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, nung pagkatapos po ng banal na gawain po,
ako po ay tumanggap po mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at nandiyan na tinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Nagpatuloy po akong dumalo ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal sa aking pagdalo, wala pa po akong 1 buwan sa aking pagdalo. Sa kahabagan at sa pangunat panalangin po ng ating Pastor Will Estrada Almeida, yung karamdaman ng aking anak na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan, ito po nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Jesus. At nandyan din po mga minamahal na ako rin po mahina rin po ang aking baga. At sa aking patuloy na pagdalo po mga minamahal, ako rin po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nandyan din po mga minamahal na dati-dati po ang aking mga anak po, mga minamahal, maliliit pa po sila. Nandiyan na laman din po kami ng center, doktor po mga minamahal, sa hospital po mga minamahal, sapagkat pag sila po ay may karamdaman lagnat, ubo o kaya sinisipon mga minamahal, trangkaso po, talagang takbo talaga sa doktor po mga minamahal. Ngunit nung kami po nandito po sa Banalagawain ito po, di na po kami nakakapunta sa doktor po mga minamahal, bagkus kami po nananalangin, nananampalataya at nandyan po nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at tunay nga na sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Yesus, ang mga karamdaman ng aking beloved kong anak, ito po ipinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tunay nga Praise the rin po, Lord. mga minamahal, Hallelujah. napakatipid po talaga ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong That's Yesus. right. Amen. Alam niyo mga minamahal, isa rin po na himala na ginawa ng mahal na Panginoon sa akin po mga minamahal dahil ako po mga minamahal, year 2004 po mga minamahal, nung ako'y nakunan po mga minamahal, nandiyan na nag-bleeding po ako mga minamahal. At maging ang pitos po mga minamahal ay nandito pa po sa aking sinapupunan, ito po'y bulok na po mga minamahal. Inabot po ito ng 1 linggo po mga minamahal. Ngunit tunay nga na ang Diyos po dito po ay talagang mapagpalang Diyos, mapaghimala. Hallelujah, talagang tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Wala po akong ginawa po mga minamahal, di po ako pumunta ng hospital po mga minamahal upang magparas pa. Ako'y nagtiwala lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nanampalataya po ako na walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po mga minamahal na yung pitos po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan, ito po ay pinalabas po ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat tunay nga na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagpo-provide din po ng aming pangangailangan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, wala na pong trabaho ang aking beloved husband po mga minamahal. Umaasa na lamang po kami mga minamahal sa kanyang natatanggap po mga minamahal na pension, SS na pension po mga minamahal tuwing buwanan po mga minamahal. Ngunit alam niyo mga minamahal, tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat bagamat yun po mga minamahal ay talagang nandiyan yung pagtatapat namin sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, nandiyan na hindi po kami pinagkukulang na mahal na Panginoong Yesus. Praise the Nandiyan din po Lord. mga minamahal na Hallelujah. para pandagdag po mga minamahal talagang ako rin po mga minamahal ay gumagawa rin po ng paraan, talagang tumatanggap din po ako ng paglalabada po para hindi po ako mga minamahal maka-absent sa banal na gawain, makadalo ng 3 beses. That's right. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, papasalamat ako sa mahal na Panginoon sapagkat sana kakadalo po ako ng 3 beses at plus Bible study pa po mga minamahal. Sabi ko po, mahal pa yan, pakawakan mo kami. Hallelujah. Alam ko, hindi po kami pababayaan at balang araw, sabi ko po mga minamahal, talaga magtatamasa din po kami ng pagpapala galing sa Diyos. Sabi ko, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat tunay na ang Diyos ay mapagpala. Alam niyo po mga minamahal, noong time po mga minamahal, nakaraan po mga minamahal, na lockdown din po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal na papasalamat ako sa mahal na Panginoon Jesus dahil nung time po mga minamahal, nagtanim po kami ng mga sagingan po, bagamat maliit lang po yung lugar namin. Yung
kinatitirikan ng bahay namin. Nandiyan na nagtanim po kami ng sagingan po mga minamahal. At alam niyo po, halos magkasunod-sunod po ito mga minamahal na yung ano po mga minamahal, nagbunga po mga minamahal. At tunay nga na Amen. ito po mga minamahal, ibinebenta ko rin po ito mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Tatapat po kami sa malabay noon, bibigay yung kanyang kaloob po mga minamahal. Alam niyo po, pag may nakakadalaw po sa aming bahay, tinitignan po nila yung mga sagingan namin. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga na pinagpala sapagkat alam niyo po, talagang ang haba po ng bunga po mga minamahal, yung isang buwig po mga minamahal. At talagang ang sabi nila, alam niyo, sabi niya, kakaiba yung mga saging mo dito. Bakit malalaki? Sabi po mga minamahal. Bakit yung Praise mga the Lord. ito? Tunay nga na Hallelujah. ang Diyos, tapat po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na tunay nga napakabait ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay nga na ako'y nagpupurit, nagpapasalamat maging yung mga papaya namin nagbungaan po mga minamahal. At talagang grabe po talaga ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo digit ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak po tayo ng masigabong palakpak para lamang sa ating dakilang Diyos. God bless you, beloved Sister Nida Bakuyag, sa pinagpalang patutuong yan. Tama po yung ating pong narinig, mga minamahal ko. Hallelujah. Talagang sa katunayan, mga minamahal, ini-encourage ngayon mga minamahal ko yung backyard gardening. Amen? Para talagang maging self-sufficient, mga minamahal ko. At hindi lamang mga minamahal ko ng mga makasanlibutan, dapat maging ng mga anak ng Diyos. Sabi na ating mga kapatid, nagtanim sila ng mga saging sa kanilang bakuran, bagamat hindi po mga minamahal lalawak yung kanilang bakuran, pero pinakinabangan. Amen? Amen? Sabi nga mga minamahal ko, kung gusto mong umani, dapat ikaw ay magtanim. Ganun lamang po yung mga minamahal ko. Gusto ba natin maging self-sufficient? Mga minamahal ko, bukod sa meron po tayong mga minamahal ko, hindi na tayo bibili sa palengke. Amen? Ang mga gulay na masustansya pa. Amen? Pagka organic gardening, mga minamahal ko, talagang alam niyo po yung mga nag-i-spray ng mga talong dyan, mga minamahal ko na talagang medyo malalawak, ay punong-puno na po ng gamot talaga. Pero kapag doon sa ating backyard, mga minamahal ko, talagang binabantayan naman natin, mga minamahal ko, ang ating ini-spray, mga minamahal ko, yung mga yung ginagamit ng mga minamahal ko na pansabon sa plato, mga minamahal ko, hallelujah, pang taboy po yun ng langga, mga minamahal ko. Masustansya, mga minamahal ko, yung mga gulay. Amen. Amen. At bukod pa, mga minamahal ko, na talagang masustentahan yung ating mga pangailangan. Kapag may extra, pwede nating ibenta, mga minamahal ko. That's mga minamahal ko, hallelujah, mapagkakakitaan. Amen? Magiging productive, mga minamahal ko, ang mga anak ng Diyos. Purihin natin ang pinakamamahal pa yun. Yung saba, mga minamahal ko, alam po natin na mahalang saba, di ba? Sa palengke, mahalang saba. Amen? At kung gusto mo pang mas kumita, mga minamahal ko, meron kang palayok, meron kang konting mantika, meron kang asukal, ano yan? Di ba? Banana Q. Parang hindi natin mga minamahal mag-gets yung mga minamahal ko. Hallelujah. Dapat gisingin yung entrepreneurial spirit ng mga anak ng Diyos para maging self-sufficient. Amen? Amen? Tayo po mga minamahal ko, dapat magkaroon ng wisdom talaga mga how to earn, mga minamahal, sapagkat hindi naman po masama. Amen. At magkakaroon pa tayo mga minamahal, magkakabigay pa tayo ng ikaputhandog sa ating pong banal na iglesia. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Tayo po muna lahat ay tumayo at tayo po muna umawid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ating pong ipagpaga, ating pong mainantok na diwa. Mga minamahal ko, hallelujah. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo,
pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kay sarap mawit, awiring makalangit, puso mo'y umindak sa tuwa, sa galak ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak ligaya. Mga awiring makalangit, oh, ibang ligayang sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Mga awiring makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo'y umihindak sa tuwa, sa galak ligaya. Mga awiring makalangin, ibang ligayang sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Na mga awiring makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Magmula nang si Jesus ay makilala. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Natin magsabi ng praise the Lord. At nagising tayo mga minamahal. At patuloy naman po nating mapakinggan itong ating po mga minamahal na mga kapatid na naglalad ng kanila pong mga pasasalamat. At atin na pong binibigyan ng pagkakataon ating beloved Brother Edward Padua. At siya po isundan na ating beloved Sister Norma Bilduan. Praise the Lord. Brother Edward Padua, mga minamahal ko, hallelujah. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na magpupuri at paglulalhati at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus. O lamang at ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na pastor, Brother Estrada Almeida, at ganoon din po sa buong Almeida family. At di malilimutang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ating beloved workers, mga minamahal sa inyo, mga minamahal na kapatiran, sa ating beloved webcast viewers, mga minamahal, ako ay nagpapabot na po ng magandang hating gabi na po mga minamahal. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Yung po mga minamahal na nang wala pa po kami sa kongregasyon, ito mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na ang iyong abang lingkod mga minamahal ay may karamdamang asma mga minamahal, tunay po mga minamahal na mula pagkabata mga minamahal, taglay ko na po yung karamdamang niya mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na napakahirap
yan po mga minamahal na sa paghinga mga minamahal, maging sa pagtulog mga minamahal. Yan po mga minamahal na yung tamang posisyon mga minamahal upang ako'y makatulog. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal pang Isus dahil yan po mga minamahal na ginamit po yung aking bilabid dito sa laban mga minamahal na siya po yung unang na-save sa gawain ito mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yan po kami po'y dumalo mga minamahal dyan sa dako po ng linggayin mga minamahal na yan po mga minamahal sa patuloy na pagdalo mga minamahal na yan po yung pinangaral yung bautismo sa tubig. Tunay nga po mga minamahal na tinanggap ko po ang ating pinakamamahal pang Isus bilang tagapagligtas at hari ng aking buhay mga minamahal. Yan po mga minamahal na pagkatapos po ng bautismo mga minamahal, yung karamdaman ko mga minamahal, yan po yung tunay mga minamahal na yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na pang Isus. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus. Yan po mga minamahal na sa aking pagpasok sa aking trabaho mga minamahal niya, sa kanyang pag-iingat mga minamahal, kalakasan mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na masyay ko din mga minamahal na dyan din mga minamahal na yung aking kapatid mga minamahal sa laman mga minamahal, tunay nga po mga minamahal. Dyan po siya po ay ang minamahal na kuryente din mga minamahal ng 70,000 volts mga minamahal. Ngunit gaano kapabuti ang ating pinakamamahal pa Isus dahil nasambit niya po yung, siya po yung nakapag-rebuke ng hallelujah, praise the Lord mga minamahal. Tulay nga po siya po yung pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pa Isus. Tunay nga po mga minamahal na ilang days lamang mga minamahal siya po ay nakalabas yan po sa hospital mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na siya po yung pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pa Isus. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Isus. Yan po mga minamahal na, tunay nga po mga minamahal na, yan yung pagpapala mga minamahal na patuloy niyang pinagkakalob sa amin mga minamahal. Yan po mga minamahal na, ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Isus. Yan yung mga minamahal din na, ma-share ko din mga minamahal na, yan din mo yung himala mga minamahal na ginawa ng ating pinakamamahal pa Isus sa aking buong pamilya mga minamahal na, yan po yung yung one time po mga minamahal na, yan po yung kaarawan po ng aking bilabid tita sa laman mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sila po ilulan ng jeep mga minamahal na yan po no, sa kanilang pagpunta mga minamahal, yan po na yung tuwang-tuwa mga minamahal, tuwang-tuwa sila mga minamahal dahil yan po na hindi nila alam yung sa kanilang pag-uwi mga minamahal na sila po yung madidisgrasya mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal yung jeep mga minamahal na kanilang sinakyan mga minamahal, yan po umikot po ng ilang beses mga minamahal. Yan po yun na pag yung titignan mga minamahal na para po itong niyuping lata mga minamahal, ngunit gaano kabuti na ating pinakamamahal pa Isus dahil sa pagbanggit po ng hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po mga minamahal na sila po yung pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pa Isus. Thank you so much. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Isus dahil hindi man karapat dapat mga minamahal, yan po yung patuloy na ginagamit bilang isang final square mga minamahal. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Isus sa pagpapalang physical, financial, at lalong higit sa pagpapalang spiritual hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang lahat ng pupurit, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na pang Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Brother Edward Padua, sa inyo pong patutuon yan. Tunay nga po mga minamahal ko yung naipatuto ng ating pong mga kapatid patungkol doon sa kanyang kuya mga minamahal ko na talagang lubos na pinag-ingatan natin pong pinakamamahal na Panginoon from electrocution. At mga minamahal ko talagang napakaraming libong voltahe mga minamahal ko pumasok sa katawan ng kanyang kuya mga minamahal ko. Subalit yung pagsigaw po niya mga minamahal ko talagang napakainam talaga mga minamahal ko na tayo po mga minamahal ko sumusunod sa tagubilin mga minamahal ko ng man of God. Amen? Ang laking pakinabang. Amen? At mga minamahal ko tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay naliligtas sa mga kapahamakan, mga minamahal ko. Wala pong sinasanto yung kuryente talaga. Alam niya naman po mga minamahal ko na kapag talagang tayo po ay nakuryente, mga minamahal, ay talagang ipaparalyze mga minamahal ko yung buong mong nerves, mga minamahal. Pero ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, nakasigaw mga minamahal ko ng makalangit na kataga, mga minamahal ko, yung ate po mga kapatid, nagbanggit mga minamahal ko, nag-review po siya ng hallelujah, praise the Lord. Amen? At siya po mga minamahal ko, nakabitaw doon sa mga minamahal ko, hallelujah, yung grip ng kuryente, mga minamahal. Amen? Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, ang ibig ng sabihin mga minamahal ko ng
Ang hallelujah, praise the Lord. Alam po natin, mga minamahal ko, ang meaning niyan, mga minamahal ko, amen? Kaluwalhatian, mga minamahal ko, kaligtasan, kapangyarihan, ay nauukol sa ating Diyos, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, parating ipinapaalala sa ating mga minamahal ko na kapag tayo po, mga minamahal ko, nasa bingit ng kagipitan, kumakaharap mga minamahal ko sa tiyak na kapahamakan, mga minamahal, wala ba tayong ibang babanggitin, mga minamahal ko? Amen? Kundi mga minamahal, mag-rebuke lamang tayo ng hallelujah, praise the Lord, mga minamahal ko. At talagang makita po natin, mga minamahal ko, yung grabing kapangyarihan ng Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Ang hina ng ating pong mga responses, mga minamahal ko, hallelujah. Papunta na yan sa pagtulog. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, kapag nakapunto sa Panginoon, talagang automatic na yan, mga minamahal ko, para magising yung ating pong mga inaantok na diwa, pumalakpak po tayo, mga minamahal ko. Ang dami pong mga minamahal ko, health benefits ng pagpapalakpak, sapagkat yung ating pong mga nerves dito sa ating pong mga palad, mga minamahal ko, ina-exercise po yan. Amen? Amen? At mga minamahal ko, talaga medyo gumaganda yung ating pong blood circulation. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, bukod sa ating pong napapurihan ng Panginoon, meron pang kaakibat na health benefits, mga minamahal ko, yung pagpapalakpak. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Kaya atin naman pong tinatawagan ating beloved Sister Norma Biluan. At sundan po siya mamaya, mga minamahal ko ng ating beloved brother Mark Kevin Juan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako yung nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida at ganon din po sa mga din malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved mga pastoral workers at sa iyo mga kapatiran. Magandang hating gabi na po. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na maipahayag ko na naman po ang kabutihan po na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada, umiinom po ng gin. Ganon din po pala, mura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Talagang inaway ko po yan. Ang aking mga magulang sinasagot ko po. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang dyan, inalis po ang aking bisyo na yan. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise ang the aking Lord. pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal Amen. Praise na the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil napakabait po, dahil noong year 1998, alam niyo po talagang nagkaroon po ako ng sakit na ako pinag-bleeding na akala ko mamamatay na po ako dahil andyan na talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Hallelujah, praise the Lord. Pero sa oras na yun, hallelujah, praise the Lord, humingi po ako ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord.
na bagamat andyan po na awi, talagang mahina po ang aking mga kapatid. Talagang ipinunta po ako sa doktor. Alam niyo po, pagdating ko po doon sa hospital, takbuhan po ang mga nurse dahil talagang mahina po ako. Andun po ako na humihingi po na kapatawaran lagi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na dugtungan niya po ang aking buhay. Alam niyo po, nung ako pinag-examine po, ang nakita po sa examine po, ang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matrix. Hanggang patuloy po yan na ini-examine, chine-check up po. Ang lumabas po ay cancer daw po ito sa matrix. Alam niyo po, andyan na umiyak po ako lagi sa ating pinakamamahal na Jesus dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po, ang sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po, nung sabi po ng doktor ay magpahinga ka muna, lumabas ka, magpahinga ka ng 2 linggo at ikay bumalik, operahan. Alam niyo po, hindi po ako bumalik, kundi nandun po ako sa bahay po namin. Talagang maraming gamot na ibinigay. Pero sabi po ng aking beloved ate nung pumasyal po sa akin, sabi niya, sumama ka, sabi niya. Sabi ko po, ate, hindi ko po kaya. Basta sumama ka, lahat ng gamot mo, itapon mo, sabi niya po. Sabi ko po sa kanya, pag sasama po ako, hihiga po ako doon, sabi ko po sa aking beloved ate. Yun nga po, pinaunlakan ko po. Sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan, ang mga kapatiran po, nagpupuri po sila. Alam niyo po, sa oras na yun, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Hallelujah, praise the Lord. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, praise the Lord. Sa una't panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mamang gagawa, ang aking sakit ko po ng cancer sa matres, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil hindi po ako pinabayaan. Hallelujah, praise the Lord. Andyan talagang napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, nung baguhan lamang po ako, talagang maraming pag-uusig po. Talagang naranasan ko po yan. Ang aking mga kapatid po, yung mga kapatid ko po na kapatid ng asawa ko po, talagang inuusig po ako kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe. Alam niyo po, hindi ko po yun tinignan. Basta nagpatuloy po ako na maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil noon po talagang napakahirap po ang aking buhay dahil ako lamang po ang nanghahanap buhay. Ang aming bahay talagang andyan, napakaliit. Butas-butas pa, pati yung dingding butas-butas. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan po. Nagpatuloy po ako. Talagang tunay po sa kabagan po na ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon po, ang aming bahay, dahil noon po talagang hindi po talaga mapagawa yung bahay po namin dahil ako lamang po, makatinda lamang po, kumukuha po ako ng paninda sa aking beloved ate, makatinda lang po pambili ng pagkain po namin. 5 po ang aking anak. Pero andyan, kahit dumaranas po ng mga pagsubok, hindi ko po yun tinignan. Nagpatuloy po ako ngayon po. Ang aming bahay,
pinalitan na po ito ng ating pinakamamahal na pensos. Amen. Praise the Naayos Lord. na po. Hallelujah, praise the Lord. Hindi na po kami nababasa. Hallelujah, praise the Lord. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor po na brand new. Kaya Amen. Praise the Lord. nagpapasalamat Praise po all that ako sa Christ ating Jesus. pinakamamahal na Penyesus. Hallelujah, praise the Lord. Tunay po, napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Penyesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya sabi ko po sa aking mga anak, sa aking magpatuloy po kayo. Hindi kayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Penyesus. Nakikita nyo, sabi ko po noon talagang wala-wala po tayo. Sabi ko kahit isang gamit wala. Sabi ko po, pero ngayon po talagang pagpala po na ang ating pinakamamahal na Penyesus. Hindi lang po material na bagay. Ang ating inaasam kundi higit po na makadalo po tayo ng 3 beses po dahil ito po ang pagpapala higit, pagpapalang espiritual. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po ang aking mga bunga po, kanina po nakita ko po si Agnes. Agnes, sabi ko po sumama ka, sabi ko dahil kararating lang niya po galing sa trabaho po, talagang 9:00 yata nung nandun pa po kami, sumama ka, sabi ko po. Tinatawanan lang po ako. Sabi ko po, sa linggo, kung ayaw mo sa linggo, sabi ko po. Dahil po ang aking mga bunga, lagi ko po pinag-pre po sila. Amen. Ang aking Praise the bunga Lord. ngayon po, ang aking manugang, na siya po may sakit na bato sa abdo po. Alam niyo po, nung nasa Maynila yan po, dahil may trabaho po siya, talagang andun na kung sinusumpong yung sakit niya po, hindi yan nakakakain. Kumain po, isinusuka niya dahil may bumabara daw po sa, parang hindi daw siya makahinga, isinusuka niya po. Kaya ngayon, nag-resign po sa trabaho. Sabi ko po, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Penyesus. Yung sakit mo, malulusaw yan. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Penyesus. Sabi ko po sa kanya. At saka yung hindi yan nakakatulog po. Talagang noon na ang dugo niya po 90/60. Talagang napakababa. Dilaw po ang kanyang kulay. Pero ngayon po, nung nagpatingin po nung Wednesday po, dumalaw po kami. Dumaan kami dyan po sa nagpatingin siya ng dugo. Ngayon po, ang dugo niya po, 100/90. Kaya maraming salamat dahil Praise the talagang yung kulay niya po ngayon, namumulan na po. Hallelujah, praise the Lord. Kaya sabi ko po, talagang napakabait ang ating pinakamamahal na Penyesus. Magpatuloy ka lang sa paglilingkod. Talagang yung sakit mo, lulusawin yan ng ating pinakamamahal na Penyesus. Sabi ko po sa kanya. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Penyesus. Maging sa aking balai po yan. Talagang siya po ang nauna po yan sa kanila. Hindi pa yan bautismo, sumasama na po sa krusada sa Maynila. Alam niyo po, noong time na nagkaroon po siya ng problema, dahil po yung lupa nila talagang inaagaw po yan. Sabi ko po, magbabautismo na kayo. Sabi ko po, dahil yung problema nyo, malulutas yan. Sabi ko po, alam nyo po, nung nagpabautismo po siya sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Penyesus, ang kanyang lupa talagang nasa kanya po, talagang hindi nila nakuha. Mas Amen. lumaki Praise pa the Lord. yung lupa po nila. Kaya sabi ko po, tingnan nyo, sabi ko po, talaga ang Diyos mapagpala, sabi ko. Amen. Praise the Lord. Hindi kayo pababayaan. Sabi ko, kaya lagi yan nagsisikap po. Andun pa po ako sa bahay. Sabi niya, mag-overnight tayo. Sabi niya, o sige. Sabi ko po, napakabait talaga na ating pinakamamahal na Penyesus. Dahil din po yung asawa niya, siya rin po ang nauna. Talagang nagpabautismo rin po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Penyesus. Talagang nandyan po, pinagaling din po yan sa sakit po na high blood po. Pero nung
kinuha na rin po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kahit 2 buwan lang po naglingkod sa mahal na Jesus, talagang nandyan, nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Sabi niya, nung napanaginipan daw po, yung asawa niya, nasa tubig daw po na may malinaw, tinatawag daw po ang aking balain na yan. Sabi niya, ayaw ko, dahil ang akala niya mamamatay na po siya. Sabi ko, hindi. Yun po ang panawagan na kayo magpabautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Jesus. praise Para the Lord. kayo rin po ay maligtas. Sabi ko po sa kanya. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurian pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Praise the Panapakan po Lord. natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga naglilingkod sa katotohanan. Alam niyo po, mga minamahal, ang pagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal, hindi sagana ang ating mga minamahal. Marami po mga minamahal na pananampalataya, mga minamahal. Wala po silang pagbabago, mga minamahal. Ang makapagbabago lang po kasi sa tao, mga minamahal, hanggat ang tao, mga minamahal, nakasumpong ng katotohanan at matanggap niya po, mga minamahal, ang banal na espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po yung magbabago sa atin, mga minamahal. But ito hindi po matanggap ng mga naglilingkod sa mga wala po sa katotohanan, mga minamahal, hindi po mananahan sa kanila, mga minamahal, ang banal na espiritu na siya yung magbabago sa buhay ng tao. Sino man tao ng espiritu ng Diyos, hindi sa kanya katulad. Kaya po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, nakasumpong po siya dito sa gawain ito sa katotohanan, mga minamahal. Nung siya ay tumanggap, nagpabautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa pagpapatawad ng kanyang kasalanan at ang kaloob nga po ng Espiritu Santo ay matatanggap po natin, mananahan po sa ating Espiritu Santo, mga minamahal. Yun na po yun. Sino mang na kay Kristo siya, bagong nilalang, dati niyang ginagawa, nagsilipas na narito pawang bago. Kaya mapalat po tayo na sa katotohanan, mga minamahal. Nung nagpabautismo po siya, mga minamahal, yung karamdaman niyang ikamamatay, mga minamahal, yun din po yung pag napatawad ang ating mga kasalanan, mga minamahal, yung karamdaman na bunga ng kasalanan, yun po ang sabi ng banal na kasulatan, gagaling po tayo, mga minamahal. Kaya mapalat po tayo sa katotohanan, mga minamahal. Dinidinig ang ating mga panalangin, mga minamahal, hinihipo yung nababahaginan natin, mga minamahal. Ang maganda noon kung nakakapagbahagi tayo, mga minamahal, ang mangyari, mga minamahal, kung siya po sumampalataya, tumanggap, nagpabautismo sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal na dakilang biyaya po yung mga minamahal. Ngayon ang araw ng kaligtasan, ang sabi ng banal na kasulatan, hindi bukas. Kaya naisagawa niya po yung mga minamahal, nakapaglingkod pa po, mga minamahal, bagamat kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoon, nasa piling na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po napakahalaga po yung pagbabahagi natin, mga minamahal, sa ating kapwa, mga minamahal. Pag siya'y tumalima, mga minamahal, anumang mangyari, mga minamahal, siya po yung mapapatawad, magmamana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Mga biyayag pagpapala, mga minamahal, talaga pong pangako na mahal na Panginoon. Kung tayo magiging tapat sa ating pinakamamahal na Panginoon, tapat din yung pangako niya, mga biyayag pagpapala na ating matatanggap po, mga minamahal. Na pinagpala po ang ating mahal na kapatid dahil napuntahan po namin yung tahanan ng ating mahal na kapatid. Talaga pong lubos siyang pinagpala, napakaganda ng bahay niya, mga minamahal. Ganyan po magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon, ayon na rin sa patuto niya, mga minamahal. Tuloy-tuloy yung pagpapala. Mayroon na rin po siya sasakyan na binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po, ang higit na pagpapala, mga minamahal, mainit ang ating mahal na kapatid sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun yung dakilang layunin ng mahal na Panginoon na tayo po magpatuloy upang tayo magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palapakan po natin ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Bago po ang lahat, sa kapintulutan po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, malaya pa akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon, pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba.
Doble paggalang po sa ating minamahal, ating beloved paggalang, pagmamahal sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Linas C. Almeida na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanilang mga anak, manugang nga po. Pinapaabot ko din po na magandang madaling araw na po mga minamahal. Sa ating minamahal ang manggagawa. Pastor Robert, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mahal na anak, ating beloved Sister Vine, ating mga beloved elders na kasama po natin mga minamahal. Sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga bisita po, kung mayroon po mga minamahal, welcome po kayo sa gawa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ganun din po sa live webcast viewers po natin, magandang umaga sa inyo. Bali, ang gawin nyo lang po sa mga webcast viewers po natin sa mga baguhan, patuloy po kayong mantabay at sumampalataya mga minamahal at makikita nyo po mga minamahal ang pag-ibig ng Diyos, mga minamahal na magaganap po ito sa inyong buhay ko. Ano po yung kahilingan ninyo, mga minamahal ng viewers sa mga baguhan, mga minamahal. Praise the Lord po mga minamahal. Bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po. Ating beloved Brother Mark Kevin 1. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved Sister Junilyn Milan. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila para lang sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Kristo. Praise the Lord. At ako po'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating mahal na Pastor Evangelista Will Estrada Almeida at sa mga turo at aral po na di natin malilimutan ang ating beloved Assistant Pastor Linas C. Almeida. Amen. Ganun na rin po sa kanilang mga anak sa buong Almeida family po. At ako rin po'y bumabati ng magandang hating gabi sa ating beloved ordained preacher, sa kanilang mahal na anak, sa ating beloved preachers, sa ating beloved instrumentalist, manggagawa, sa ating beloved kapatiran, sa ating pong lahat. Pinagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Nakakilala po ang aking mga mahal sa buhay taong 1994 sa kadahilan ng paghahanap rin po ng kagalingan ng kanilang mga karamdaman noon, sapagkat sa kahirapan din po ni Ultimo Check-up, hindi po makayanan. Dumating po yung taon 1994, aking mahal na tito ay sila po yung nag-anyaya sa aking mahal sa buhay, sa aking mahal na nanay at tatay. At in short po, yung mga karamdaman po nila tulad po ng anemia, sign of leukemia sa after baptism in Jesus' name, sila po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. At sa aking naman pong personal testimony na in short po, taong 2016, bagaman since birth nandito na rin po ako, kasama na rin po dito po sa banal na gawain. 2016, masabi kong parang muling nung 2016 tinawag muli ako ng ating pinakamamahal na Jesus upang maglingkod muli sa kanila. Diyan na i-shortcut ko na lang po na nung ako po yung nagkaroon na po ng pamilya, nagkaroon ng anak, andyan na yung aking panganay. Siya po yung ginamit ng ating pinakamamahal na Jesus upang ang aking kunting pananampalataya ay lumaki, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, that time na
kami po ay pumasyal sa dako po ng Mountain Province sa Benguet. Yung aking mahal na anak, mga nag-iedad 1 taon po. At habang inaantay po ng aming mahal na tito, dyan na, siya po'y naglalaro, naglulundag dun sa van na aming sinakyan. Hanggang sa kasabikan ko rin po na aking laruin ng aking mahal na anak, na itaas ko po yan, mga minamahal, na isabay ko po sa kanyang paglundag na yung ini-slidean po ng old na van kung ating pong iisipin. Yun po'y nauntog ang kanyang ulo. That time is yung kanyang ulo is yun pa may part pa na malambot. Nandyan na grabe po ang kanyang pag-iyak. Maging aking mahal na asawa, hindi po niya mapatigil. Subalit pinaisip po ng ating pinakamamahal na Jesus ang mga turo at aral na ating natututunan sa ating beloved Pastor Evangelista Wildy Estrada Almeida, na sa oras po ng pangailangan at tayo po'y manalangin, humingi ng kapatawaran, magpuri at ilihans yung sakit. Alam niyo po, ganyan po ang aking ginawa dahil halos 2 hours din po na aming aantayin na aming mahal na tito. Hallelujah. Alam niyo po, ganyan po nga po ang aking ginawa. Ako po'y nagpuri na nalangin at aking nilihans. Bagaman sa aking, kung iisipin ko po mga minamahal, dyan na yung malakas na paglundag niya at aking pagtaas din, siguradong mayroon at mayroong magiging side effect sa kanyang ulo. Subalit, wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan na sa ngayon po, siya po ay 5 years old ngayong araw na to. Kaya aking pinasasalamatan maging sa kanyang pag-aaral bilang daycare. Andiyan na hindi ko po nakikita yung bad effects o side effects nung time na yan. At labis-labis ko pong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At dagdag din po na yung panganay ko po na yan, siya po ay cesarean, mga minamahal, nung siya po ay maipanganak. At nung time na nabuntis ko po yung aking mahal na asawa, sabi po ng aking mga kapitbahay na yung mga anak nila is magkakasunod na 3 is cesarean. Yun, ganun nga po yung sabi nila na sigurado yung pangalawang anak mo is cesarean din dahil ganyan yung talagang mangyayari, sabi nila. Subalit, ako po'y nanampalataya na ako po'y humiling muli sa ating pinakamamahal na Jesus na kung paano niya pinagaling ang aking panganay. Ganun din po na ipagkakaloob muli ng ating pinakamamahal na Jesus ang panganganak ng normal na aking mahal na asawa. At dumating nga po yung panganganak na aking mahal na asawa na yan po, sinampalatayanan ko yan. Hindi pa po siya nanganganak, subalit tinanggap ko na siya po ay nagnormal at yan po ay nagnormal sa unat dalangin ng ating mahal na pastor. I-share ko lang din po ang mga pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus sa dago po ng bagyo, sa araw-araw po na aking pagmumotor. Alam niyo po, gaano po katotoo ang ating gawain sa Jesus Miracle Crusade. Dahil sticker pa lang po is gaano na makapangyarihan. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po, sa oras ng mga 12:00 po ng tanghali, ako po'y pauwi po ng bahay, galing po ng trabaho. At sa oras na yan, dyan na unti-unti pumapatak yung ulan. At that time is
binamadali ko din po dahil ayoko din pong mabasa ng ulan dahil sobrang init na time. Alam niyo po, sa right lane ko po, ako po'y medyo mabilis, nakatrishera sa motor. At biglang may tumawid po na ate. Alam niyo po, talagang naka-mindset na rin po ang pagsambit ng Hallelujah, Praise the Lord. Amen. Praise Alam the niyo Lord. po, naunahan ko po ng sambit, Hallelujah, Praise the Lord, sabay preno sa harap at likod. Sa kabutihan ng ating pinakamamala pa Jesus, ni tapik man lang nung motor ko, hindi po na ano yung beloved ate na yun, bagkus parang yung ulo ng motor is parang dumikit lamang po sa tiyan po ng ate na yun, kaya Praise the Lord. gaano po kabuti ang ating Amen. pinakamamala pa Thanks so much, Jesus, Jesus. na kung sa iba siguro pinagmumura na ang driver na yun, subalit sa pagsambit ko po ng Hallelujah, Praise the Lord, alam niyo po, naprosin po yung babae at gumilid na lang po hanggang ako'y umalis. Hindi po umalis sa kanyang kinatatayuan para po siyang naprusin sa pagsambit po ng Hallelujah, Praise the Lord, mga minamahal. Pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal pa Jesus sa mga pag-iingat na yan. Amen. Praise the Lord. At alam niyo po mga minamahal, ang pagbibigay, sinubok ko din po yan. Dati-rati mga minamahal, nagbibigay ako subalit kung ano man po yung madampot ko sa aking bulsa, yun lang po ang aking maibigay. Subalit nung ako po'y nag-desire na sumunod, kahit sa 20% lamang po mga minamahal, kahit ganyan na mahirap. Alam niyo po, yung aking asawa dati, isa pong mang-uusig sa akin mga minamahal sapagkat sila din po'y may ibang church na dinadaluhan dati. Alam niyo po, pag ako'y ibigay ko sa aking asawa yung aking sahod, nandyan na. Siya na po yung nagkakaltas, subalit ni ultimo 10% wala po sa tamang pamantayan. Subalit nung nag-desire ako mga minamahal, maging ang aking allowance, yan po'y aking pinabawasan para makumpleto lamang. Alam niyo po, dati ako po'y nagko-commute lamang sa aking trabaho, subalit dahil po sa pagbibigay, ako po'y binayayaan ng ating pinakamamahal pa Jesus ng motor na libre. Amen. Praise the Lord. At alam niyo po, yung aking mahal na asawa na dati mang-uusig, ngayon po tuluyan na po siyang binago ng ating pinakamamahal pa Jesus. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat na sa mga oras sa dako po ng bagyo, sa aking mga mag-iina, mga minamahal, dyan na sa tuwing sila po'y nagkakasakit, mga minamahal, kumbaga na-practice na rin po ang hindi po pag-inom ng gamot sa bagamat hindi naman po pinagbabawal, subalit sila po'y aking pong nililihan, kami pinagpupuri, kahabagan lang po ng ating pinakamamahal pa Jesus. Amen. Praise the Lord. Sila po'y pinapagaling. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa lahat ng pagpapala, material, pinansyal, pisikal, lalo't higit sa spiritual na pagpala. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Yun po yung napakaganda po sa atin mga minamahal na tayo po yung nagbabahagi, nagsishare po tayo mga minamahal. Sapagkat naligtas din po ang kanyang magulang mga minamahal, maging siya mga minamahal ay bali pinanganak na po sa gawain po natin mga minamahal. Tuloy-tuloy po siya naglingkod mga minamahal. Yun po, napakaganda po talaga yung mag-share tayo. At kung naniwala po mga minamahal katulad po ng kanyang magulang, meron pong karamdaman na delikado na po at leukemia patungo na anemic o patungo na po ng leukemia mga minamahal. Nung naniwala po mga minamahal yung kanyang mga magulang, mga minamahal, yun po naging pagpapala po sa kanila yun mga minamahal na sila po tumalima, tumanggap nagpabautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magulang niya po mga minamahal ito hanggap ng habag at biyaya sa pangunang panalangin na ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ang kanyang magulang po ay pinagaling mga minamahal. Huwag natin kahiya mga minamahal yung pagsambit ng alilo sapagkat ito po yung kapangyarihan mga minamahal para tayo maligtas. Hindi ko kinaya ang Ebanghelyo ni Kristo sapagkat ito ang kalwat kapangyarihan ng bawat sasampalataya sa ating kaligtasan. Mga minamahal. Kaya po, tulad po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, tinan niyo pong himala na mahalapan. Imbis mabangga niya yung babae, mga minamahal, ay gumawa ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tumawag ka sa akin, magpapakita kong mga dakilang bagay na hindi mga anak tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, sa katotohanan tayo, didinggin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pribilehiyo natin, ipapatong natin ang ating kamay sa may karamdaman. Sumampalataya ka lamang na walang pag-aalinlangan, mga minamahal, ito po yung pagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagpala ang ating mahal na kapatid sa kanyang pagtatapat, mga minamahal, ikaw at ang buong sambayanan dahil sa pagtatapat mo, mga minamahal, imposible sa mahal na Panginoon. Yung kanyang mahal na asawa na umuusig sa kanya, mga minamahal, hinipo na po ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Ganyan po, kabuti ang ating pinakamamahal, pinagpala ang ating malapan sa pagbigay, nagkaroon na rin po siya, mga mga pagpaparang material, financial, mga minahigit sa lahat, ang pagpapalang spiritual, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon, bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito mga ating mga minamahal, ang mga beloved children's choir, mga minamahal. Number 10, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Amahan po natin ang ating mga minamahal na beloved Children's Choir, mga minamahal. Maganda pong ating beloved Sister Junelyn Milan. Praise the Lord.
Praise the Lord. Let them give thanks to the Lord for his unfailing love and his wonderful deeds for men, for he satisfies the thirsty, fills the hungry with good things. That moves and breathes, sing a song and praise the Lord. Lay your troubles at his feet, sing a song and praise the Lord. Oh, what a lovely noise when you raise your voice to sing. I wanna thank you, Lord, for the giver of all good things. If I'm rich or if I'm poor, sing a song and praise the Lord. If I'm shaky or if I'm sure, sing a song and praise the Lord. Oh, what a lovely noise when you raise your voice to sing. I wanna thank you, Lord, you're the giver of all good things. Oh, what a lovely noise when we raise your voice to sing. I wanna thank you, Lord, you're the giver of all good things. If I'm weak or if I'm strong, sing a song and praise the Lord. If I'm short or if I'm long, sing a song and praise the Lord. If I'm up or if I'm down, sing a song and praise the Lord. If I'm square or if I'm round, sing a song and praise the Lord. Oh, what a lovely noise when we raise your voice to sing. I wanna thank you, Lord, you're the giver of all good things. Oh, what a lovely noise when we raise your voice to sing. I wanna thank you, Lord, you're the giver of all good things. Oh, what a lovely noise when you raise your voice to sing. I wanna thank you, Lord, you're the giver of all good things. Oh, what a lovely noise when we raise your voice to sing. I wanna thank you, Lord, you're the giver of all good things. You're the giver of all good things. You're the giver of all good things. Yeah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. When I think of the goodness in my life, my soul rejoiced in you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so blessed to have it now. The love of God abounds
the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. My soul has a redeemer. And now I'm fully convinced that God really loves me. And even though the whole world turn their backs to me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me. And on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. My The soul has a love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for Amen. me. Praise the Lord. He Praise the Lord. died for me. And on the cross of Calvary, just to let you know, just to let you know, just to let you know His love for me. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. His love for me. His love for me. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Magpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, beloved children's choir, sa papuring awit alay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan ang pag-ibig ng Diyos, mga minamahal sa ating lahat, na inaral niya ang kanyang buhay para sa ating mga kaligtasan. Kaya dapat lamang natin paglingkuran ng tapat ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kadakilayang kabagat pag-ibig sa ating mga minamahal. Bali tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Jonelyn Milan po. Sundan po siya ng ating beloved brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Purihin po. Purihin ka, mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas Amen. Praise na the Lord. pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, beloved Buboy Nier, sa kanyang mahal na anak, Sister Vines, at sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito pong muli ako upang aking maipahayag ang mga kabutihan at mga kamangha-mangha na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus
At dati-rati mga minamahal, ako po ay bat-bat po ng karamdaman. Noong araw mga minamahal, ako po ay nagsuffer po sa sakit po sa baga mga minamahal na ito po yung aking ginamot. Ngunit wala po akong kagalingan sa gamot mga minamahal. At nagkaroon din po ako ng sakit na almoranas, tonsillitis at palaging sumasakit ang aking dibdib at likod mga minamahal. At may UTI din po ako mga minamahal at ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung aking pananakit ng sikmura na kapag sinumpong po itong mga minamahal ay ako po'y nakakaramdam po ng panghihina at lagi po ako nakahiga mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung ako po ay na-invite po ng ating isang kapatiran mga minamahal na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip at ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang aking mga karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil nung araw mga minamahal, ako po ay may mga taglay po na bisyo katulad po ng pag-iinom po ng alak. Kahit saan po ako nakikipag-inuman noon mga minamahal dahil po sa mga problema ko po mga minamahal. At natutuloy pa ako magsugal, tumataya din po ako sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung ako po ay nagpakainit po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago niya po ang aking buhay. Amen. Praise the Lord. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa paalala niya po sa akin, mga minamahal, nung ako po ay nakalimot po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay nagkaroon po ng sakit sa puso, mga minamahal, at lamig sa buong katawan, mga minamahal. Napakahirap pala mga minamahal yung tayo ay tumalikod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan po ang kanyang paalala mga minamahal na patunay po na tayo iniibig po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ayaw po tayo niya na mawalay po sa kanyang piling mga minamahal. Taong 2004 mga minamahal, ako po ay nagkaroon po ng karamdaman na yan mga minamahal na talagang dumating po na sa punto na hindi na po talaga ako makakain, hindi na ako makatulog. Talagang ang pakiramdam ko po minamahal ay nawalan po ng kulay po ang aking buhay. Ngunit salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po sa una't panalangin po ng ating mahal na pastor at kabalikat po ang mga manggagawa. Yung pong aking mga karamdaman na yan minamahal ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. Ang isa ko rin pong pasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang kagalingan po ng aking mahal na asawa, minamahal, na noon po ay nagkaroon po siya ng sakit po na pasma na halos ikamatay na po niya noon maminamahal. Nung siya po ay namasada at na umuwi po sa amin at naligo po ng pagod, nakaramdam po siya ng kakaiba po sa kanyang katawan, maminamahal. Yung po pala, hindi na po siya totally makalakad, maminamahal. Kaya halos hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya po sa akin, dalhin ko po siya sa manggagamot at nung dinala ko po nga po siya, maminamahal, ay lalo pong lumala po ang kanyang karamdaman at naalala ko po ang ating banal na gawain na dinala ko po siya dito, araw po yun ng Miyerkules, na nakahiga na lamang siya nung sa isang kamang minamahal at na time na kami po ay napupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At Amen. Praise the nung time na Lord. yung minamahal, sinamantala ko ang pagkakataon na ako po inanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang sabi ko po, mahal na Panginoong Hesus, ay ipakita mo po ang himala na palakarin mo po aking mahal na asawa. Doon ko nakita mang minamahal na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, maminamahal. Dahil nung siya po ay binautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na binitbit na lamang ng ating mga kapatiran nakaupo sa isang upuan, maminamahal. At paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dumating po maminamahal ang punto na siya po ay nanlamig po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang mas grabe pa po yung karamdaman na bumalik po sa kanya maminamahal.
Alam mo, minamahal, napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat ganun po ang nangyari sa Kanya, mga minamahal. Talagang ako po ay lagi nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na siya'y muling ibalik po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kahabagan po siya, na makapaglingkod po muli sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po, mga minamahal, na ang ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal, ay dumidinig po ng ating mga panalangin, mga minamahal. Dahil sa Kanyang kahabagan po, mga minamahal, bago po kinuha po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking beloved husband, mga minamahal, ay siyam na buwan pa po siya, mga minamahal, na nakapaglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nakapagsisi pa siya, mga minamahal, bago po siya kunin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bagamat di man po karapat dapat, mga minamahal, ay patuloy po kami kinakahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kasama ko po ang aking mga anak na ginagamit po sa Kanyang banal na labasan bilang isang mga awit, mga minamahal. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy po nagpo-provide po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng aming mga pangangailangan, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Sabay-sabay nating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Junalyn Milan at tunay mga minamahal na talagang napakabait at napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang ating beloved kapatid talagang bat-bat ng karamdaman. Amen. At tunay na sa kanyang paghahanap ng katotohanan, mga minamahal, ay talagang nasumpungan niya ang ating banal na gawain at tunay na talagang yung karamdaman na talagang nagpahirap sa kanyang buhay, na kung ating titignan yung mga karamdaman na yan, yan ang mga hadlang sa ating buhay. Talagang hindi tayo makapag-trabaho ng maayos, ngunit purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil magmula nung siya ay nabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating beloved kapatid ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At maging sa kanyang beloved husband na talagang nandyan din, mga minamahal, na talagang nakakilala sa ating dakilang Diyos. Amen. At talagang iba talaga, kakaiba pag tayo ay talagang nakakilala at talagang naglilingkod sa ating dakilang Diyos, dahil lahat ng ating mga panalangin, lahat ng ating mga kahilingan sa ating dakilang Diyos, ito ay Kanyang katutugunin. Amen. Dahil yan ang pangako ng ating dakilang Diyos, na tayo ay manalangin sa Kanya. Ang sabi ng ating dakilang Diyos, humingi kayo, sabi ng ating dakilang Diyos. Kaya't pag tayo ay talagang naglilingkod ng tunay, may sakdal na puso, talagang ang ating dakilang Diyos ay katutugunin ang ating mga panalangin. Amen. Dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos na ang kaharian ay hindi lamang sa salita, kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. Amen. At yan po ang ating naranasan. Lahat ng ating mga karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya't sa ating buhay, sa buhay ng bawat isa, talagang sa ating patuloy na paglilingkod, tayo ay may katiyakan. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa
kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at aking pinapaabot ang isang mapagpalang madaling araw na po sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God, at sa kanilang beloved children, buong beloved Almeida family, at hindi natin makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ganun din po sa ating mga live webcast viewers through Facebook, maging sa ating mga followers, sa ating mga subscribers, sa ating YouTube channel, saan man kayong dako ng mundo, pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nir, at maging sa kanilang beloved daughter Sister Vines. Isang mapagpalang madaling araw na po sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong tinatawagan po ang susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved Brother Pedro Rosario. At sundan po siya ng ating beloved Sister Reza Briones. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang po at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa mga malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved brother ordained preacher Brother Boboy Nir, at kasama po ng kanyang beloved daughter Sister Vines Nir, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, baguhan, dadihan. Magandang madaling araw na po sa ating po lahat. Hallelujah. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa malapang Hesus sa lahat ng nagawa sa aking buhay. Magmula noong ako ay makakilala sa malapang Hesus sa pamamagitan po lamang po ng panonood na po ng TV. Ang aking may bahay, siya po ang unang nakasumpong sa TV. Hallelujah. Nung may ito niya po ang kanyang TV salin. Tama-tama po noon, nanonood po. Nangangaral po ang ating beloved Pastor Will Estrada Almeida sa kanya po ng pangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Tunay po na ako po yung nagkaroon ng panampalataya. Hallelujah. At kami po yung kanyang kinabagan. Hallelujah. Na tama-tama po noon, year 99 po noon, unang araw ng linggo. Kami po'y nagayak, hallelujah. Sa panunod po ng kami po'y nagayak na magsimba sa Dambuarang Lehiyon, ngunit
sa amin po paglalakad. Hallelujah. Kami po napadako sa ating pong gawain. Diyan po sa may Lukban. Hallelujah. Tama-tama po noon nagawitan po ng joyful, pagkatapos po ng joyful. Hallelujah. Pasabay po ako ng kapagalitan ng joyful. Hallelujah. Tunay po na ibang-iba po ang gawain po natin. Kasi po ang mga kapatiran na kababaihan talagang mahaba po kanilang buhok. Hallelujah. Maging sa mga pananamit po talagang ibang-iba po. Hallelujah. At hindi pagkatapos po ng gawain po natin, hallelujah, kami po'y po na ng ating God with mga gawa, hallelujah, na magpabautismo. Ako po'y tinagap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Pagkatapos po ng bautismo, talagang tunay po, ako po'y nagkaroon ng kaginhawaan sa aking buhay. Hallelujah. Maging sa aking mga bisyo noon, maging sa aking karamdaman, tunay po. Sa amin pong patuloy na pagdalo ng 3 beses sa isang linggo, hallelujah. Yung aking pong mga karamdaman, maging sa aking bisyo, tunay po, ako po'y binago at pinagaling ng malapang Isus. Amen. Praise the Lord. Kaya maraming salamat po sa mga ginawang pagpapala sa aking buhay. At tunay po, ako po'y pinagpala po dahil po sa edad ko pong ito na inabot po ako ng ganitong edad na talagang pinagpala ko ng physical, hallelujah, na magmumula sa malapang Isus. Talagang tunay po ang malapang Isus, ang siya po ang napakabait po ang malapang Isus. Hindi lang po nakapait, talagang andyan po ang malapang Isus sa kanyang pong paggabay sa akin, sa aking pamamasadang yung aking tricycle na yan, hallelujah, talagang tunay po. Ako ginagabayan, hallelujah. At binibigyan ko ng mga paserong mababait, hallelujah. Kaya hanggang sa mga pagpapalang pinagkakalob sa akin, maging sa aking mga anak, hallelujah. Lalong-lalo yung aking mga anak na isang babae na tunay, nandiyan po ang kalasugan sa kanya pong pagbabalik dito sa San Carlos, hallelujah. Talagang tunay po. Siya po'y pinagpala, hallelujah. Maging sa mga aking mga anak na yan, talagang tunay po nung araw na malilit pa po yan, ay sila po'y sakitin, hallelujah. Sa amin pong patuloy na pagdalo at pagpuri sa malapang Isus, bago matulog kami pinagpuri, hallelujah. At pagkagising puri uli, hallelujah. Talagang andyan po ang kabagan ng malapang Isus. At sila po'y pinagaling sa kanila pong karamdaman, hallelujah. Kaya maraming salamat sa malapang Isus, sa mga biyayang pagpapalang binibigay ng Panginoon sa akin, maging sa aking mga anak, hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri sa malapang Isus. Tunay po, hallelujah. Kaya sa lahat nagpapalang mamula sa financial, physical, at higit sa lahat nagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito lamang po ang lahat magpapuri, pagdidikila sa para lamang po sa ating pong pinakamamahal na Pang-Isus. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Pedro Rosario na talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Mga minamahal, ay talagang nariyan ang kanyang dakilang patnubay sa ating beloved brother Pedro Rosario na talagang nandyan ang
kagalingan na talagang ipinagkaloob sa ating beloved kapatid na ang sabi na magmula nung siya ay nabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung kanyang karamdaman ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At yun ang talagang nais ng Diyos sa bawat isa sa atin tulad ng ating beloved kapatid na sa kanyang patuloy na pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Hindi lang po siya pinagaling, kundi talagang nariyan na maging sa kanyang sambahayan, sa kanyang mga anak ay talagang sila ay pinagpala. Amen. Dahil sila ay talagang patuloy na naglilingkod sa ating dakilang Diyos at kung ating titignan sa kanilang sa kanyang buhay ay talagang nandyan ang talagang ibinigay ng ating dakilang Diyos na haba sa kanyang buhay. Amen. Dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos, Proverbs chapter 4 verse 10, ang sabi nga po dito, dinggin mo o anak ko at iyong tanggapin ang aking mga sinasabi at ang mga taon ng iyong buhay ay magiging marami. Amen. Ang ating beloved kapatid talagang pinakinggan at isinagawa ang mga palatuntunan ng ating dakilang Diyos na ang lahat ng mga yan ay talagang inilagay niya sa kanyang puso at ating nakita na ang pangako ng ating dakilang Diyos na bibigyan tayo ng talagang mahabang buhay. Amen. Maging sa bawat isa sa atin, nais natin na maging mahaba ang ating buhay. Amen. Nais natin na maging mahaba ang ating buhay upang ang ating mga anak ay talagang sila ay ating ma-guide, talagang sila ay talagang mabigyan ng magandang kinabukasan. Amen. At kung ating ang sinunod at sa ating buhay, ang gagawin lang pala natin ay talagang susundin at gagawin ang sinasabi, ang kautusan ng ating dakilang Diyos. At ayon dito sa ating nabasa, tayo ay bibigyan ng mahabang buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Risa Briones. At sundan po siya ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niya ibinigay upang makapagpasalamat sa lahat po ng dakilang bagay na ginawa niya sa aming buhay mula po ng makakilala po kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati-rati po mga minamahal, ang buhay po namin ay walang kapayapaan at puno po ng pag-alala. Bagamat ako po ay dumadalo na noon sa isa ring born-again Christian po, ngunit ito ay isang Trinitarian Church po. Andyan po na walang kasagutan ng aking mga panalangin. Noong mga panahon na yung mga minamahal, andyan po na lagi ko pong inaayang aking beloved husband na dumalo po doon. Subalit kahit anong pag-aya ko po sa kanya, ay ayaw niya po mga minamahal. Subalit isang araw po,
bigla niya na lamang po akong sinabihan na hanapin ko po ang gawain na ito dito sa dako ng Mamarlaw. Nung panahon na yun, mga minamahal, nagtataka pa po ako kung bakit pinapapunta niya ako doon, samantalang sabi ko nga sa kanya, wala akong alam na sambahan doon. Pero andyan po yung pag-i-insist niya na subukan mo lang hanapin, baka isang araw makasama mo na rin akong dumalo sa gawain na yun. At yun po nga minamahal, dahil sa sinabi niya pong ganun, pilit ko pong hinanap ang gawain na ito, at ito naman po ay aking nasumpungan. At alam niyo, mga minamahal, after 2 weeks lang po na dumalo kami, pati po ang aking beloved husband ay dumalo na rin po. Kaya po, simula noon, andyan po na tuluyan pong inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon kanyang masasamang bisyo at pagbabarkada. Kaya po nakamta namin ng kapayapaang matagal na naming hinahangad. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagtuturo niya po sa akin na magsuot ng may kabanalan. Sapagkat dati-rati po mga minamahal, wala pa po ako sa gawain na ito. Andyan po na lagi po ako nakapantalon, short sleeveless, na hindi po pala kaayaya sa ating mahal na Panginoon, subalit sa patuloy po na pagdaluan dyan po na ako'y natutunan na magsuot ng may kabanalan. Kaya labis pong pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil last year din po ako rin po ay nabiktima ng sakit na COVID-19 po, mga minamahal. Kung susuriin po ako ng mga panahon na yon, lahat po ng aking sintomas ay ako po ay positive, subalit hindi po ako noon, mga minamahal, pumunta sa ospital, bagkus ako po ay nagkulong lamang sa aming bahay, mga minamahal, nanalangin po, humingi ng tawad at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa kabahagan niya po, ako ay pinagaling niya unti-unti, kaya labis po ang aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa aking pamilya, sa paglabas po at pagpasok namin ng aming tahanan, andyan po ang kanyang pag-iingat. At bagamat po hindi karapat-dapat, kanya po kaming minarapat na maging mga awit po sa kanyang banal na ubasan. Kaya bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay na makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa mga banal, sa katulad ko na naghahangad, na nagsusumikap, nagtitiis upang makarating. Ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong bawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Tanging si Jesus ang siyang pag-asa ko. Ang tagumpay ko ay matatamo kung magsusumikap at magtatapat sa paglilingkod. Ang panalangin ay pagpalain
ito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri at paglulari tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Reza Briones sa kaniyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang tunay na kinahabagan ng ating dakilang Diyos na talagang sa kanyang buhay, mga minamahal, talagang nandyan ang pagkilos at paggabay sa kanyang buhay ng ating dakilang Diyos na talagang maging sa buhay ng kanyang beloved family na talagang sila ay nakakilala sa ating dakilang Diyos at tunay mga minamahal na talagang sa ating patuloy na pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, sa ating patuloy na paglilingkod, mga minamahal, nandyan ang talagang kahabagan, nandyan mga minamahal na sa ating tuloy-tuloy na paglilingkod. Ito pala ay sa ikabubuti ng bawat isa sa atin. Amen. At talagang ang gagawin lang pala natin mga minamahal ay talagang sumunod lang sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Patuloy na tayo ay maglingkod dahil alam natin sa bawat isa sa atin, kailangan natin ang Diyos, kailangan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong tinatawagan po ang ating beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Christine Cualquiera. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Po, ang pinakataas na papuri, pagluluwat, ipagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y napapabot ng dobling paggalang pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida, ganun din po sa mga malilimutang aral turo ng ating beloved assistant Pastor Lina Almeida, ganun din po sa beloved buong Almeida family, Panginoon na ating beloved ordained picture, Brother po Near, kasi lang pong minamahal na anak, Sister Bimes Near, at ganun din po sa beloved elders, beloved pastoral workers, sa inyo rin po minamahal kapatiran, ako po nagpapapo ng isang papagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinagpapasuda. Ako'y nabigyan muli ng pagkakataon upang ipangginong kapatiran sa aking buhay. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakamamahal Jesus, way back year March 2021, ako pinakaras ng trangkaso, tindis, wala pong kain dahil wala pong panlasa, nangilo, nangingina. Pagkatapos niyang minamahal, ako pinagdesisyon na magpatingin po sa mangilot upang ipatingnan po yung aking likod kung may pila ba o wala. Pagkatapos po ng mangilot, minamahal, wala pa rin pong kagalingan, nandiyan pero sakit ng likod ko minamahal. Bakit ko ito naranasan? Naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamamahal pa Jesus na bumalik po ako sa patidalo. Ayan po, minamahal. Ako po bumalik ng April 4, 2021, ulit sa Harper po yan. Ako'y nagsisisi na po sa ating pinakamamahal Jesus after preaching in Lians, yung aking trangkaso na tindis ay stampong pinagaling ng pinakamamahal ang Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. At ako din po ay nagpaputismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal Jesus. Yung aking pilay po sa likod ay tandim pong pinagaling ng pinakamamahal ang Jesus. Lubos-lubos ko ang pinapasama sa Jesus dahil sa ginawang kagalingan sa akin. Ako yung napupuri na pasama sa ating pinapasama Jesus way back year June 17, 2022. After line classes minamahal, ako pinaligo, nandyan po na nangihina, nanginilo ako minamahal. Nandyan po na hindi ko kayang dumalo minamahal sa overnight prayer. Pero pinili ko pa rin po. Pagkapasok po sa banal na nagawin, ako po ay unting-unting pinapakalakas ng ating pinakapangalaw Jesus. Hindi lang po diyang minamahal. Pagkatapos po ng practice ng Sabado,
diri po sa bahay upang magluluto kasama ang mga kaklase ko po. Para po sa performance task sa isang major subject, nandiyan po na pagod ako minamahal. Pagkatapos po ng pagluluto, ako po natulog, nandiyan po na, hindi ko na namamalayan na may lagnat na po ako minamahal. Nandiyan po na, di ko kaya minamahal na dumalo sa Sunday service. Ngunit pinili ko pa din po na mahal. Ako'y nagsisisi ng pupuri sa ating pinili ko, Jesus. Doon sa papupuri po minamahal sa dito sa banal na gawain ay unting-unting ako ang pinapagaling ng pinakamamahal na pong Jesus. Amen. Praise the Lord. Tunay na napapagaling ang ating pinakamamahal Jesus sa ating pinaglilingkuran sa gawain. This is Jesus Miracle Crusade International Ministry. Lubos-lubos kong pinapasama sa ating si Panginoon Jesus dahil sa ginawang kagalingan at pag-ingat at pagkapay sa akin. Ako'y napapuri sa ating Panginoon Jesus dahil sa pag-provide ng aming pangangailangan araw-araw at ganun din po sa pag-provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Ganun din po sa pag-iingat at paggabay sa aking pag-aaral sa loob ng paaralan. Lubos-lubos ko ang pinapasama sa ating Panginoon Jesus dahil hindi kami pinabayaan at ganun din po sa pag-aaral. Hindi ako karapat-dapat, ngunit ako'y kinabagan sa banal na orasan bilang sa mga awit, kaya hanggang di lang po ang lahat ng pipinang pinataas, napapuri pa sila, ay lang, kumamahal na po Jesus Palma. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless sa ating beloved Brother John Carlo Rosario na tunay mga minamahal na ang ating beloved kapatid. Talagang mayroon siyang karamdaman na talagang kung ating titignan, maging sa ating buhay yung karamdaman na yan sa kanyang sakit sa likod, yung talagang kumikirot ay talagang napakahirap po ang karamdaman na yan mga minamahal na talagang hindi ka makakilos ng maayos, hindi ka makatayo, ngunit purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil ang ating beloved kapatid sa kanyang patuloy na pagsunod, sa kanyang patuloy na paglilingkod sa ating dakilang Diyos, talagang pinilit niya na talagang dumalo at ating nakita ng ating beloved kapatid. Talagang yung kanyang nararamdaman ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. At tunay sa kanyang kabataan na ang ating dakilang Diyos ang ating pag-asa. Amen. Maging sa lahat ng ating mga kabataan dahil ang sabi po dito sa aklat ng awit ng Kapitulo 71 ng talatay 5 ang sabi po dito, sapagkat ikaw ay aking pag-asa, O Panginoong Diyos, ikaw ang aking tiwala mula sa aking kabataan. Amen. At sa ating mga kabataan, mga minamahal, ito ang tunay na sinabi ng ating dakilang Diyos. Ito ang sinabi ni Haring David na ang ating dakilang Diyos, siya ang ating pag-asa, siya ang ating tiwala sa ating kabataan dahil sa ating buhay sa mga kabataan kung tayo ay malayo sa Panginoon, maaring tayo ay mapapariwara at ang buhay po natin ay talagang hindi ito kalugod-lugod sa harapan ng ating dakilang Diyos. Kaya't napakahalaga sa ating mga kabataan na patuloy na maglingkod sa ating dakilang Diyos dahil alam natin ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ito ay ilawan sa ating paa at ito ay liwanag sa ating daraanan. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay, pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Christine Cualquera at sundan po siya ng ating beloved brother John Aquino. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbatid po lululhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. At ako rin po Praise the Lord. babati po ng magandang umaga na po sa atin pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, and we always cherish the blessed memories and teachings of our beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Binabati ko rin po ang kanila pong beloved children at sa atin po mga beloved pastoral workers at sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan, at sa ating mga beloved live webcast viewer, muli ako po ibabati po ng magandang umaga na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan niya na pinagkakalob sa inyong abang lingkod dahil po way back po pinanganak po ko hanggang sa elementary days ko po. Alam niyo po mga minamahalang yung abang likod ay napakasakitin po na ako po yung madalas dinadala po sa hospital para po ipa-check up dahil po dyan na yung pagiging anemic ko po tsaka yung pagkakaroon ko po ng UTI ay sabay po yan na sinusumpong po sa inyong abang lingkod. At bagamat pabalik-balik na po kami sa hospital, na hindi ko po nasa ng instantly healing, pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus magmula nung ako'y kanyang kinahabagan na makapaglingkod po sa Kanya at magpuri po at mag-ayun na sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoong Yesus. Yung mga karamdaman ko na yun, nandiyan na instantly pinagaling po nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa kagalingan na yan. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po dahil nung ako po'y mag-aaral po nung college po, maalala ko po, andyan na ako po'y patawid na po ng kalsada po na yun. Napaka-importante po talaga na bago tayo manalangin, andyan na tayo magpuri at manalangin sa ating mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, sa mga oras na yun na patawid na po ako, kamuntikan na po akong masagasaan po sa mga oras na yun. Buti na lamang po andyan na ako po napahinto po sa aking paglalakad. At andyan na pinag-ingatan po ako nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoon sa pag-iingat na yan. At nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus nung karoon din po kami ng convention sa Baguio. Andyan na magkakaroon na po ng landslide sa mga oras na yon. Andiyan na biglang napahinto po yung aming pong sinasakyan sa hindi po naman inaasahang pangyayari. Andiyan na sunod-sunod na po yung pagragasan ng lupa. Sa mga oras na yon, alam niyo po mga minamahal, sa ganang po sa akin bilang tao, andiyan ako po'y kinabahan. Sabay pa po pagtitingin ako sa aking paligid, nagpapanik din po yung mga kaklase ko sa mga oras na yon dahil hindi po nila alam kung sino po yung kanilang tatawagan kung ano pong gagawin nila. Pero nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil tayo po'y tinuruan ng ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeida po na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, tayo lamang po'y tumawag sa ating mahal na Panginoong Yesus at mag-rebuke ng Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po sa mga oras na yan, ang iyong abang lingkod, ganyan po ang aking ginawa na pinaisip ng mahal na Panginoon na ako po'y tumawag po sa Kanya at kinahabagan ng mahal na Panginoong Isus ang mag-rebuke ng Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po mga minamahal, maging po yung mga kaklase ko po, andyan po na, yun po, na napasigaw na lamang din po sila ng salitang yon at sa imala ng mahal na Panginoong Yesus, nagpapasalamat po ko after a minute lamang po andyan na pinahinto ng mahal na Panginoong Yesus yung landslide na yan. Kaya nagpapasalamat po ako, kaya sabay-sabay po kami nakauwi sa aming kanya-kanyang tahanan. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa pagproprovide niya po ng aming pang-araw-araw na pangangailangan. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil andyan na siya po yung nag-provide ng trabaho sa inyong abang lingkod na kinakahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na nakakadalo at kinakahabagan pa rin ng mahal na Panginoong Yesus na naggagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mangawit bagamat di kami
bagamat di po ko karapat-dapat nandiyan na patuloy na kinakahabagan ng mahal na Panginoong Yesus at nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa patuloy na pag-iingat niya po sa pang-araw-araw magmula pa aming pagpasok sa work hanggang sa pag-uwi. Andiyan na hindi niya po kami pinababayaan. Andiyan na patuloy niya po kaming pinag-iingatan at nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kahabagan niya po sa amin, na patuloy niya po kaming binibigyan ng kalakasan at hindi nga po sa pang-araw-araw na buhay. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Christine Colquera sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na grabe magpalang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang grabe mga pagpapalang ating patuloy na tinatamasa kung tayo nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. At talagang maging sa mga pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang hindi natin matatawaran na mahal. Grabing mga himalang yan, minamahal na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Imagine, magkakaroon ng landslide, matatabunan ka na minamahal at matutumbahan ng poste kung aatras ka man. Ngunit sa pagsigaw ng Hallelujah, praise the Lord, na talagang na itinuro ng ating beloved honorable pastor kapag ikay nasa kagipitan, sumigaw ka ng Hallelujah, praise the Lord. Dahil tunay nga po ang ibig sabihin yan ay pinakamataas sa pagpupuri yan sa ating pinakamamahal na Panginoon, na kapangyarihan, kaluwalhatian ay naukol sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa kapaintulutan po natin beloved ordained preacher, ako po'y bumabati po ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Valdez Estrada Almeida, the end-time prophet of our dearly loving God. Hallelujah. Sa pag-alala din sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, hallelujah, Lina C. Almeida, sa kanang turot aral na talagang andun man mahal talagang ating napakinabangan ng gusto hanggang sa mga yan at patuloy natin napapakinabangan man mahal, hallelujah. Ganoon din pagbati sa kanilang mahal na anak, buong angka ng ating beloved honorable pastor. Ako'y bumabati din po sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila po mahal na anak, Sister Vines Nier. Ako rin po bumabati sa ating beloved elders, natin pong kapiling ngayon, sa inyong mga mahal na kapatiran, hallelujah, sa ating mga minamahal na mga awit, sa ating mga instrumentalists, hallelujah, sa inyong lahat manmahal, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, isang magandang madaling araw po sa inyong lahat. Ngunit ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At manatili po tayong gising manmahal sa mga pagbabahagi po ng mga buhay na patuto dahil ilan pa rin itong magbabahagi manmahal. Talagang isang grabing pagpapala po ito na ating hinahayag ng mga himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya talagang nandiyan manmahal talagang sa ating mga trabaho na maghapon, hindi na may iwasan manmahal, talagang medyo antok-antukin. Ngunit huwag natin tulugang diretso manmahal. Atin pong talagang pagsumikapan dahil sa mga himalang ito na ginawa ng pinakamamahal na Panginoon, talagang karagdagang kalakasan ito sa atin manmahal, sa ating paglilingkod, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen, praise the Lord. At ating na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Janjan Aquino. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Lourdes de Guzman. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen, praise the Lord. Bago po natin pinagmatas ng pagpuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon, and double honor, di ba po sa Pastor Willis Almeida, at sa mga pag-aalala nito ng ginagalang sa Pastor Lina Silvera Presged, at maging sa whole family of Almeida children, Presged, at maging sa ating mga beloved workers, sa pangangasiwa po ni beloved ordained preacher, katuwang kanyang malanak, Presged and beloved Sir Divine, maging sa ating mga beloved elders, Presged, maging sa ating mga kapatiran datihan mambaguan, at sa lahat po maminamahal na nanonood po sa ating webcast, maminamahal, maging sa Facebook, maminamahal, maging sa YouTube, maminamahal, magandang araw po dyan, oras po dyan, Presged, at magandang umaga na po sa mga oras sa maminamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Presged, na narasariwain ko lang po maminamahal ang mga buhay na patutuan Presged na binigay ng ating pinakamamahal Presged na ginawa sa aking buhay Presged. Na maminamahal na dati-rati maminamahal na ako po maminamahal ay talagang alipin maminamahal ng mga bisyo, maminamahal na yung paggagamit ng maminamahal na pinagbabalong gamot Presged na pagmamariwana, talagang
Nandun maminumhal sa murang edad ko nung ako'y nag-start sa pagbibisyo na yan. Ako po'y elementary school in Prescott. Nandun maminumhal na talagang yung point na yun ay doon nasira ang aking buhay. Natutunan po ako maminumhal na magsinungaling sa aking buong pamilya na talagang grabe maminumhal, aking mga tiyuhin. Pinagnanakawan ko maminumhal ng mga kanilang mga pag-aari, ang kanilang mga alagang mga hayop, mga kambing, mga manok, Prescott. Ipinagpapalit ko sa aking pagbibisyo. Talagang umabot sa punto maminumhal na sila ay magagalit na. Hanggang sa ako po maminumhal ay pagbantaan na maminumhal. Kung hindi lang nila ako kamag-anak, talagang nandun maminumhal na ako po kumbaga papatayin nila ang Prescott. Ngunit salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, meron po isang kapatiran natin maminumhal na ginamit maminumhal sa banal na ministeryong ito, ating mahal kapatid, naging kaklase ko sa school. Na sabi niya sa akin na meron kaming gaganaping overnight prayer sa dito sa school mismo, sabi niya. Madalit sabi, maminumhal. Ako po maminumhal, nagpa-unlock, maminumhal, sumama po ako maminumhal. Nauna na po ako sa ating mahal kapatid dahil siya umuwi pa maminumhal ng Dumalandan, Prescott. Na talagang doon maminumhal na hinintay ko po siya doon sa school dahil sabi niya doon po gaganapin mismo sa lugar na yon. Madalit sabi, maminumhal, di pa po nag-start yung banal gawain. Nandoon maminumhal, may mga dumating, mga beloved workers at mga katuwang nilang mga outsiders, maminumhal. Nandoon maminumhal, nagkakon sila. Nag-aayos na maminumhal. Nasabi ko, nung una maminumhal, kasi sabi ng ating mga kapatid, may rakrakan daw na magaganap, tapos may sayawan pa. Hindi, ang ibang lingkod, talagang parang nainggan niyo ako, parang naakit ako maminumhal. Sabi ko, maganda yata yan. Sabi ko, manood nga ako, maminumhal. Madalit sabi, nandun na ako maminumhal. Pero nung nag-aayos na sila, parang gusto ko nung umuwi maminumhal dahil mali yata yung napasok ko kasi parang may ikakasal maminumhal. Doon na nagko-courting sila maminumhal. Ang gaganda ng mga design, maminumhal. Na sabi ko, mayroon yata yung ikakasal maminumhal. Tapos bago mag-start, naka-formal na yung iba maminumhal. Mga choir members talagang doon, nagpupuri maminumhal. Talaga nandun maminumhal hanggang sa dumating yung aking classmate. Sabi niya sa akin, tara, pumasok na tayo. Sabi niya, mag-start na. Ano yung maminumhal na talagang nandun maminumhal bago mag-start yung banal gawain. Nakita ko pa maminumhal yung mga beloved choirs na nag-ipon-ipon maminumhal, nagpupuri sila maminumhal na talagang nandun na nagkakapuspusan maminumhal. Talagang daman-daman nila yung banal na presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Hindi pa po nag-start yung banal gawain. Talagang nandun maminumhal ang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Nandun maminumhal, madalit sabi, ipinasok ako sa loob maminumhal. Nandun po ako sa mismong harapan. Grabe maminumhal, hiyang-hiya ko maminumhal dahil yung aking outfit ay hindi ko, kumbaga hindi bagay maminumhal kasi makasanlibutan. Yung aking pantalon ay punit-punit yan maminumhal. Halos makita ng aking underwear. Yung aking t-shirt, kulay itim, maminumhal na halos makita ko yung tagiliran, Prescott. Nasabi ko, mali yata na pasok ko, sabi ko. Alam nyo, sabi ng aking classmate, sabi niya, wait, hintay ka lang. Hintay mo mag-start na. Makikita mo yung programa, sabi niya sa akin. Hindi niya sinasabi kung ano yung maminumhal. Basta, nakinig lang ako maminumhal, doon lang ako sa harap. Nung tumayo na sila, tumayo rin ako maminumhal. Dahil nung nanalangin na. Nung nanalangin na, talaga nandun maminumhal. Sila nag-indakan talaga maminumhal dahil nasa harap ako. Nahiya talaga ako maminumhal. Nung joyful, may mga bumabagsak pa maminumhal. Talagang napupuspos maminumhal. After ng joyful maminumhal, nung nagsolim na, sabi ko nga hindi nga po ako umiyak maminumhal sa aking mga namatay mga loved ones. Talaga nandun maminumhal nung nagsolim na maminumhal yung aking damit maminumhal na dala. Talagang basang-basa yan sa harapan. Yun na po pala ay presensya ng ating pinakamamalapay Jesus and praise God. Na nandun maminumhal na pinagpala ang ubang ligod maminumhal na talagang pinadama na kaagad ng ating pinakamamalapay sa tamis sa banal presensya ng ating pinakamamalapay si Praise God. Hanggang sa nagpatuloy po ako maminumhal, natapos po yung banal na gawain ni Praise God. Nandun maminumhal, sabi ko nga, yung mga nagpapatuto, sabi ko, mga nabayaran yan. Nung ako'y baguhan pa, sabi ko, mga bayad yan. Sabi ko, ang tatamis nila magsalita.
Kaya sabi ko, mga binayaran yan. Ngunit maminamahal, nagkamali po pala yung abang lingkod Prescott. Lahat po pala na nagsasalita sa banal na harapang ito, maminamahal, ay talagang pinagpala pala ng ating pinakamamalapayin si Prescott. Na nandun maminamahal na pinagpala yung abang lingkod Prescott. Hanggang sa binigyan po ako ng mga talento ng ating pinakamamalapayin si Prescott. Una, maminamahal, ako po ay talagang nandoon, maminamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamalapayin. Sa unat panalangin natin ginagalang malapasan, Prescott. Nandoon, maminamahal na yung abang lingkod ay dati-rati maminamahal, nag-start ako sa banal gawang ito. Tagalinis lang ng CR, maminamahal. Doon ako nag-start, maminamahal. Hanggang sa ako'y maminamahal, napasama na po sa kaya mga first batch, maminamahal. Nagsiset up na ng mga instrumento, maminamahal. Nandoon, yung abang lingkod. Hanggang sa matuto po ako maminamahal na yung mag-set up maminamahal ng sounds, maminamahal. Wala akong alam sa talento maminamahal. Wala po maminamahal. Totally, wala akong alam sa pagigitara o pag-drums maminamahal. Bonus lang ng ating pinakamamalapay si Prescott. Salamat sa ating pinakamamalapay si Prescott. Nandun ang unang napag-aralan ko maminamahal na binigay na talento ng ating pinakamamalapay si pagigitara ng Prescott. After nun maminamahal, hanggang sa natutunan ko ng mag-bass. After nun maminamahal, nung sabi nga maminamahal, lagi lang tayong manalangin sa ating pinakamamalapay. Lahat ay pagkakalob ng ating pinakamamalapay si Prescott. Hanggang sa matuto na rin po akong mag-drums, maminamahal. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Nung nadako po ako maminamahal ng Bulacan, maminamahal sa dako po ng May Kawayan, Bulacan, Prescott. Doon po ko natuto maminamahal mag-keyboard. Salamat sa ating pinakamamalapay si Prescott na talagang sabi ko, nagsusumiksik, liglig, maminamahal, umaapaw, maminamahal na mga talento, pinagkakalob ng ating pinakamamalapay si Prescott. Hanggang sa nung ako po maminamahal ay kinahabagan talaga ng ating pinakamamalapay si Prescott. Hanggang sa spiritual. Salamat sa ating pinakamamalapay si Prescott. Nandun maminamahal. Hindi po natin pinagmamalaki ito maminamahal. Ito'y pinagpapatuto natin dahil totoo talaga ang ating Diyos maminamahal ay buhay. Prescott. Na nandun maminamahal sa aking pagpapatuloy maminamahal. Dati-rati grabing hirap namin maminamahal. Wala talaga kaming makain. Prescott. Sabi ko nga, hindi sa binababa ko yung aking sarili o aming pamilya maminamahal. Grabing hirap maminamahal. Talagang naranasan po namin maminamahal pamilya na kumain ng nilugaw na mais, maminamahal na may kasamang bigas. Hanggang sa mabot po sa punto maminamahal na tubig na lang na may asin. Maibisan lang po namin yung aming gutom, Prescott. Pero maminamahal, nung ako po'y maglingkod sa banal gawain ito, Prescott, na totoo talaga maminamahal. Sa isang buong pamilya, isa lamang na maglingkod, maminamahal. Buong pamilya ay pagpapalain ng ating pinakamamalapay si Prescott. Ito talagang pangako ng ating pinakamamalapay si Prescott. Masunod mo lamang ang kalooban ng ating pinakamamalapay si Prescott. Bagamat minsan nagkukulang tayo maminamahal, hindi ko po inalis si maminamahal. Minsan nagkukulang yung ibang lingkod maminamahal. Talagang kulang na kulang maminamahal. Minsan talagang may time maminamahal. Di po ako nakakadalo maminamahal ng Wednesday service maminamahal. Aminin ko yan dahil alam ng ating pinakamamalapay si Prescott. May dahilan maminamahal, pero maminamahal, hindi tayo makapagdahilan, Prescott. Nandun maminamahal, nagkukulang talaga yung panglingkod, Prescott, lalo sa spiritual maminamahal. Ngunit mahal, salamat sa ating pinakamamalapay sa unat panalangin ating ganalang mga pastor, Prescott. Nandun kinakahabagan pa rin tayo maminamahal na bilang isang spiritual na gamit sa balagubbasan, Prescott. Salamat sa ating pinakamamalapay sa Prescott. Nandun maminamahal nung ako'y nagpatuloy sa banal gawang ito. Doon na kami pinagpala ng ating pinakamamalapay si Prescott na talagang hindi ko nasukat akalain maminamahal na ipagkakalob pa ng ating pinakamamalapay si Prescott yung mga pagpapalang yan maminamahal. Sabi ko nga maminamahal, yung aming tirahan maminamahal ay tagpi-tagpi ng mga tarpaulin maminamahal Prescott na iba't ibang mga tarp ang nilalagay ko dyan maminamahal Prescott na talagang nandun maminamahal. Hindi lang kami mabasa sa loob maminamahal. Pinalitan na maminamahal ng magandang tirahan ng ating Salamat sa ating pinakamamalapay si Prescott. Na nandun maminamahal sa aking pagpapatuloy maminamahal. Sabi ko nga maminamahal, doon po ako binago ng ating pinakamamalapay si Prescott. Yung aking pagmamariwana maminamahal, instant, inalis ng ating pinakamamalapay si Prescott. Yung aking pag-inom ng alak maminamahal, pag-intake maminamahal ng mga iba-ibang bisyo maminamahal, yung syrup maminamahal, inalis kaagad yan ng ating pinakamamalapay si Prescott. Salamat sa ating pinakamamalapay si Prescott na nandun maminamahal. Nung una, talagang hindi po naniniwala yung aking mga magulang maminamahal. Sabi niya,
gumawa ka na nga ng maraming kasalanan, tapos manib ka pa dyan sa mga kulto na yan. Sabi niya, kasi akala nila yung ating banal na gawain ay kulto, maminamahal. Sabi ko sa kanila, huwag niyong husgahan, sabi ko kay mama. Kasi si mama ko na lang ang natitira, maminamahal. Yung stepfather ko na lang yung kumbaga umuunawa din sa akin, maminamahal. Sabi ko, hintayin niyo lang. Sabi ko, alam niyo maminamahal, nung una, hindi sila naniniwala maminamahal. Pero nakita na yung pagbabago, maminamahal. Doon na sila naniwala. Alam, sabi pa ng aking magulang, aking mahal na ina, sabi niya, huwag kang mag-absent, baka mamaya magbalikan yung mga bisyo. Salamat sa ating pinakamamalapay si Praise God na ipinapaunawa mismo sa aking mga magulang maminamahal itong banal na gawain ito, Praise God. Salamat sa ating pinakamamalapay si Praise God na nandun maminamahal hanggang sa ako'y nagpatuloy maminamahal. Binigyan ako ng talento ng ating pinakamamalapay si Praise God na talagang grabe maminamahal na mga talento maminamahal. Hindi ko nasukat akala yung mga talento ngayon maminamahal. Dati-rati maminamahal, yung katawan ko ay hindi ganito kasing kataba maminamahal. Napakapayat ko nun maminamahal dahil gumagamit nga ako ng pinagbabawal na gamot. Talagang kahit anong kain ko, hindi talaga ako tumataba maminamahal. Pero nung itinigil ng ating pinakamamalapay yan, inalis ng ating pinakamamalapay yan, Praise God, nandun maminamahal. Ako po maminamahal ay talagang hindi lang po 4 na beses na pinataba ng ating pinakamamalapay si Praise God. Yan totoo talaga maminamahal. Maglingkod ka sa ating pinakamamalapay si Praise God. Lahat ng bagay maminamahal na hindi mo na hiniling, ipagkakaloob ng ating pinakamamalapay si Praise God. Maging sa mga kagalingan ng karamdaman maminamahal. Bagamat nauso sa atin maminamahal yung mga trangkaso maminamahal. Maging yung nakaraang pandemic maminamahal, yung COVID-19. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, kaliwat kanan sa aming kapitbahay maminamahal. Nagkaroon ng COVID maminamahal. Pero yung aking buong pamilya at ako maminamahal, ni kailanman madampian ng COVID, hindi nangyari. Bakit maminamahal? Nandyan ang kapangyarihan ng ating Salamat sa ating sa unat panalangin nating ginagalang mga pastor, katuwang ang mga beloved children at ang mga beloved manggagawa, Praise God. Tayo laging pinoprotektahan ng ating pinakamamalapay si Praise God. Salamat sa ating pinakamamalapay si Praise God sa lahat ng bagay maminamahal, sa lahat ng mga pagbabago maminamahal ng aking buhay, Praise God. Yung mga himala, na grabing himala, Praise God, na aking napatunayan sa banal na gawain ito. Lahat ng mga crusade na aking napuntahan, Praise God, maminamahal, hindi ko na po maisa-isa, marami po maminamahal, na talagang grabe maminamahal. Magsambit ka lang ng hallelujah. Praise the Lord, maminamahal, nandun, pag-iingatan, paghihimalan ka ng ating pinakamamalapay sa Praise God, na nandun maminamahal na nangyari maminamahal. Isa na lang maminamahal na ipatutong, Praise God. Sa dako po maminamahal ng linggayin, maminamahal, magkukrusade pa yung maminamahal, na talagang hindi ko makalimutan po maminamahal na yung humiram kami ng owner kasi wala po tayong service sa dako ng linggayin, maminamahal. Dati wala po tayong service, maminamahal. Nanghiram lang tayo, maminamahal. Uminom kami ng owner, maminamahal, sa ating beloved Major De Leon, Praise God. Nandun, maminamahal. Nung una, chinek namin, maminamahal, preno, langis, maminamahal, gasolina, walang problema, maminamahal. Madalit sabi, bumaybay na kami. Bago kami bumaybay, maminamahal, bumiyahe, maminamahal, nandun, maminamahal, nanalangin muna kami, Praise God. At tapos, hindi pa po kami pinapakain ng ating beloved preacher, maminamahal, dahil magkakabit po kami ng mga streamer, maminamahal. Mamayang hapon na lang, pagkatapos na lang ng pagkakabit, maminamahal, magbe-breaking kami. Madalit sabi, maminamahal, ito na, nandito na kami sa, kasi ang rota namin dito sa may Bugalyon, lahat ng may magandang mapagkabitan ng big streamer natin, lalagyan, maminamahal. Hindi nandun, maminamahal. Mabilis kami, maminamahal. Manchakin nyo, tumatakbo kami mga nasa 90 or 80, maminamahal. Nung una, nagpupuri kami, dahil nagpapasounds po yung kasama po namin, ating beloved Kuya Ronnie de la Cruz, Praise God. Ating mahal na kapatid, nandun, maminamahal, na ating beloved brother Charlo, maminamahal. May dala po kaming Walkman. Hindi pa po uso na yung cellphone, maminamahal. Yung Walkman pa, maminamahal. Nagpapasounds kami. Madali sabi, maminamahal, naglagay kami ng tape na galing kay yung awitin ng mga beloved Anil sa sisters, maminamahal. Nandun, maminamahal, hanggang sa nagpapatugtog kami. Nung nagpapatugtog kami, maminamahal, nandun, mabilis kami, Praise God. Nandiyan na kami sa may crossing. Madali,
kumbaga, kunti na lang, nandun na kami sa pinaka-cruising ng Bulyon, maminamahal. Nawalan po kami ng preno, maminamahal. Biglang nagprenuhan yung mga sasakyan kasi biglang nag-cut, maminamahal. Kumbaga, may biglang lumabas na sasakyan. Galing po maminamahal ng nandun sa isang iskinita. Madalit sabi, nagprenuhan yung mga sasakyan. Talagang nandun maminamahal. Hindi na namin alam ang gagawin namin, maminamahal. Napaisip na lang kami, maminamahal, yung mag-hallelujah, praise the Lord. Maging si Charlo, maminamahal, yung kasama kong driver, maminamahal. Talagang nandun. Hindi na niya inapakan, maminamahal, yung preno kasi wala na eh. Ilang beses niya nang binubomba, wala talaga, maminamahal. Yung nag-hallelujah, praise the Lord kami, maminamahal, na talagang nandun, nakapikit na kami, maminamahal. Bahala ng ating pinakamamalapay sa praise God. Biglang huminto, maminamahal, yung aming sasakyan, maminamahal. Na talagang grabe talagang himala ng ating pinakamamalapay sa praise God. Di namin masukat mawari, maminamahal, kung gaano nangyari doon, maminamahal. Biglang nagpreno, maminamahal. Nandoon, maminamahal, pinag-ingatan kami ng ating pinakamamalapay sa praise God. Kasi kung mangyayari yun, maminamahal, isa pa doon, maminamahal, talagang nandun makikita na maminamahal. Talagang maraming mamamatay kasi may mga motor pa doon, maminamahal. Pero pinag-ingatan pa rin kami ng ating sa kahabagan ng ating sa unat, panalangin natin ganang ng Pastor praise God. Nandun maminamahal ang pag-iingat, maminamahal praise God. Nagkasambit lang ng hallelujah, praise the Lord. Pinahinto, pinag-ingatan kami ng ating pinakamahal praise God. Nandun maminamahal na talagang pagkatapos doon, maminamahal, umuwi na kami ng pastoral house. Chinik uli namin yung preno, maminamahal, meron na. Talagang gawa ng kaaway. Praise God, hinahadlangan yung ating pagkakabit ng streamer, maminamahal. Ikinuwento po namin sa ating beloved preacher, maminamahal, yung pangyayari, maminamahal. Sabi niya, magpatuto ka kay ating beloved brother Charlo, maminamahal. Siya po yung nagpatuto, maminamahal, nung crusade ng Lingayen, maminamahal. Isa pa po, maminamahal, na himala, praise God. Sa dako po, maminamahal ng Dagupan, magkakaroon po tayo ng church anniversary, maminamahal. Madalit sabi, gumawa na naman kami ng streamers, maminamahal, sa mini crusade na gaganapin, maminamahal. Talagang grabing himala ng ating pinakamamalapit sa praise God. Nandoon, maminamahal, abala po kami, maminamahal, kasama po ating mga beloved preacher at mga galing po ng main church, maminamahal, na gumagawa ng streamer. Nandoon, maminamahal, ako po talaga yung taga-butas, maminamahal, yung lata ng sardinas na nilagyan ng uling, maminamahal, na may baga, praise God. Tapos isasawsaw namin dun sa big streamer na yun, maminamahal, upang mabutas. Para pag mahangin, maminamahal, hindi po siya mawawarak, maminamahal. Madalit sabi, maminamahal, madaling araw na, maminamahal. Nakaligtaan na namin na wala pa po kaming breaking. Nandun, maminamahal, na madalit sabi, mayroong pumuntang mga kapatiran, maminamahal, na bibili ng breaking sa labas. Nakabili po sila, maminamahal, ng mga ulam, praise God, talagang nandun, maminamahal, nakakain po kami, maminamahal. Yun pala, maminamahal, mayroon pong isang ulam doon, maminamahal, na medyo may tama na, maminamahal, na talagang nandun, na naganda sira-sira yung aming mga tiyan. Madiging ngayong lahat ng aking mga kasama, maminamahal, na kumain doon, maminamahal, nasira talaga ang aming tiyan, praise God. Nandun, madalit sabi, maminamahal, nagilbihim po kami. Kinaumagahan, talagang nandun, grabe, latang-lata na kami, maminamahal. Di na namin alam kung ano naming mga gagawin. Talagang nandun, labas-pasok kami sa CR, maminamahal. Talagang nandun, maminamahal, na nangihina na yung abang lingkod. Umabot po sa punto, maminamahal, na magpapaalam na ako, maminamahal. Sabi ko sa ating beloved preacher, mauunawaan ng aking mahal na ina, paliwanag yun na lang na ganito ang nangyari. Sabi ko, maminamahal. Madali sabi, nagpaalam na ako, maminamahal. Bahala ng ating pinaulang. Nagsisi na ako, maminamahal. After nun, nagsisi ako, maminamahal, pinahimbing ako, pinatulog ako ng ating pinakamamalapay si praise God. Alam niyo po, maminamahal, nung nakahimbing po ang abang lingkod, maminamahal, paggising ko ng umaga, para akong nag-recharge, maminamahal. Lahat ng aking nararamdaman, inalis ng ating pinakamamalapay si praise God. Talagang grabe talaga maghimala ang ating pinakamamalapay si praise God. Pag may layunin sa iyo ang ating pinakamamalapay si praise God, lagi kanyang pag-iingatan. Kahit sa mga pumunta, maminamahal, nandyan ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapit sa praise God. Lahat ng kapunin po sa salamat ay sa ating pinakamamalapit sa salamat ng praise God. Amen, praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Jan Aquino sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay mo na mahal na grabing pagpapalang. Tinamasa na ating mahal na kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang yan ang pagpapalang siksik, liglig na umaapaw. Hallelujah. Talagang grabing pag-iingat, pagpuprotekta ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa mga karamdaman, manamahal, na pagpapagaling sa Kanya nating pinakamamahal Panginoon at pag-iingat, manamahal. Talagang napakaraming aksidente, disgrasya, manamahal, na talagang kinaharap ng ating mahal na kapatid. Ngunit andyan lagi ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At bago ko po ibigay sa sunod na bahagi na magbabahagi ng buhay na patotoo, at din pong sinasabi ng piniremind lamang po na pwede po magpalista ang iba po dahil ilan na lamang po ang nakalista po dito na magbabahagi ng buhay na patotoo. Meron pong 4 po sa brother at isa na lamang po sa beloved sister. Baka meron pong gusto po magpasalamat po sa inyo minamahal. Ito po isang grabing pagpapala sa Diyos. Hallelujah. Pagpapala po sa atin na tayo makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At bago ko po ibigyan, mahal, at tayo muna tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Atin muna ipagpagang ating inaantok na diwa, minamahal, upang tayo hindi ganong antokin. Amen, praise the Lord. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayong gising. Manamahal, akin na po binibigyan mong pagkakataon sa ating beloved sister, Lourdes de Guzman. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Joshua Villaros. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang mataas na pagpupuri, pagtatakila ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng magandang umaga na po sa ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. At sa ating pong di malilimutang aral na iniwan po sa ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanila pong mga beloved children. At magandang umaga po sa ating mga
beloved workers, sa pangasiwa po ng beloved Alden Preacher, Popo Hiner, sa kanyang beloved daughter, at sa ating mga beloved elders, sa ating mga instrumentalists, at sa ating mga kapatid ng baguhan datihan. Magandang umaga po sa atin lahat. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon sa pagkakataong po ito pang maipahayag ang kabutihan na ating pinagmamahal na Panginoon na ginawa po niya sa aming buhay, mga minamahal. Nung panahon po na nasa Sambales po ako, mga minamahal, may karamdaman po ako sa aking tonsil. Andiyan na pag ako po ay kumakain at hindi ko po mailunok ng maayos sa aking pagkain, mga minamahal. Yung karamdaman po na yun, mga minamahal, meron po akong ginagamit na liquid para po maibsan yung nararamdaman ko, mga minamahal. At sa isang araw na hindi inaasahan, mga minamahal, ang aking mahal na asawa, dahil nagtatrabaho po siya sa minahan. At ang kanilang company po na nagbawas po ng mga empleyado at nasama po siya doon. Ngayon po, nung kami po ay mauwi dito sa Pangasinan, mga minamahal, meron po siyang natanggap to sa kanilang company. At yung aking mahal na asawa, mga minamahal, kung makikita niyo po, mga minamahal, ulo hanggang pa ang kanyang karamdaman, mga minamahal. At nandiyan po na talaga namayat po kami dalawa, mga minamahal. At yung pinag-uusapan na po ang aking mahal asawa nung panahon na yung mga minamahal, andyan na talagang masasabi ko po wala ng pag-asa aking mahal asawa noon. Nandiyan po na sa hindi inaasahan, mga minamahal, isang araw po na nakapanood po siya ng gawain sa TV, mga minamahal. Andiyan po napanood po niya ang gawain nitong ating balang na gawain, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Diyan, mga minamahal, talagang hindi natutulog ang mahal asawa nung panahon na yun, mga minamahal. Kaya naisipan po niyang buksan yung TV. Andiyan po, pumungat po sa kanya ang ating balang na gawain. Ngayon po nung narinig po niya ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida na kung sino mang may karamdaman, ipatong sa TV ang kanilang kamay at sila'y pagagaling ng mahal na Panginoon. Ganun po yung kanyang ginawa, mga minamahal. Sinunod po niya ating ginagalang mahal na pastor. Andiyan na sa patuloy po niya na pagsubaybay ating balang na gawain, patuloy po niya itong sinusunod ang sinasabi nating ginagalang mahal na pastor. Andiyan po na sa kanyang panunod natin balang na gawain, nakaramdam po siya ng kaginawa sa kanyang physical na pangatawan. Praise the Lord. Hallelujah. Ngayon po nung siya po ay nakarecover ng mga minamahal, naisipan po niya akong puntahan. Andiyan na, ako naman po, mga minamahal, na yung panahon na yun na naghihintay po ako sa anumang balita na mangyari sa kanya, mga minamahal. Dahil nung panahon po na yun, hindi po siya naglalakad dahil sa karamdaman po niya, mga minamahal. Ngayon po nagulat po ako, nakita ko siyang naglalakad, mga minamahal. Ngayon, sabi ko po sa kanya, paano ka nakalakad? Sabi ko pong ganun. Ang sabi po niya sa akin, meron po palang Diyos na magpapagaling sa akin. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ngayon po, nung marinig po ng aking malain na salaman, ang kanya sinabi, mga minamahal, ang sagot niya sa akin, Lourdes, huwag kang maniniwala sa kanya, dahil nasira na yata yung ulo ng asawa mo sa dami ng sakit, sabing ganun. Ang sagot naman po na aking mahal na asawa, totoo yung aking sinasabi, ganitong oras may gawain na sa TV. Ako naman po, binuksan ko po yung TV, mga minamahalan dyan, na nag-umpisa na po ang nakita ko po doon, si Brother Danny Pangkel, andyan na may karamdaman po na nadimo po siya, mga minamahal. Andyan po na hinawakan siya ng mga ilang brother lang po, mga minamahal. Ngunit sa lakas po niya, mga minamahal, muli po nila itong hinawakan. Andyan po na nung mahawakan nila na ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Andyan po, habang nililihans po siya, mga minamahal, siya po ay gumaling, mga minamahal. Ngayon po nung makita ko po siya na gumaling, mga minamahal, andyan naniwala na po agad, mga minamahal. Kaya
ang iniisip ko po doon, mga minamahal, ang gawain sa Maynila na po. Kaya ang ginawa po namin, na patuloy po namin sinusubaybay ating banal na gawain sa TV, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, ando pa lang po mga minamahal sa mga programa na ating pinagmamahal ang Panginoong Sus. Andiyan na talaga napakaraming himala, mga minamahal. Kaya isang araw po, may ginamit ating pinagmamahal ang Panginoong Sus, isang kapatiran sa dako ng Bagyo. Sumulat po siya sa amin. Ang nakalagay po doon na mayroong gawain sa Bonifacio. At agad po namin ito pinuntahan, mga minamahal. Ngayon po nung makarating kami doon sa Bonifacio, sabi ng mga tao na sa pastoral, sa Central 1 nila ginaganap ang gawain, mga minamahal. Andiyan po pinuntahan po namin yun, mga minamahal. Andiyan na tinanggap po namin ating pinagmamahal ang Panginoong Sus at nagbabutismo sa kanyang banal na pangalan. Andiyan po sa patuloy na pagdalo, andiyan po na hindi ko po namamalain, mga minamahal. Ako po ay pinagaling na ating pinagmamahal ang Praise the Panginoong Lord. Sus. Hallelujah. Hallelujah. Ay maraming salamat po sa ating pinagmamahal ang Panginoon sa kabutihan po niya na ginawa po niya sa atin, mga minamahal. Papasalamat po ako sa ating pinagmamahal ang Panginoon sa pag-iingat po niya, mga minamahal. Sa atin, lalo na po sa ating mga mahal sa buhay na bagamat malayo sila sa atin, andiyan ang pag-iingat na ating pinagmamahal ang Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal ang Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lang po ang mataas na ang salamat sa ating pinagmamahal ang Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang pinakamataas na pagpupuri ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Hallelujah. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Lourdes de Guzman sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Talagang grabe mga pagpapala na tinamasa natin mahal na kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya talagang tunay nga po manamahal, patuloy tayong sumuporta manamahal, maging sa ating mga radio program natin at TV program. Hallelujah. Dahil tunay po manamahal, talagang napakarami ng sa ating mga kababayan talagang naliligtas dyan at talagang nagiginhawaan manamahal. Dahil sa mga ating mga minamahal na kababayan na talagang may mga oras talaga na hindi sila makatulog ng mahal at sila nagbubukas ng radyo at TV, talagang kanilang pag narinig ang banal na gawain, kagaya ng ginagawa natin dito pagpapatotoo ng mahal, talagang sila ay tunay na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! At sa grabing pagpapala sa ating mahal na kapatid, andyan manamahal, talagang sari-saring karamdaman manamahal. Talagang maging sa nisip pa ng kanilang loved ones manamahal na nasisiraan na raw ng ulo. Samantalang nung grabing karamdaman talagang hindi makalakad, wala silang masabi kung kailan daw nakalakad at saka daw nasira ang ulo. Hallelujah. Ngunit napakabuti ng Diyos, tayo pinagpala sa lahat ng pinagpala dahil nagtatamasa tayo ng mga ganitong grabing mga pagpapala at pag-iingat, pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ang mga bagay na yan ay mga bonus lamang yung minamahal, yung mga pagpapagaling na yan, pag-iingat minamahal. Ngunit ang pinakamahalaga sa lahat, ang ating pangalan ay nakasulat sa langit. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo ng mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At akin din po pinaghahanda ng mahal ang mga additional testimonies po na nakalista po rito. Ating po pinaghahanda ang ating beloved Sister Elisa Monda Cruz, ating beloved Sister Irene Octit Servan, ating beloved Brother George Bigaong, ating beloved Sister Chesley Aquino, ating beloved Sister Rejoice Garcia, ating beloved Brother Samuel Villaros, ating beloved Sister Trixie Bigaong, ating beloved Sister Jemima Benitez. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yan po ay mga bagong nakalista po naman na pinagpalang mga mahal na kapatid na magpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At akin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Joshua Villaros, upang siya makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Elisa Monda Cruz.
Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na pinusus sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking Amen. pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeda at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Salbada, and our beloved children sa buong Almeda family at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, aking pinapabot ang aking pagbati ng mapagpalang madaling araw sa ating lahat at kung namang oras sa inyo mga minamahal. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinagkamamahal na Panginoon, unang-una sa pag-iingat sa amin sa pang-araw-araw, lalo na sa aking beloved mother na nagtatrabaho sa ibayong dagat, bagaman hindi namin siya kasama physically, subalit ang mapag-ingat na kamay ng ating dakilang Diyos ay hindi nalalayo sa aking beloved mother na riyan na may mga pagkakataon na siya nagkakaroon ng karamdaman. Subalit maraming salamat sa ating pinagkamamahal Panginoon na siya nagbibigay ng kagalingan sa aking beloved mother. Mga minamahal, maalala ko itong nakaraan lamang ay nagkaroon siya nung karamdaman na namaga yung kanyang kanang binti, mga minamahal. Ganon din ang nangyari sa kanyang amo, mga minamahal. Ang ginawa nila ay kung ano-anong gamot ang kanilang ininom. At nagpupunta pa sa ospital, mga minamahal, upang magabot lamang yung kanyang amo. Subalit ang aking beloved mother, ang ginawa lamang niya, mga minamahal, nung nagkaroon din siya ng ganong karamdaman, namaga, yung kanyang kanang binti, nahirapan na siyang maglakad, nahirapan na siyang kumilos, mga minamahal, ay sa kanyang pagtatrabaho, mga minamahal, ay naglalaan siya ng oras upang magpuri, at after niya magpuri ay kanyang inilalihans ang kanyang sarili, mga minamahal, at sa ulat na lang natin beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Hallelujah sa kabagan ng ating dakilang Diyos sa patuloy na ginagawa niya yan, mga minamahal, yung kanyang kanang binti na nagkuli o bina, mga minamahal, nahirapan na siyang kumilos. Ito ay nag-isa ni mga minamahal. Ito ay unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-provide sa aming pang-araw-araw na pangangailangan. Hallelujah, pinagpapasalamat ko sa ating dakilang Diyos dahil ni minsan na hindi namin naranasan ng ating pinakamamahal Panginoon ay nagkulang sa pag-provide sa aming pangangailangan, at pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal Panginoon sa katalinuhan na kanyang binibigay sa amin sa punong aking mga kapatid sa aming pag-aaral. Nariyan na hindi nagpapabaya ang ating pinakamamahal Panginoon, at pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal Panginoon dahil bagaman hindi man karapat-dapat ay kanyang patuloy na ginagamit sa kanyang banalabasan bilang isang mga awit sa kanyang dakilang kahabagan lamang. Kaya ang lahat ng kapurihan, pagpasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating mga kapatid, beloved Brother Joshua Villaros, hallelujah, sa gabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyan ang mga pribileyo natin natatamasa sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kagaya niyan, mga loved ones man mahal na kahit yan ay talagang nasa ibang bansa man mahal, talagang sa ating mga panalangin lang, sa unang dalangin ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, andun karakaraka mga grabing pag-iingat man mahal. At talagang andun ang sagana sa mga biyaya at pagpapala lagi ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah sa pagbibigay ng mga pagpapalang ito, mga bagamat nandun man mahal na talagang bagamat sa gitna ng mga kahirapang ito man mahal, talagang kahit kailan ng ating pinakamamahal na Panginoon ay hindi nagkukulang sa kanyang mga anak. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At akin na pong tinatawagan ang sunod na magbabahagi ng buhay na patotoo, ating beloved Elisa Munda Cruz. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Romel Morante. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang madaling araw na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangasayaw po na ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter. At dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, at sa kanila pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeda.
at ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapit na Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamalapit Jesus dahil ako po ay muling kinabagan ng ating pinakamamalapit Jesus na makapagpasalamat po sa ating pinakamamalapit Jesus dahil tunay po na karapat dapat po na pasalamatan ng ating pinakamamalapit Jesus dahil tunay po na kami po na aking buong sambahayan ay kinabagan po niya upang amin pong makilala ating pinakamamalapit Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil tunay po mga minamal, 3 sekta po noon ang aming pinanggalingan. Subalit, hindi po namin kilala ang ating pinakamamalapit Jesus. Tunay po na kay buti po na ating pinakamamalapit Jesus dahil sa dinami-dami po ng mga tao sa mundo mga minamal, isa kami sa aking buong sambayan na kinahabagan po niya upang amin siyang makilala. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamalapit Jesus at tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamal na Panginoon dahil nalaman ko din po ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan na hindi ko po dating natutunan sa reliyon. Tunay po na sa pinanggalingan po namin na reliyon, mga minamal, tunay po na hindi bawal na sambahin ng mga Diyos-Diyosan, tao at larawan. Ngunit kay buti po nating pinakamamalapit Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil ating minamahal, ginagalang na evangelista, beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ang ating beloved ordained preacher ay tunay po na nagturo po sila sa atin ng katotohanan patungkol sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Tunay na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalapit Jesus dahil nung natutunan ko po ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan, tunay na ang lahat ng mga Diyos-Diyosan sa bahay namin na minanang ko po sa aking mga magulang, tunay po na sinunog ko po ito lahat mga minamalat. Tunay na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalapit Jesus dahil ako po ay kanyang iningatan at ang aking buong sambayan mga minamal. At tunay na pinapasalamatan ko din po mga minamal ang ating pinakamamalapit Jesus dahil ang lahat ng Diyos-Diyosan din po ng bayan ng aking beloved na ama mga minamal dahil nagpatayo po yung aking mga beloved ate sa dako ng Canada ng bagong bahay noon mga minamal. Tunay po na ayaw ko pong sumaba sa Diyos-Diyosan aking beloved na ama mga minamal dahil tumanggap na po sila sa ating pinakamamalapit Jesus. Tunay po na sinunog ko din po lahat ang mga Diyos-Diyosan, mga minamal. Tunay na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalapit Jesus dahil pinag-iingatan din po na ating pinakamamalapit Jesus ang aking pong mga beloved na magulang. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapit Jesus dahil nung ako po ay may karamdaman na chronic depression, demon possessed na babalo mga minamal, tunay po na hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamalapit Jesus. Tunay po na galing po ako noon sa doktor mga minamal at umiinom po ako ng gamot. Hindi po ako napagaling ng doktor at ng gamot mga minamal. 3 sekta ang aking pinanggalingan mga minamal. Tunay po na lagi po akong pumupunta sa loob ng simbahan upang dumalangin. Tunay po na hindi po ako napagaling ng mga Diyos-Diyosan mga minamal. Tunay po na gano'n din po sa El Shaddai at sa Colpos for Christ. Mga minamal, hindi rin po tumutugon ang ating pinakamamalapit Jesus. Tunay po na ako'y dumalo mga minamal sa 2 sekta mga minamal para makamtan ko po ang kagalingan at matapos na rin po ang aking paghirap. Ako'y dumalo mga minamal sa Marriage Encounter Group at sa ibang iglesia ng Diyos. Subalit, hindi rin po tumutugon ang ating pinakamamalapit Jesus. Kaya't isinunod ko pong punta ng mga iba't ibang albularyo, mga minamal na sumasangguni sa Diyos-Diyosan. Ngunit hindi rin po ako napagaling ng mga albularyo, mga minamal. Tunay po na nagpatuloy po akong nakinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV mga minamal at sumasabay po ako sa panalangin ng iba't ibang mga ngaral sa radyo at sa TV mga minamal at sila din po ay born again Christian. Jesus din po ang pangalan ng Diyos, ngunit hindi po doon tumutugon ang ating pinakamamalapit Jesus. Tunay po na kay buti po na ating pinakamamalapit Jesus dahil ako'y kanyang kinahabagan na mapakinggan ko ang kanyang banal na gawain sa radyo mga minamala sa Jesus Miracle Hour. Tunay po mga minamala, sa radyo po ay tinanggap ko po ang ating pinakamamalapit Jesus bilang Diyos sa tagapagligtas ng aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamal. At ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan Outreach ng December 17, 2008. Tunay po na nagpabautismo po ako mga minamal sa aking unang pagdalo
sa banal na pangalan ng ating pinakamamalapan Jesus. Tunay po na doon ko po nasaksihan na totoo po ang ating pinakamamalapan Jesus dahil ako'y Praise the Lord. ininom ng Hallelujah, gamot, hallelujah. mga minamal. Sa Kanya lamang pong kahabagan, mga minamal, ay instant pong pinagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamalapan Jesus ang Hallelujah, ating hallelujah. karamdaman. Tunay na totoo po ang ating pinakamamalapan Jesus dahil nung ako'y bagong pinagaling ng ating pinakamamalapan Jesus, mga minamal, grabe po yung kagalakan na aking dadama, mga minamal. Bagamat wala po yung aking dati kong tinatangkilik, mga minamal na business po na ipinagkaloob po na aking bilabod na ama, mga minamal, nandun pa rin po yung kagalakan ko na nagmumula po sa ating pinakamamala Jesus. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamala Jesus dahil tunay po na sa pagdalo ko sa banal na gawain ng ating pinakamamala Jesus, andun po yung pag-uusig, mga minamal. Ako po'y tinatawanan po na aking mga bilabod, labons, mga minamal, dahil ang aking Diyos daw ay ang mahal na Jesus, dahil hindi po sila naniniwala sa ating pinakamamala Jesus. Ngunit ang sabi ko po sa kanila, mga minamal, ang mahal na Jesus ang nagpagaling sa akin, mga minamal, dahil inuusig po niya ako, mga minamal. Ang sabi po niya, mga minamal, mayroon daw pong mga bulaang propeta, sabi po niya sa akin, mga minamal. Ngunit ang sabi ko po sa kanya, mga minamal, hindi bulaang propeta ang aming bilabod pastor dahil tunay po na nagsakripisyo po siya. Sabi ko pong ganun, mga minamal. Grabe pong mag-ayuno ang aming bilabod pastor at tunay po na nagtuturo po siya ng katotohanan. Tunay na ang nagpagaling sa akin ay ang aming pinakamamalapesos. Ang sabi Praise ko the po, Lord. Hallelujah, ganun sa hallelujah. kanya, mga minamal. Tunay na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalapesos dahil ano ang purpose ng mahal na Panginoon Jesus kung bakit niya binigay ang kanyang banal na buhay, kundi ang iligtas ang mga taong, sabi ko pong ganun, mga minamal. Tunay po na ngingiti-ngiti po siya, mga minamal. Tunay po na ang sabi po niya, mag-ingat ka, sabi po niya, mga minamal. Maraming mga ngaral, sabi ko po, mga minamal, alam nila ang lahat ng sitas, ngunit hindi sila sumasampalataya sa mahal na Panginoon Jesus. Ngunit sa Jesus Miracle Crusade, tunay po na totoo ang ating pinakamamal na Panginoon Jesus. Tunay po na Amen. nagtuturo Praise the Lord. ng katotohanan ang mga ngaral doon. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamal na Panginoon Jesus dahil hindi po tumitigil na po ang aking bilabod labons, mga minamal, dahil palagi siyang ngingiti-ngiti, mga minamal. Tunay po nagalit po siya sa verse, mga minamal. Ang sabi po niya, mga minamal, kahit alam mo ang salita ng Diyos, kung hindi mo alam ang isusunod na verse, ang sabi po niya, mga minamal, kunti lang po yung alam ko, ngunit totoo ang mahal na Panginoon Jesus. Ang sabi ko po, Right, amen. ganun, mga minamal. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamala Jesus para malaman po niya na totoo po talaga ang ating pinakamamala Jesus, para sasampalataya din po siya sa ating pinakamamala Jesus. Tunay po na hindi na po siya pahihirapan ng kanyang mga beloved family, mga minamal, dahil tunay po na sa hindi po niya pagkakilala sa ating pinakamamala Jesus, andun po yung pag-aalipin sa kanyang mga minamal, dahil tunay po, mga minamahal, na kung kilala lang po niya sana ang ating pinakamamala Jesus, may katapangan po siya, may kapangyarihan po siya na ipangaral ang ating pinakamamala Jesus, hindi na po siya pahirapan. Kaya labis akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamala Jesus dahil ako po'y kanyang tinutulungan na magpatotoo po sa labas, mga minamal. At labis din po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamala Jesus dahil tunay po na magmula po nung kami kinahabagan ng ating pinakamamala Jesus, kapag kami po ay nagkakasakit, mga minamal, hindi na po kami pupunta sa doktor at umiinom ng gamot. Hindi na rin po kami pupunta sa albularyo. Tunay po na dahil sa ating beloved pastor, sa una pong panalangin po nila at panalangin po ng ating mga beloved pastoral workers, ang sakit namin ng aking buong sambahan, ito po ay pinapagaling ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa karunungan din po na pinagkakalo po niya sa aking beloved husband at anak sa kanilang pagtatrabaho. At ganoon din po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapaaral din po niya sa aking beloved daughter. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa kanya pong dakilang pag-iingat sa ating beloved pastor, Weldry Estrada Almeida, ang kanyang beloved family, ang buong iglesia ng Diyos, ganon din po ang aking beloved loved ones. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy po na
pag-iingat po sa ating lahat sa patuloy na buhay, pananampalataya at kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Pesos na patuloy po niyang ipinagkakalob po sa ating lahat. Hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Pesos. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Elisa Monda Cruz. Yan ang grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang yan ang siksik-liglig ng pagpapala. Hallelujah. Tunay na grabe mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Imagine, dati ang ating mahal na kapatid ay talagang may chronic depression na mahal. Kung ating lilinawin na yan, talagang masisiraan na ng bait man mahal. Hallelujah. Ngunit kung di dahil nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, nasaan kaya siya ngayon? Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, nung siya tinawag ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, maging kanyang buong sambahayan, tunay na pinagpala man mahal, ganyan, grabing pag-iingat, pagpuprotekta ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, at maging sa sinasabi ng ating mahal na kapatid, huwag magagalit ang ating mga minamahal na baguhan, maging ating mga beloved viewers, dahil patungkol sa mga inanyong larawan, dahil ito po ay nakasulat dito sa banal na kasulatan. Atin lamang pong basahin dito sa Isaias, Kapitulo 42. Ang talata po ay 8. Ganito pong sinasabi, ako ang Panginoon na siyang aking pangalan. Ang aking kalwalhatian ay hindi ko ibibigay sa iba o sa akin mang kapurihan sa mga larawang inanyuan. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na tunay talagang ang ating pinakamamahal na Panginoon ay hindi niya ibibigay ang kanyang kapurihan, manmahal, maging sa inanyuan larawan. At tunay na tayo pinagpala, buhat nung tayo makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang tayo tunay na pinalaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At bago po natin tawagin man mahal, ang sunod magbahagi ng mga buhay na patotoo, tayo muna ay manalangin para po sa ating coffee break. Amen, praise the Lord. Tayo po manalangin ng mahal. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Kami po ay nagpapasalamat o Diyos sa unang dalangin ng aming beloved Pastor Will Estrada Almeida sa mga biyaya at pagpapala ito na aming coffee break, mahal na Panginoon. Hallelujah. Amin samot dalangin na mahal na Panginoon, nawa ito'y magsilbing kalakasan sa aming katawan at maging sa mga pinagbulan ng mga biyaya at pagpapalang ito, O Diyos, hallelujah, ay ibalik mo na makalibong beses sa kanila, mahal na Panginoon. Patuloy mo silang pagpalain. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master calleth to them, come and dine. There they find their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble be. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally.
come and dine. The Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth. Malapang Jesus, amen. God bless po. Palakpakan po muli natin ang malakas mga minamahal natin pong pinakamamahal na pang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na pang Jesus, amen. At sa kapaintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boborn, amen. Ako po nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon sa mapagpalang madaling araw po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating din pong pinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of a loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elder na kapiling po natin, praise the Lord po, sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boborn, amen. Katuwang po, ating pong beloved sister Ate Vice, at maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat, sa ating mga minamahal na bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pumalakpak po tayo ng malakas muli, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved Brother Morante, praise the Lord. Atin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, mga minamahal, amen. At sundan po ng ating pong beloved sister, Irene Octit Siban, amen. Praise the Lord.
hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen. lamang Praise po. the Lord. At ako rin po ay nagpapabuot ng dobling paggalang sa ating mahal nating Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa di po malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon na rin po sa kanila pong mga anak po nila at sa buong Almeida family. At ako din po nagpapabuot ng pagbati sa ating beloved ordained preacher at sa kanila pong mahal po nilang anak at sa ating mga iniibig po nating elders na kapiling po natin ngayon at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Mula nung ako po ay makakilala po dito po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagkaroon po ako ng pagbabago po sa aking buhay na noon po ako rin po ay, hallelujah, nakakagawa ng mga hindi kaaya-ayang magawa noon. Hindi ko namamalayan na ako, hallelujah, na ako na pala ay nakakagawa ng mga kasalanan. Ngunit nung ako po ay makakilala po dito po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking mga gawa ko pong iyon ay yun po ay mga inalis po ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. At noon din po, nung ako po ay namumroblema po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po, lumapit lamang po ako sa mahal na Panginoong Hesus, nanalangin, nagpuri, at hallelujah, tunay nga po na hallelujah, sa paglapit ko po sa mahal na Panginoon, ako po ay tinulungan, ako po ay pinagkalooban po ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Kaya ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganoon na rin po sa, hallelujah, yung aking mahal na anak ko po na dati po ay nagkaroon na po siya ng bukol po dito po sa, hallelujah, gilid po ng liig po niya. At yun po ay pinagamot po namin at gumastos po ako na hallelujah, hallelujah. Ngunit sa pangalawang pagkakataon na naman po ay mayroon na naman po kaming napansin sa aking mahal na anak ko po na may namumuo na naman pong bukol sa kanyang liig na naman po. Hallelujah. Sabi ko po, hallelujah, mahal na Panginoon. Huwag naman nawa ito po ay hallelujah. Lusabin niyo na po, mahal na Panginoon, ang kanyang bukol ng aking mahal na anak ko po dahil ako po ay gastos na naman po. Ako po ay hallelujah na gagastos na naman po ako at hallelujah, ako po ay hindi ko po alam kung saan na naman po ako, hallelujah. At dahil sa kahirapan po ng buhay, ako na lang po ay nanampalataya sa mahal na Panginoon. Ang sabi ko po sa mahal na Panginoon, hallelujah, huwag niyo po nang pahintulo at pinahintulutan na mamuo na naman po yung bukol sa ulo po ng dito po sa leg po ng aking mahal na anak ko po. At yun po ay salamat sa mahal na Panginoon, hindi ko na po namamalayan. Ilang araw na po at ilang buwan na po yung aking pansinin, yung dito niya po ay, yun po ay wala na po, nilusaw na po ng mahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Kaya hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang po. Amen and amen po. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating pong beloved brother Romel Morante at sa pinagpalang patutuong yan. Amen. Ating pong beloved kapatid ay binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dati-rati maraming bisyo, mga minamahal. Amen. Gumagawa ng hindi kaaya-aya sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Subalit nang siya maglingkod sa totoong Diyos na buhay dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, siya po, mga minamahal, ay talagang binago ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At sa kanyang patutuo, mga minamahal, amen, kanyang labuan, mga minamahal, talaga nagkaroon ng bukol, mga minamahal, sa ulo. Amen. Balit, sabi nga po, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen, ay sa oras ng pangangailangan, mga minamahal, amen, siya po ay saklulo sa kabagabagan, mga minamahal, amen. Hindi ka mag-aalala, mga minamahal, amen. Lalong-lalo na, mga minamahal, amen, bilang isang sa pag may makaramdaman, mga minamahal, bilang isang mahirap lamang, mga minamahal, amen.
walang panggastos, mga minamahal. Pag dumating ang mga ganitong sitwasyon, mga minamahal, amen, tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal, amen? Sa pinansyal, ililigtas tayo ng mahal na Panginoon, pangailangan, lalong-lalo na sa karamdaman, mga minamahal, amen? Napakapalad natin, mga minamahal, amen? Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, amen? Nagtiwala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen? Ang kanyang beloved loved ones, mga minamahal, may bukol, hindi niya namalayan, mga minamahal, pinagaling na po pala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya tipid na, mga minamahal, amen? Makakatipid tayo, mga minamahal, amen? Sa pinansyal, sapagkat kapag dumating ang mga ganitong sitwasyon, mga minamahal, amen? Kapag wala kang Diyos na tinatawagan, mga minamahal, walang Diyos na malalapitan, amen? Sino ang lalapitan natin, mga minamahal, amen? Lalapit tayo sa 5-6, mga minamahal, amen? Sapagkat sa 5-6, mga minamahal, sigurado, paglapit mo, mga minamahal, amen? Pahihiramin ka kagad, mga minamahal, amen? Pahihiramin ka kagad, mga minamahal. Kaya't ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, kung meron tayong Diyos, mga minamahal, amen? Meron ka ng kapayapaan, meron ka pang kagalakan. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tayo po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Sister Irene Octit Serban, atin na pong ibinibigay po pagkakataon. Amen? At sundan po ng ating pong beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapabot ng dobling paggalang po sa ating pong minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida. Ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lindsay Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako rin po bumabati po sa inyo ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat, mga minamahal. Ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil dati-rati po nung hindi pa po kami nakakakilala sa gawain ito. Andyan po na napakagulo po namin pamumuhay, andyan po na muntik na rin po kaming matawag na isang broken family, mga minamahal, dahil lagi pong nag-aaway ang aking pong beloved ina at ama, mga minamahal. Diyan din po ang aking pong beloved ama, mga minamahal. Diyan din po siya po ay talaga pong talamak na manginginom sa aming lugar, mga minamahal. Wala pong gabi po yan na umuwi na hindi po yan lasing, mga minamahal. Andyan po na talaga pong kapag umuwi po yan, mga minamahal, andyan po na kami po yung nagtatago sa ilalim ng papag o kaya po sa kapitbahay. O di kaya po mga minamahal, kami po yung nagtutulog-tulugan. At pag natulog na po sila, doon pa lamang po kami gigising upang kumain, mga minamahal. Subalit nung kami po nakakilala, mga minamahal, sa atin, dito sa gawain ito na ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po na sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, andyan po na kami po bagamat po mga minamahal na hanggang sa kami po magkaroon ng, kami pong magkakapatid, magkakaroon po ng sarili-sariling pamilya. Diyan pa rin po mga minamahal na talaga pong aming pong beloved na ama. Talaga pong umiinom pa rin po ito bagamat kami po dumadalo pa. Kami po dumadalo, mga minamahal. Subalit kayo po hindi nagsawad manalangin, magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan po na isang araw po, mga minamahal, sila po binigyan ng paalala na ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga pong sila po nakaramdam ng pananakit ng dibdib, mga minamahal. Diyan po na sila po, tinakbo po namin sa ospital. Sabi po ng doktor, mga minamahal, na kailangan po nilang i-confine dahil sila po may sakit sa puso, mga minamahal. Diyan po na, doon pa lamang po namin nalaman na sila po may karamdamang sakit sa puso, mga minamahal. Andyan po, subalit ang aming pong beloved na ama ay ayaw pong magpa-confine, bagko sila po dumiretso po dito sa banal na, dito po sa pastoral at nag-alin ng ayuno. Andyan po na pagkatapos sila mag-ayuno, mga minamahal, andyan po na sila po instant po pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. At hindi lang po yan, mga minamahal, tinanggal din po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanila pong bisyo, mga minamahal. Nagpapurit, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil may share ko din po, mga minamahal, nung kami po bago pa lamang po sa gawain ito. Andyan po na nung ako po bata pa, mga minamahal, 8
8 years old o magna 9 years old po ako noon, mga minamahal. Andyan po na naranasan ko din po, mga minamahal sa akin sarili, ang himala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil andyan po mga minamahal, kami pong magpipisan noon, mga minamahal, ay naglalaro ng tagu-taguan, mga minamahal. Hindi ko po alam, sa pagtakbo ko, mga minamahal, hindi ko po alam na nakaapak po pala po ako ng basag na salamin na nakatusok po sa lupa, mga minamahal. Andyan po yung hinlalaki po dito po sa kanang paa ko po, talaga pong grabe pong parang gripo po yung dugo, mga minamahal, na lumalabas. Andyan po na talaga, sabi po nila, lagyan daw po ng kape para tumigil daw po yung pagdurog. Andyan po na nilagyan po nila ng kape, mga minamahal. So diretso pa rin po ito, mga minamahal, na talaga pong grabe pong pagdurog, mga minamahal. Hanggang sa binalot na po ito ng tela, mga minamahal. At ako po tinakbo dyan po sa hospital para tahiin po yung hinalaki po ng aking pa. Subalit, nasa daanan pa lamang po kami, sabi po ng aking beloved na ina, na kami po'y manalangin, magsisi, mga minamahal. Diyan po pagkatapos po namin manalangin, diyan po na talaga pong pagtingin ko po sa paa ko, mga minamahal, diyan po na instant po na tumigil po yung pagdurugo, Praise mga the Lord. minamahal. Hallelujah. Kaya labis-labis ko po ito pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil hindi lamang po yan, mga minamahal. 4th year high school po ako noon, bali January po noon, mga minamahal, ako po nagkaroon ng matinding karamdaman. Halos 1 buwan po ako, mga minamahal, na talaga pong on and off po ang aking lagnat, mga minamahal. Andiyan po nagsusuka, nahihilo po ako, halos di po ako makatayo, mga minamahal. Andiyan po na, pati po yung kulay ng yung ihi ko po, mga minamahal, andiyan po na kulay coke na po ito, mga minamahal. Talaga pong, subalit napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon, dahil wala po kaming ginamit na gamot, bagkus na kami po lamang ng aking beloved na ina. Andiyan po na kami po nanalangin, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. At instant po, mga minamahal, andiyan po na ang kagalingan na pinagkulob po sa akin at ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupurit, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pagtitinda po ng aking beloved husband dyan po sa dako ng Pampanga. Bagamat sila po laman po ng kalsada, dyan po na talaga pong andyan po yung mga gawa ng kaaway, mga minamahal, mga disgrasya. Subalit napakabuti na ating pinakamamahal na President sa pag-iingat po niya, mga minamahal. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas, mga minamahal. Ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po, beloved sister Irene Octit Serban, at sa pinagpala at buhay na patutungi. Amen. Habang tayo nabubuhay, mga minamahal, amen, lagi nating makikita, mga minamahal, amen, habang tayo nabubuhay na naglilingkod, na patuloy sa ating pong pinakamalapang Jesus, amen, lagi nating mararanasan, mga minamahal, amen, at makikita natin sa ating buhay ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Yung pagalingin ng ating mga karamdaman, amen, ayusin ang mga pamilya, mga minamahal, amen, talagang yung pagiging broken family, mga minamahal, hindi yan pahihintulutan ng ating pong pinakamamahal na Amen. Sapagkat ang ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal, amen, ay Diyos ng kaayusan. Amen. Aayusin yan lahat ng ating pong pinakamamahal na Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Kung nakanda na po ating pong beloved brother Mario Fernandez, atin na pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen. At sundan po ng ating pong beloved brother George Bigaong. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pabati sa ating minamahal ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubuinir, at sa kanila pong beloved daughter,
At sa inyo po lahat, mga minamahal kong kapatiran, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, uli ko na pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain ng mga himala na nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo, mga minamahal. Ngayon pong aking mahal na asawa, ang unang nasib po, minamahal noon, dahil po sa kanya pong karamdaman noon, minamahal, na siya po'y palaging umaalis sa aming pong tahanan, na hindi ko po naintindihan noon itong banal gawain, minamahal. Bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon, na aking pong pagpatuloy ang kanyang sinimulan, minamahal. Dahil po noon, minamahal, nung ako'y hindi pa nakakilala sa mga espiritu, mga minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Lalo na pagkagang itong mga weekend, minamahal. Andyan ang mga bisyo ng araw, minamahal, pag inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Andyan, minamahal, nung ako'y napabilang na sa ministeryong ito, minamahal, ay dito po ako binago po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus na tayo po ay natuturuan ng tama sa banal na gawain, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, na insidenteng hindi ko inaasahan sa aking buhay, minamahal, nung ako'y sumundo dito sa ating banal na gawain na ako'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal. Nakasalukuyang 3 buwan pa lamang noon yung aking minamanihong tricycle noon, minamahal. Napagtapat po namin dyan sa ating driveway po na mahal na aking paghinto, na yung pong isang lalaki, minamahal, sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa GSC Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na yon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagligtas niya po sa bawat isa po sa ating minamahal, sa ating pong paglabas po sa ating tahanan, minamahal. Diyan din, minamahal, na pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyayari, na sa aming pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal. Andyan, minamahal, sa aking pong pagkadinig po sa aming tahanan po, minamahal, ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yon, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan no gabi na yon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa 2 kong bilabod sana nagtatrabaho, minamahal, na sila rin po pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon sa kanilang pagbabiyahe minsan sa kalsada, minamahal, na bagamat andyan, minamahal, sa dako po ng Benguet, minamahal, ay napakaraming bumabagsak na bato diyan sa mga daanan, minamahal. Subalit sila po'y pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Panginoon sa kanila pong pagbabiyahe, minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Diyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal, bagamat andyan na pag minsan mainit po, minamahal, andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal Panginoon sa aking physical na pangatawan, minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat-lahat po ng mga pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon, mula sa physical, financial, at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Brother Mario Fernandez at pinagpalang patutuong yan. Amen. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang talagang pag-iingat sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Wala talagang hindi kayang tawaran, mga minamahal. Amen. Walang maitutulad pagdating, mga minamahal, sa pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang mga ibang mayayaman, mga minamahal. Amen.
Umuupa pa sila ng bodyguard, mga minamahal. Gumagastos pa sila, mga minamahal. Amen. Upang para lang maging safe yung kanilang buhay, mga minamahal. Amen. Subalit sa mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen. Kapag Diyos ang nag-ingat, mga minamahal. Amen. Kalaban, makaaway, mga minamahal. Hindi makakalusot, mga minamahal. Amen. Sa pagtao ang nag-ingat, mga minamahal. Marami sa mga politician, mga minamahal. Amen. May mga bodyguard, laksa-laksang bodyguard, napapalibutan ng bodyguard, subalit mga minamahal, amen, nakakalusot pa rin ng kaaway, mga minamahal, amen. Sila pa rin, mga minamahal, ay talagang kinikitlan ng buhay, mga minamahal, amen. Subalit sa mga tunay na anak ng Diyos, amen, siguradong safe na safe, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Basta't patuloy sa paglilingkod ng tapat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved brother George Bigaong, praise the Lord, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved kapatid. At sundan po ng ating pong beloved sister Cecily Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Una tigit sa lahat, apitan sa pagbati, pagluwalhati, pagdadakila at alatatayang pagsamba ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Pangalawa po, aking po muling pinapabot aking paggalang sa ating beloved evangelist, Willis Rada Almeida. Ngayon din po sa mga hindi malilimutang aral sa ating aral ng ating beloved Pastor Luis Almeida, sa kailan po mga beloved children, sa lahat po ng ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved older preacher, kayo din po sa ating mga beloved elders, sa kapiling po natin ngayon, sa inyo po mga kapatid, baguhan mo datihan, lubos po muli tayong pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po'y nagpapasalamat mga minamahal sa pagkakataong tumuli mga tayo po'y nagkakasama-sama pagkakapiling na nagpupuri at nagpapasalamat, nagdadakila at sumasamba sa Diyos na buhay, ang Diyos po na Jesus Miracle Crusade, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga oras na to na kung saan mga minamahal, ako'y nagpapasalamat mga minamahal po dahil po sa mga minamahal sa mga hindi po nakakakinisay mga po mga minamahal. Ako po mga minamahal ay sa panaginip ay hindi ko po akalain mga minamahal na makapiling po ninyo sa pagsamba dito sa ministeryo to sa Nadubakila sa ating Diyos na buhay mga minamahal dahil po yung abal likod mga minamahal ay isa pong alaga po ng pari mga minamahal. Di po sa paninira sa Katoliko, sa mga Catholicism mga minamahal dahil po ang gusto po ng aking mga beloved loved ones noon mga minamahal. Ako po mga minamahal ay magiging pari din po mga minamahal. Natuloy nga po, pinag-aral po ako, lumaki po ako sa seminaryo, lumaki po ako sa piling ng mga pari, mga minamahal. Na kung saan mga minamahal, akala ko po tama na po yung aking ginagawa noon dahil sa pagluhod ng mga inanyuhang larawan, nandun lagi sa simbahan, nakala po ako po banal, mga minamahal. Maging po ako, akala ko po mga nanalangin ako, akala ko po mga minamahal, ako po ay tama na po yung ginagawa na patungo na po mga minamahal sa tinatakbo natin ngayon mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa aking pagkaroon ng pag-iisip, dahil ako may magbibinata na po mga minamahal, papalaki na papalaki. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po namalayan mga minamahal, ako po ay nagtanong sa akin sarili dahil po wala po akong pagbabago. Dahil nasa bahay simbahan, sa simbahan na po kayo mga minamahal, doon na po ako mga minamahal na nagiging banal mga minamahal. Subalit mga minamahal, pagdating sa labas, nagiging typical mga minamahal na tao na makasanlibutan. Nandiyan po mga minamahal sa madaling salita, ako'y napagkabinata, ako'y po minamahal po upang magtapos sa pagkapari sa dako po ng Maynila. Doon na po mga minamahal, ako naging senior na po mga minamahal, sa dako po ng Pasig, nakapiling ko na po doon mga minamahal, yung mga mataas na pari, mga kaparihan, mga minamahal. Na kung saan mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na doon na po natuto yung abang lingkod na minom ng alak, mga minamahal. At kasama ko rin po mga minamahal, yung mga kaparihan, makapasok po kami sa mga bahay aliwan, mga minamahal, na kung saan, isa ko po mga VIP ko tawagin mga minamahal. Subalit doon nga po mga minamahal, yung mga pagkakataon na yung panahon na natuto po kami, hindi na po natuto uminom. Bagamat naging talamak na po yung abang lingkod sa alak, mga minamahal, na kung saan,
Hindi maabot na po sa hindi na po ako makatulog kapag hindi na po ako uminom ng alak, mga minamahal. Sa paghahanap ko po ng katahimikan din, magulo na po ako pag-iisip. Naging problema na po ako ng kapulisan sa dako ng Pasig, mga minamahal. At doon, mga minamahal, Pasko't bagong taon, minsan mga minamahal, doon ako natutulog, doon ako nagpaparaos sa bagong taon, doon ako nagsaselebrate dahil sa bilangguan, mga minamahal, dahil tunay nga po, mga minamahal, wala na po akong katahimikan. At dumating po ang araw, mga minamahal, na hindi na po ako kaya, mga minalaki, mga beloved loved ones, aking mga kamag-anak po doon. Pinaka-counsel na po ako sa iba't ibang mga minamahal na congregation din po, mga minamahal. Pinadalo ko, inimbitahan ako, wala pa rin pagbabago, mga minamahal. Subalit, isang araw na ako niyaya, mga minamahal, sa dako po ng Loretta, ng Kusada po doon. Ang sabi sa akin, sabi niya, Brad, pumama ka sa amin, magbabago ka. Alam niyo po, mga minamahal, ang naisip ko lang doon, sabi niya, kasi bibigyan kita ng merienda, ako na magpapakain sa iyo, ako mamasahe. Dumalo ka lamang upang kayo mabago, hinahanap po yung katahimikan, doon mo masusumpungan sa aming gawain sa Jesus Miracle. Alam niyo po, mga minamahal, dahil sister po yung mga minamahal, ang sabi ko, sige, pagbibigyan kita, pero alam ko pare-pareho lang yan. Alam ko isang araw lang ako dadalo, okay na yun. Alam niyo po, mga minamahal, dumating po ako roon, nakita ko po, nung dumating po ako doon, hapon po yun, mga minamahal, 1 o'clock, 2 o'clock po, minamahal, dyan po. Nagtatalunan, nagulat ako, nagtatalunan, nagpapalakpakan, nagsasayaw, sabi ko, nagkakantahan, bakit ganito? Para po, mga minamahal, nagpupulis sa minamahal, alam niyo po, mga minamahal, gusto ko nung umuwi nun. Pero hindi po ako makalabas-labas dahil sobrang dami. Mga tao sa dako ng Luneta noon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hanggang sa nag-observe po ako, mga minamahal, talagang iritang-irita po ako nung una ko pong dumalo. Subalit, mga minamahal, pagdapit ng hapon, habang pinagmamasdan ko po, yung araw, mga minamahal, dahil wala po sa isip ko yung mga bagay na kung ano ginagawa. Pinagmamasdan ko lang po yung araw, mga minamahal, papalubog mo, mga minamahal. At doon, mga minamahal, hindi ko po namalayan yung aking kamay. Pataas na pataas, nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na kung saan, mga minamahal, hanggang po umabot sa pangangaral natin, beloved evangelist, Will Estrada Almeida. Doon, mga minamahal, nagulat ako, mga minamahal, dahil yung aking pagkakatolisism, yung aking doktrina na aking pinag-aralan, mga minamahal, parang inapak-apakan sa pangangaral natin, beloved evangelist. At tunay nga po, gusto ko pong suburin, gusto ko pong tumayo, upang dahil po ganun po ako ka-high pride noon, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sabi sa akin, sige, basahin mo ang Biblia, sinundan namin sa Biblia, mga minamahal, kung ano yung pangalan, beloved evangelist, wala po akong may pintas, wala po akong makita, mga minamahal, na pagkakamali. At doon, mga minamahal, hanggang nung nakinig, at parang may masamang amoy na lumabas sa aking katawan, hanggang nung ako pinatanggap, mga minamahal, doon ko po naramdaman na parang may pumasok, mga minamahal, na malamig na bagay sa aking katawan, mga minamahal, kung saan, hindi ko po namalayan, mga minamahal, sa tanang buhay ko po, mga minamahal, hindi po lumuha yung ambal lingkod noon. Mga minamahal, wala po talagang kahit ano at sa tigas na aking puso noon, mga minamahal. Subalit, yung mga oras na yun, mga minamahal, pumatak po ang aking mga luha at doon ko po naramdaman, mga minamahal, na akala ko walang katahimikan na kinahanap, wala na po yung kapayapaan na sa aking pag-iisip na kinahanap, ay doon ko po naramdaman, mga minamahal, nandun po yung kalinga. Yung po pala yung pagluha sa likod na yan, mga minamahal. Doon po naman po mga banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na kung saan, mga minamahal, ang kapalit po niyan, mga minamahal, nandun po yung kagalakan, mga minamahal, naramdaman, hanggang sa pag-uwi ko po, mga minamahal, hanggang sa susunod. At ako'y nagpapasalamat, mga simula sa araw na yon hanggang ngayon, ay pinapadama pa rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang ang kagalakan na yan, mga minamahal, sa paglilingkod. At tunay nga po, mga minamahal, sa patuloy na paglilingkod, mga minamahal, tunay nga po na yung paglilingkod, mga minamahal, sa patuloy na paglilingkod, mga minamahal, ay nagkaroon doon ng pananampalataya, mga minamahal, at doon, mga minamahal, na yung pag-iinom ko po, hindi ko po pinalangin yan, mga minamahal, na matanggal dahil hindi na po nga ako makatulog, mga minamahal. Subalit, sa grabe kahabagan at pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, yung aking pag-inom na yan, mga minamahal, yan po inalis na lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po, mga minamahal, sa aking patuloy na paglilingkod, mga minamahal, hindi po ako naniwala sa patotoo noon, halos hindi po ako makikinig, mga minamahal. Subalit,
kami rin po binigyan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, habang po kami patuloy na paglilingkod, na binigyan po kami ng trials, yung aking beloved loved ones, mga minamahal, yung aking beloved wife, tinubuan na magkabilang breast niya, mga minamahal, ng bukol. At tunay nga po, mga minamahal, halos akala po niya mawawala na sa aming feeling. Subalit kayo po yan ng palataya, wala po kami ginagawa, mga minamahal, kundi nanampalataya at nanalig, humingi ng baka prayers, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, a week before na siya po itingnan, mga minamahal, ng kanyang breast ni Dr. Villaflor, nagulat po, mga minamahal, mismo si Dr. Villaflor, mga minamahal, na sabi niya, hinana po yung bukol, mga minamahal. Alam niyo po sa pangunampalataya natin, beloved evangelist Willis Estrada Almeida, yung bukol na yan, mga minamahal, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po, mga minamahal, kung dati-rati hindi na po makakil sa aking beloved wife, ngayon po, mga minamahal, siya po pinalakas at lubusan na rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung aking beloved daughter, mga minamahal, na dati-rati tinubuhan ng grabing skin diseases, mga minamahal, hindi na siya makapasok sa eskwelahan, hindi na siya makakain ng mahusay, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, na wala na po kayong pag-asa, lahat ng gamot ay inano na po namin, lahat ng napuntahan na po na dinala namin sa Maynila, mga minamahal, lahat ng mga langis-langis, ginamit na po namin, mga minamahal, langis ng bayaw, kung anumang bagay, mga minamahal, na tuturo sa amin. Subalit, mga minamahal, nung siya po ay mabautismuhan sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dito po mismo sa dako ng San Carlos, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, nung siya po ay nabautismuhan sa pangalan ng ating pinakamamahal sa tubig, mga minamahal, yan po nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon, lubusan na rin po pinagaling, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa lahat ng pagpapalan niya. Tunay nga po, mga minamahal, salamat na kaway nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, dahil sa panahon na pinagkaloob niya po sa amin patuloy na pagsasaka ko po, mga minamahal. At tunay nga po na akala ko po, mga minamahal, wala po ako maaani dahil alam ko may darating na bagyo, mga minamahal. Subalit salamat sa biyaya at pagkapalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Muli kami, mga minamahal, binigyan natin pinakamamahal sa pagkaan masagaan ng ani muli, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, ako'y nagpapasalamat, mga minamahal, hindi po sa pagmamayabang. Ang Diyos po, mga minamahal, hindi lang po pang isang araw kanyang pinibigay na pagpapal, pang isang taon na kakainin po na pag-stock, mga minamahal, ang kanyang pinagkakaloob. Ganun po magpala ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na kung dati-rati kasi, mga minamahal, hindi pa po ako nagsasakal, mga na nag-aalyo aking dalawang anak na college, mga minamahal. Subalit ngayon, grabe, papala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, bagamat nandyan na po yung ulan, mga minamahal, wala po akong magawa. Dahil kapag wala po akong magagawa, nakabilad po kami. Subalit ang Diyos, mga minamahal, grabe, parang binibitin niya po yung ulan para matapos lamang po kami, mga pagbibilad. At labis po ako nagpapasalamat sa mga bagay na yan dahil kung wala ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, wala po kayong magagawa, mga minamahal. Tunay nga po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal sa lahat ng pag-iingat niya po. Nasa highway po kami nagbibilad, mga minamahal. Alam mo, lahat po na aking mga tauhan, pinag-ingatan po kami. Tuwing linggo ito na sa aking pagbibilad, ating pinakamamahal po. Grabe pagpapala, mga minamahal. Bagamat niya po karapat-dapat, subalit. Ang kapatid Diyos, mga minamahal, ay nagpala, gano'n na po lamang, mga minamahal. Ako lang po nagpapasalamat, mga minamahal, pati sa aking pag-iingat, aking beloved anak sa dako ng Maynila. Tunay na, grabe, mga minamahal, hindi po, wala pong salita, mga minamahal na katumbas, na bilang pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, mga minamahal, sa pagpapala po niyang physical, financial at material, lalo higit sa pagpapalang spiritual. Kaya lahat po nagpapasalamat, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Brother George Bigaong, sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Dahil sa extreme sacrifice ng man of God, mga minamahal. Amen. Tayo po nagtatamasa, mga minamahal, ng pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutoo. Amen. Kung nakanda na po ating pong beloved Sister Cecily Aquino, praise the Lord. At sundan po na ating pong beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord. Amen.
pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay tayo lang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the At Lord. paggalang po sa ating pong minamahal, kinagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ating pong inaalala mga banal at turo natin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida and to the beloved children. Ako rin po ay bumabati sa lahat po ng beloved pastoral workers, elders at maging sa inyo rin po beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, isang pagpalang magandang umaga na po sa ating lahat. Ko po ay pupuring pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pinarating niya po kami ng maluwalhati at ligtas sa banal na gawain at inilayo niya po kami sa iba't ibang gawa ng kaaway. Nagpupuring pasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa taglay-taglay po naming kalakasan, kalusugan na aking pong buong Praise the Lord. sambahayan. Kaya Hallelujah. labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At may share ko lang din po sa inyo mga minamahal nung last month din po, ako rin po ay nakaranas ng ubo, sipon, lagnat. Pabalik-balik po yan mga minamahal. Ngunit sa aking pong patuloy na pag-aayuno, pagsisisi sa aking pong nagawang kasalanan. Diyan po ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na handang mag-provide. Kaya labis-labis ko po Praise the itong Lord. pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpupuri papasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil may share ko lamang din po mga minamahal nung ako po ay di pa po nasisave sa walang nagawain na ito. Andyan po na taglay-taglay ko pong karamdamang pananakit ng ulo simula po nung bata pa lamang po ako mga minamahal, taglay-taglay ko na po ito. Andyan po na, simula po nung napabautisman po ako sa banal na gawain na ito at nagpasimula ng paggamit sa kanyang banal na ubasan. Andyan po ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na unti-unti na po ako pinagaling sa aking pong Praise the Lord. at Hallelujah. nakaramdam po ako ng kaginhawaan. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpupuring papasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking pong sa spiritual knowledge, wisdom, and understanding na pinagkakalob natin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking pong pag-face to face. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpupuring pasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung kasagsagan din po ng pandemya, andyan po na hindi po natin naranasan kailanman na nagkulang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay pinabayaan. Kaya Praise labis Lord. ko po itong pinasalamatan sa ating pong pinakamahal na Panginoong Hesus sa dakilang pag-iingat niya po sa atin sa araw-araw. Nagpupuring pasalamat din po ako sa ating pong pinakamahal na Panginoong Hesus sa pagpapalang physical, financial, material at higit lahat sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayong sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Galbis po, beloved Sister Cecily Aquino, sa pinagpala at buhay na matutong yan. Amen. Tayo po muna tumayo mga minamahal. Ating pong ipagpag mga minamahal. Amen. Atin pong ihanda yung ating sarili mga minamahal. Amen. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mayat-maya na lamang po mga minamahal ng kaunti ay talagang tayo na po makakapakinig. Amen. Ng ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo dinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay susang
aking sandigan, hindi mo ko mapabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Walang imposible sa ating Diyos. Amen, hallelujah. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapala, tanggapin na. Walang imposible sa aking Diyos. Amen, hallelujah. Kung kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapala, tanggapin na. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ihanda na po natin ating mga sarili, mga minamahal. Amen. Purihin ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo po yung magpatuloy, mga minamahal, sa ating po pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord. Atin na pong binibigay mo pagkakataon sa ating mong beloved kapatid. Siya na po ang huling magpapasalamat mga minamahal sa ating pong pinakamama na Panginoon Jesus. Amen. At maganda na po ating pong mga beloved mga awit. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsambay, nauko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Pangalawa, Lord. ako'y nagpapabot ng ang dobleng pagbati at paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our dear beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin po ang mga dakilang nagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta
taong 1992 po na kung saan po ako'y nasa kabataan ko pa lamang. Nung una talagang grabe yung pagtataka ko sa gawain na to dahil sa uri ng pagpupuri nila ay tagal sabi ko at kakaiba. Ikumpara mo sa aking nakalakihang pananampalataya sa dambuhalang reliyon. Sabi ko nung una, lalong-lalo na sa mga patutuo nila, sabi ko parang lahat binabayaran dahil hindi ako naniniwala noon sa mga patutuo rito na ang mga sakit ay gumagaling, na hindi ka gagamit ng kahit anong uri ng gamot. Kaya nung ako'y nagtagal at pinakinggan ko ang ating beloved pastor, talagang nandyan na nagtiwala rin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at tumubong aking pananampalataya hanggang sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na sa aking pagdalo rin sa banal na gawain na pinagpatuloy ko yung pagdalo. Dumalo ako ng 3 times a week para madagdagan lagi ang aking pananampalataya hanggang sa ako'y nagtagal at nagkaroon ng pamilya hanggang sa sinundan ko ng sinundan ang itong gawain na ito. Talagang nandyan din ang dati kong pinagtatawanan na kongregasyon iyon po ay pala ay magbabago sa aking buhay. Sabi ko noon, mahal na Panginoon, kung tutok ka sa gawain na ito, sabi ko, baguhin mo ang aking buhay. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, alisin mo rin yung ang dati kong pagkatao. Sabi ko dahil ako'y talamak na sugaro noon sa aking pagtaya ng loto. Grabe po dahil sa tuwing sweldo ko, yun na lang lagi ang pinaglalaanan ko ng pera, yung pagtaya ng loto. Yung mga bisyo ko dati talagang nandyan din po. Ngunit sa habag ng ating pinakamamahal na Panginoon, yun po ay unti-unting inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ako'y nalamig sa aking pananampalataya. Nagbawas po ako ng aking pagdalo. Yung 3 times a week ko na pagdalo dati, yun po ay binawasan ko. Sabi ko, tama na yung isang beses lang ako dumalo. Nag-Sunday Christian na lang po ako. Hanggang sa patuloy ko yung ginagawa. Hanggang sa ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. 2011, nung ako'y na mild stroke, na kung saan pinagagamot na ako ng maintenance, na pinayuhan ako na mag-maintenance na dahil habang buhay ko na daw yun na dadali yung maintenance ko, na habang ako'y nabubuhay, yun po ay aking inumin kasama-sama sa buhay. Bali, ang pag-maintenance ko umaga at saka gabi. Ngunit sa pagpatuloy ko na pag-inom ng gamot na yon, hanggang sa umabot ako ng ilang linggo, yun po ay hindi pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa tuwing inom ko ng gamot na yon, ang aking maintenance, ay nandyan po na ako'y ninikip ang aking dibdib, nahihirapan akong huminga. Sa munting paglunok ko ng tubig, yun po ay kusang ibinubog ako. Kaya bumalik ako doon sa doktor nagbigay sa akin ng reseta na sinabi ko yung aking kalagayan. Sabi sa akin ng doktor na palitan ko na lang ng ibang brand yung dati mong ininom, baka hindi sa katawan mo, sabi niya sa akin. Ngunit napaisip sa akin ang aking nagawang pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang aking mga kahinaan, ay dinulog ko muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, itong bagong reseta sa akin, sabi ko, mahal na Panginoon, hindi ko na ito bibilin. Total Wednesday service ngayon, sabi ko, muli kong ibalik ang una kong pag-ibig sa iyo, mahal na Panginoon. Pagalingin mo lang ang aking pisikal na katawan. Yan po ay hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa
patuloy ko muli na pagdalo ng 3 beses sa isang linggo. Yun po ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Kaya Lord. ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupurit, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga nagdaang nakaraang pandemic. Nandyan na hindi nagpabaya ang ating pinakamamahal na Panginoon. Siya yung great provider talaga at na wala kang ibang matutulungan kundi siya lamang. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilan niyang pag-iingat mula sa aking mga beloved na asawa sa ibang bansa, sa aking mga beloved anak. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Brother June Sabagan at pinagpala at buhay na patutungyan. Amen. At sa mga hindi po nabigyan ng pagkakataon, mga minamahal, sa susunod po, tayo po'y magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At dito na po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong pakikinig na mga pinagpala at buhay na patutoo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At habang naghahanda po at mong beloved mga awit, tayo po'y tumayo, mga minamahal. Ating awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay, hirap at suliranin ang aking taglay. Pinilit kong lutasin ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo. Mga minamahal, ating pong samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. How great
God of light, praising Him can unlock every door. It's a key to release the night. And let your heart celebrate evermore and give thanks to His wonderful name. God of light, praising Him can unlock every door. It's a key to release the night. And let your heart celebrate evermore and give thanks to His wonderful name.
brought a woman to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news, so there was no to accuse, he was the talk of the town. The scribes and the Pharisees brought a woman to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news, so there was none to accuse, he was the talk of the town.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Puri ka wala Panginoon. We thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sinasabi na awiting, siya'y ating ampun, siya'y ating kalakasan. Handang saklolo sa gitna ng kabagabagan. At mga minamahal, panandalihan tayong dumalangin. Dumalangin na may pagsisisi mula sa kaibuturan ng ating mga puso. Hallelujah. Dakilang Diyos sa mabanal mo kapangyarihan sa palang Panginoon. Narito po yung mga anak. Humingi ng kahabagan mo. Kapatawaran sa lahat na aming mapagsalaksa. Aming nabigatig yung sa atong Espiritu. Aming nalabag yung banal na kaloob. Patawarin mo po kami, walang Panginoon. Huwag mo na magtignan ang aming mga karumihan. Magko sa aming puso. Taos pusong nagsisisi sa mga oras na ito, walang Panginoon. Hallelujah. Pakalinisin mo kami at gawin mo kaming karapat-dapat. Tumanggap ng iyong spiritual na pagpapal. Kapuspusan ng iyong Santong Espiritu. Sa magalan ng panalangin, ang iyong taong nilang isa, ay puminamal ng Evangelista Will Estrada Almeida. Hiningi po namin ang lahat ng ito. Sa iyo ba kapangyarihan pangalan ni Jesus? Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Almighty,
and I will lift your name on high. Hallelujah, hallelujah. I choose to lift your name on high. I lift your name like a banner in the sky, and I will lift your name on high. Name on high. I choose to lift your name on high. I lift your name like a banner in the sky, and I will lift your name on high. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. God bless our beloved finest choir. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation, the joy of the whole earth. Mount Zion in the sun of the north, and the city of the great King. Is Mount Zion in the sun of the north, and the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the side of the north, and the city of the great King. Is Mount Zion, the side of the north, and the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city God, sing unto the Lord, worship Him in the beauty of His holiness. Make a joyful noise unto the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Your hands, sing unto the Lord with the voice of triumph. For God is our King. Sing praises, sing praises, sing praises unto the Lord. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, sing unto the Lord. Worship Him in the beauty of His holiness. Make a joyful noise unto the Lord. Clap your hands, sing unto
Yes, sing praises, sing praises, sing praises unto the Lord. Sing praises unto the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At tayo po'y magising na. At tayo na po ay darako mga minamahal ko. Hallelujah sa bahagi ng pagpapala na kinakailangan mga minamahal ko. Hallelujah. Atin pong maintindihan mainam. Amen? Amen? Mga minamahal ko. Hallelujah. Kapag nagsabog ng blessing ang mga Panginoon, tayo po'y natutulog mga minamahal ko. Isang tiyak na bagay hindi po natin masasalo. Kaya wake up na ang mga anak ng Diyos. At mga mamaya-maya mga minamahal ko magliliwanag na. Amen? At time, mga minamahal ko, para sa ating pong pinakamahalagang bahagi ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. At muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Minsanan pa nating bigyan ng mas sigabo at gising na palakpak. At ang pinakamamahal na Panginoon, lahat ay magsabi ng praise the Lord. Ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay pong pinapabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan. Ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa na ating po nakita sa ating beloved Mama Dear. At lahat yan, mga minamahal ko, ay talagang naging malaking pakinabang sa atin, sa ating spiritual na buhay. At nariyan ang kanilang mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon. At sa kanila pong mga itinilagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed morning, aking po inapaabot sa ating beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po aking po iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon. And of course, ating pong binabating muling ating pong mga webcast viewers na walang sawang umaantabay, sumusubaybay sa ating pong banal na gawain. Kasama po natin mga minamahal ko sa mga oras na ito, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong Friday overnight worship. Ating pong magdamagang pakikipag-ugnay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sa ating mga YouTube followers, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. A blessed morning o anumang oras kayo nandyan sa inyong pong mga kinalalagyang lugar, abutin kayo naman ng Panginoon sa inyong mga pangangailangan. Ang sabi mga minamahal ko, kaugnay po ng ating pong pagpapaliwanag, sabi dito, gratitude for the past and trust for the future. Isang pahayag, mga minamahal ko, na naglalarawan ng ating pong cycle of faith na tinatawag in giving. Ang sabi nga, mga minamahal ko, bilang pasasalamat sa mga nakalipas na araw na ating pong natanggap ang mga pagpapala, kaya tayo po ay nagkakaloob, amen? And trust for the future na atin po muli, mga minamahal ko, hallelujah, ipagkakatiwala sa malang Panginoon yung ating pong mga pangangailangan sa hinaharap. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, walang dapat, mga minamahal ko, ipangamba o tayo po ay talagang makain ng pagkaaburido sa ating pong mga buhay. Sabi ng banal na kasulatan, dito po sa aklat ng Mateo, kabanatang 6, talatay 34, kaya't huwag ninyong ikabalisa ang araw ng bukas, sapagkat ang araw ng bukas ay mababalisa sa kanyang sarili, sukat na sa karawan ang kanyang kasamaan. Kaya huwag daw tayong maging aburido, mga minamahal ko, sa ating mga pangailangan sa araw ng bukas, mga minamahal ko. Amen? Kasi habang tayo po, mga minamahal ko, tumatalima sa bahaging ito, God will not forsake us, nor leave us. Hindi tayo pwedeng pabayaan ng mga Panginoon. Amen? Maliban na lamang kapag, mga minamahal ko, ating pong binabaliwala itong portion na ito, mga minamahal. Amen? At talagang tayo na lamang po nagtiwala sa ating pong mga sarili. Doon, mga minamahal ko, maaring, mga minamahal, hindi matugunan ang ating pong mga pangangailangan sa hinaharap. Pero ang sabi ng mga minamahal ko, gaano ka gracious, gaano ka generous sa mga Panginoon.
Doon sa Lord's Prayer, mga minamahal ko, sinabi doon, mga minamahal ko, give us this day our daily bread. Pero mga minamahal ko, hallelujah, sa grabing kasaganaan kung magpala ang mahal ng Panginoon, hindi lang sa good for a day, mga minamahal ko, yung mga pagpapala na Kanya pong ibinibigay sa atin. Amen? Kundi mga minamahal ko, hallelujah, good for weeks. And even months, mga minamahal ko. And even years, mga minamahal. Di ba? Kapag mga minamahal ko, dumating mga minamahal ko, ang pagpapala, mga minamahal ko, isang kaban na good for, depende kung ilan ang miyembro ng pamilya. Amen? Hindi lamang salop, mga minamahal ko, kundi isang kabang bigas, mga minamahal ko, dumarating. O ilang sako pa, mga minamahal ko, ang maaring dumating. Kaya mga minamahal ko, hindi natin kayang higitan ng malang Panginoon kapag generosity ang pinag-uusapan. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, ang talagang atin po talagang ginagawa ay patuloy tayong tumatalima, mga minamahal ko, sa bahagi ito sapagkat yan ay mga minamahal ko batas ng kalikasan, kumbaga. It's a universal law na kapag tayo po ay naghasik, talagang tayo po ay aani. The universal law of sowing and reaping na tinatawag. Times are hard, mga minamahal ko. Ang sabi nga ng balita, talagang bumalik tayo doon sa 2018, mga minamahal ko, na inflation rate, mga minamahal ko, at 6.9. Hindi naman katakataka, mga minamahal ko, na talagang nagtaasan, lumobo ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Mantika, you name it, mga minamahal ko, mantika, asukal, bigas, gasolina, ay parating napag-uusapan nga namin kanina, mga minamahal ko, itong mga vendors, mga negosyante, mga minamahal ko, na kapag nagtubas ang gasolina, ay tumataas ang kanilang ang presyo ng kanilang mga paninda. At kapag bumaba ang gasolina, wala na rin, mga minamahal ko, pagbaba. Kaya mga minamahal ko, talagang mahirap ang buhay kung sa mahirap. Pero ang susi nga para atin pong talagang masolusyonan itong kahirapan, amen, ay hindi lamang yung pagiging produktibo, kundi mga minamahal ko, ang sabi ko nga kanina, daming paraan para magkaroon ng food security ang isang household, ang isang pamilya. Amen? At ang isa nga doon, mga minamahal ko, yung backyard gardening. At kung ikakatuwiran po natin, mga minamahal ko, Brother Noel, wala namang kaming paritpit. Di ba? Yung mapagtatamnan, mga minamahal ko, kung ating pong pagaganahin lamang, yung ating pagiging resourceful. Sa Maynila, mga minamahal, wala pong mga lupang matataniman doon, pero gaano ka-creative yung mga tao kapag ginusto. Sila po ay nagtatanim sa mga mineral water, lata. Amen? Amen? Pero tayo, mga minamahal ko, kung meron kang, mga minamahal ko, backyard dyan, kahit na, ang sabi nga ng ating mga kapatid kanina, hindi naman kalakihan, hindi naman maluwag. Amen? At hindi mo natatamnan, bakit hindi mo tamnan ng mga gulay? Nung kasagsagan ng pandemic, ang daming po mga patutuo, mga minamahal ko. Kaya po, mga minamahal ko, talagang naging self-sufficient sila dahil meron silang lahat ng klase ng gulay. May talong, may kalabasa, may okra, may ampalaya. Amen? Na hindi lamang nila napakinabangan. Yung mga iba, mga minamahal ko, hindi na nila nagawang ibenta sa palengke for an additional income, pero nakapagbigay sila sa kanilang mga kapitbahay. Amen? Amen? Palakpakan po natin ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang solusyon po, mga minamahal ko, kapag may kahirapan, hindi lamang sa pagtitipid, kundi mga minamahal ko, atin ding paramihin yung sources of income po natin, mga minamahal ko. Sa isang pamilya na marami ang miyembro, hindi lamang pwedeng isa ang nagtatrabaho. Tama po ba? Not unless, mga minamahal ko, yung nagtatrabaho, milyon-milyon ang inaangkat na pera. Then, posibleng, mga minamahal ko, umasa lang yung pamilya doon sa kanya. Pero kapag hindi naman, amen, at marami kayong kumakayod at isa lang kumakayod, kawawang-kawawa yung isang kumakayod.
Amen. At wala nang surplus, mga minamahal ko. Na talagang mga minamahal, kapag may mga emergency needs, mga minamahal ko, wala nang nakabudget para doon. Nawiwindang ang finances ng pamilya. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, let's increase our sources of income. Ang dami po, mga minamahal ko, ng mapagkakakitaan. Hindi ko kayo inuobliga, pero mga minamahal, ito yung praktikal na solusyon. Kaysa maging idle po tayo. Amen? Sa ating pong mga bahay. Amen? Ang sabi nga minamahal ko, work smart, hindi lamang yung work hard. Hindi natin sa tinatawaran, mga minamahal ko, yung pagtitinda ng sampagita. Alam po natin, mga minamahal ko, abutin ka ng 10 years dyan, 5 years sa pagtitinda ng sampagita. Marangal na trabaho yan, pero magkanong income ang ibibigay sa'yo? Amen? You get my point, mga minamahal? Kaya hindi lamang work hard, kundi work smart din, mga minamahal ko. So, alam po natin, mga minamahal ko, yung proven formula. 2 K. Sa lahat ng nakikinig, mga minamahal ko, magsabi ng praise the Lord. Ano yung 2 K na yon, mga minamahal ko? Una ay kasipagan, diligence, mga minamahal. Hindi pwedeng maging tumunganga na lamang tayo, mga minamahal ko. Ang sabi ko nga kanina, ano bang pagkaunawa natin na doon sa katagang the Lord will provide? Brother Noel, manghihingi ako sa kapatiran. Ay, hindi pwede yun. Aasa ka sa tao, hindi pwede. Amen? Para ma-provide na malabay na natin mga pangailangan, you've got to work hard. Work smart, mga minamahal. Doon, idadaloy na mahal na Panginoon yung pagpapala. Hindi yung pagpapala, mga inaantay na lamang natin na yung balumbon ng pera mahuhulog na lamang sa ating harapan. Wala po yun. Amen. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, 2 K, mga minamahal ko na pinagsama. Kasipagan at katapatan. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pagka pinag-combine po natin yung 2 K na yan, imposible, mga minamahal ko, na tayo po'y hindi pagpapalain. Sapagkat nakalagay sa Biblia. Amen? Pararamihin ng mga Panginoon. Hallelujah. At ibibless ng mga Panginoon ang ating mga pinagkakitaan kapag mga minamahal ko, tayo po'y tumatalima, sumusunod sa bahagi ito. Mind you, mga minamahal ko, hallelujah, na ang sabi nga, mga minamahal ko, maging maparaan. Amen? Talagang, kung hanggat maaari, mga minamahal, kung meron tayong iniisip na extra income, that will be fine. That will be good, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, hindi po madadaig yung isang produktibong Kristiyano na bukod sa self-sufficient sa mga minamahal ko, ang pangangailangan ng kanyang pamilya ay natutugunan, magiging pagpapala siya, mga minamahal ko, sa kanyang iglesia. Amen? Sapagkat kapag hindi tayo nakapag-create ng surplus sa ating mga income, mga minamahal ko, hindi tayo magamit ng mga Panginoon sa spiritual gift of giving. Amen. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, sinabi, mga minamahal ko, ng Ecclesiastes, mga minamahal ko, chapter 11, verse 6. Ang sabi dito, mga minamahal ko, iasik mo sa umagang iyong binhi at huwag mong iurong ang iyong kamay sa hapon sapagkat hindi mo nalalaman kung alin ang tutubo, kung ito o yaon o kung kapwa magiging mabuti. Ano ibig sabihin nito? Do not put your eggs in one basket. Yan pong ibig sabihin ng mga minamahal ko. So, maganda na marami kang sources of income. Kapag pumalpak yung isa, meron kang maaasahan doon sa kabila. Amen? Tama po ba o mali? Tama. Di po ba, mga minamahal? Kaya kung pwede, mga minamahal ko, di ba, ang dami mong ako, mga minamahal, for one, mga minamahal ko, talagang medyo na-miss ko yung aking ministry. Dahil naman, mga minamahal ko, kailangan, mga minamahal ko, talagang tayo po, mga minamahal ko, inaasa naman na Panginoon sa ministry of giving. Sino bang Kristiyano, mga minamahal ko, ang talagang hindi, mga minamahal ko, tatalima sa bahaging ito. We're called to give, mga minamahal ko, amen? Bilang matapat, mabuting katiwala ng mahal na Panginoon. So,
Giving is everyone's ministry. Kumbaga, mga minamahal ko. So, right now, mga minamahal ko, talagang for how many years, mga minamahal ko, almost 2 years na mga minamahal ko, talagang wala akong income. Kaya, I went back, mga minamahal ko, as freelance. So, ang freelance, mga minamahal ko, sa iyong oras, mga minamahal ko, na bumalik ako, mga minamahal ko, sa aking former company, at kinikater ko ngayon, mga minamahal ko, yung government market. Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, hindi lamang dyan sa textbook, mga minamahal ko. Ako'y nag-freelance din, mga minamahal ko, sa kumpanya ng aking manugang. I'm into insurance agent din, mga minamahal ko. Amen? Hindi po masama. Amen? At mga minamahal, meron pang isa, mga minamahal ka as real estate agent, mga minamahal. So, natatawa, mga minamahal yung mga iba, ang dami mong pinagkakaabalahan. Pero mga minamahal ko, as long as mga minamahal ko na maging produktibo ka, amen, walang masama. Ang sabi nga mga minamahal ko, dito sa ating nabasa, mga minamahal ko, at yung pong mga minamahal ko, sinabi dyan sa Proverbs, dinivote ng Proverbs chapter 31. Yung the whole chapter, mga dinivote yun about virtuous woman. Yung babaeng huwaran. Akala natin mga minamahal ko, Brother Noel, yung asawa ko sa abroad, nagtatrabaho, kaya sitting pretty ako rito. Kung ganon, mga minamahal ko, ang katuwiran, mga minamahal ko ng mga wives, mga minamahal ko, ay walang mangyayari. Habang buhay nang naroon yung ate po, mister, mga minamahal ko, at hindi na makakaalis, mga minamahal, kung hindi natin tutulungan. Amen? Amen? Ang sabi nga minamahal ko ng Proverbs chapter 31, verses 24, 25 up to 27. Basahin ko lang panandalian ito, mga minamahal ko. Ang sabi dito, mga minamahal ko, gumagawa siya ng mga kasuotang kayong lino at ipinagbibili at nagbibigay ng mga pamigkis sa mga ngalakal. So yung virtuous woman pala, mga minamahal ko, hindi lang masinop na may bahay. Siya rin po ay nagiging produktibo sa kanyang pamilya. Meron siyang pinagkakakitaan. Di ba? Ang sabi dito, mga minamahal ko, siya ay gumagawa ng mga kasuotang kayong lino at ipinagbibili. Lahat ng nakarinig, magsabi ng praise the Lord. So mga minamahal ko, ang sabi dito sa verse 25, kalakasan at kamahalan ay kanyang suot at kanyang tinatawanan ang panahong darating. She can laugh at the days to come. Ang dami pong mga may bahay, mga minamahal kong aburido. Ay, enrollment na naman. Diba? May mga pangangailangan na naman ng pamilya. Pero itong virtuous woman, kaya nga siya nakakatawa sa mga panahong darating sapagkat meron siyang pinagkakakitaan. So mga minamahal ko, ang pagiging virtuous woman, mga minamahal ko, ay yung talagang produktibo. Hindi siya, mga minamahal ko, talagang nagiging idle, mga minamahal ko, walang ginagawa. Ang sabi dito, kanyang tinitignang mabuti ang lakad ng kanyang sambahayan at hindi kumakain ng tinapay ng katamaran. Ito'y mga minamahal ko, gandang halimbawa. Ito'y realidad, mga minamahal ko. Sabi ko nga kanina, porket nasa abroad ang kanyang asawa, mga minamahal ko, ay talagang yung mga iba na hindi Christian, nagmamadyong, sitting pretty, mga minamahal ko, talagang habang yung kanyang asawa doon ay talagang kayod marino, kayod kalabaw. Amen. Tapos ang daming umaasa. Amen. Ate, may sakit ako. Anong sakit mo, kapatid? Cellphonitis. Gising, mga minamahal. Amen? Wala akong cellphone. May sakit akong cellphonitis. Ang daming ganyan, mga minamahal ko. Umaasa, mga minamahal ko, sa isang kumakayod. Kaya nawiwindang ang pamilya. Dapat, mga minamahal ko, kapag virtuous woman ka, mga minamahal ko, you see to it, mga minamahal ko, pinapadala ng mister mo ay hindi lamang marunong kang gumastos, kundi marunong din ka namang mag-budget at talagang paramihin pa. Para there will come a time, mga minamahal ko, na talagang kapag nakapag-ipon na ng marami, ay talagang stop na ang mister mo. Sapagkat ito nga yung epekto
social impact, mga minamahal ko, na we're exporting people abroad, nawiwindang, mga minamahal ko, ang pamilya. Ang daming nawawasak na pamilya sapagkat, mga minamahal ko, yung absentee parenting na tinatawag, walang mga magulang o kaya mga minamahal, hindi kompleto, mga minamahal ko. Amen? Lumalaki ang mga anak na hindi nila nakakapiling ang kanilang mahal na ina, ang kanilang mahal na ama, mga minamahal ko. Meron pong social impact yan na talagang kahit income, mga minamahal ko, nakalaan. Sinasabi ng gobyerno, ay mga heroes ito nagpapadala ng mga remittances. Pero hindi nila tinitignan, mga minamahal ko, yung social impact. Anong nangyayari sa pamilya? Na nililisan, mga minamahal ko, ng mga minamahal ko, mga magulang, mga minamahal na kinakailangan kumayod abroad para magkaroon ng income ang pamilya. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang tayo po, mga minamahal, binibigyan ng wisdom ng mahal na Panginoon. Every now and then, kapag ipinapangaral ang giving, mga minamahal ko, maging masinop tayo. Na mga minamahal ko, hallelujah. Dalawang mga minamahal formula, isang formula, mga minamahal na proven and tested na tinatawag, kasipagan at katapatan. Let's combine it, mga minamahal ko, para dumating man, mga minamahal ko, ang mga hamon na kagaya nito. At talagang hindi na gumaganda, mga minamahal ko, ang mga minamahal ko, kalalagayan. Amen? Ang mahal na ng mga presyo ng mga bilihin, nawiwindang tayo, mga minamahal ko. Ang sabi na ng mga general, mga minamahal ko, yung mga average wage earners, mga minamahal ko, nagmamahal ang pamasahe, nagmamahal ang mga bilihin, pero ang sweldo namin, kakarampot, hindi naman tumataas. Tumaas man, mga minamahal, hindi kayang i-cover, mga minamahal ko, yung inflation, yung pagtaas ng mga bilihin. Amen? Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, dalawang mga minamahal, wag nating kaligtaan. So, mga minamahal, katapatan, mga minamahal ko, wag nating kaligtaan yung minimum standard ng mahal na Panginoon. Kapag tayo po ay sumahod, kumita sa ating pong mga paninda, negosyo, mga minamahal ko, meron tayong na ipagbiling mga anak ng ating pong mga hayupan, umani tayo ng palay, mga minamahal, amen? Sa 100 kaban, mga minamahal ko, 20 kabanes, mga minamahal ko, para sa mahal na Panginoon. Amen? Pwede natin i-monetize yan, mga minamahal, ibenta, mga minamahal ko, magkano ang per kilo ng palay ngayon, mga 1850, 1830, mga minamahal. Amen? May pinagbentahan tayong mga hayupan, mga minamahal ko. Alam na po natin, mga minamahal kong para sa mahal na Panginoon. At least 20%. And more than 20%, mga minamahal ko, kung talagang atin pong daragdagan, mga minamahal ko, yung atin pong mga offerings. Amen? The more we give, the more we will be blessed. Alam na po natin yan, mga minamahal. Kaya mga minamahal ko, anumang ating pinagkakakitaan, meron tayong sahod, 1530. Pinadala mga allotments ng mga minamahal ko ng ating pong mga esposong seamen. Amen? Amen? Mga anak natin na nasa abroad, mga minamahal ko, meron tayong natatanggap na mga monthly allowances. Diyan po natin kukuhanin, mga minamahal ko. Meron tayong tindahan. Amen? Yung mga kita ng ating pong mga binibenta, mga minamahal ko, magkaroon tayo ng accounting, mga minamahal ko, hallelujah, book. Amen? Para hindi natin ma-miss out, mga minamahal ko, yung ating pong mga pagbebentahan, mga minamahal ko, nakalagay doon kung anong item, anong presyo, mga minamahal ko. Kaya pagka dumating na itong pagbibigay, maibigay po natin accurately and, mga minamahal ko, hallelujah, talagang generously, mga minamahal. Amen? Amen? Mga minamahal ko, maging masinop lamang tayo, mga minamahal ko. Talagang ang pagpapala ng mahal na Panginoon na hindi malayo. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, be blessed na mahal na Panginoon ang mga masisipag at matatapat niyang mga anak. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Magising na po tayo, mga minamahal ko. Sa 1,000, mga minamahal ko, 200 ang 20% ng 1,000. Sa 10,000, mga minamahal ko, 2,000 sa 20,000, 4,000 sa 50,000, mga minamahal ko, 10,000. Doon sa mga natitirang 80%, bahala na po tayo, mga minamahal ko. Magdaragdag, mga minamahal ko, doon sa ating mga offerings. It's either 10%, 20%, 30%, mga minamahal, depende. Mga minamahal ko, hindi tayo malulugi.
Until now, wala pang nakapagpapatotoo na nahigitan nila mahal na Panginoon sa pagbibigay. Patuloy po nating kalakasan, mga minamahal ko. Tayo po'y patuloy na nakapaglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Payapang ating pong mga buhay, nakakatulog tayo ng mahimbing. Amen? Pagpapalang spiritual, ating pong nararamdaman ang banal na presensya na ating pong pinakamamahal na Panginoon. These are all blessings, mga minamahal ko, na kaakibat ng tong paglilingkod po natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, kasama itong giving, mga minamahal. Amen? At magising na po tayo, mga minamahal ko. Narito na po ating pong beloved elder, beloved brother Joshua Villarus.